Lord! Minsan po palakpakan po ng ating pinaka-President President. Bagong lahat sa kapahintulutan lang po, ating beloved Lord and Preacher. Tayo po bumapati ng pinakamataas na pupuri. Paglati pagdadakila ay sa ating pinakamamalapay Jesus at double honor. Double pagalang mo sa beloved Lord Pastor Willie Estrada Almeida sa mga pag-aalala, nuwan turo tinggalang San Pastor Lina C. Almeida President at sa ating mga beloved Almeida Children President. At sa ating mga beloved manggagawa, sa ating mga beloved elder of the church, President, sa ating mga kapatiran datihan, magbaguan, at sa lahat pong naabot o nakakarinig ng tinig ito, sa ating mga kapitbahay, at din po sa ating mga nanonood po ng ating webcast, sa ating Facebook, sa YouTube, maminamahal, magandang umaga na po. Lahat magsabi ng Praise the Lord! And President, sa mga oras na minamahal, tayo po maminamahal ay bumasa ng ilang mga talata maminamahal bago tayo maminamahal sa ating dumako sa ating mga pag-awit. And President, nasabi po maminamahal ng Hebrew maminamahal. Dito po sa Hebrew G's, President, bumasa tayo dito sa 23. Tuloy-tuloy ang basa hanggang 27. Siyempre, nasabi niya maminamahal na ating ingatan matibay ang pagkakilala ng ating pag-asa upang huwag mga linlangan sapagkat tapat ang nangako. President, sabi ng 24, at tayo magtinginan upang tayo magugyukan sa pag-iibigan at mabubuting gawa. Nasabi ng 25, na huwag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugaling iba, kundi mag-aralan sa isa't isa, lalo na kung nalalaman na malapit na ang araw. Nasabi ng 26, sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala pagkatapos ng ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan ay wala nang haing natitira pa patungkol sa kasalanan, sabi ng 27, kundi isang kakilakilabot na paghintay sa paghukom at isang kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway. Lahat magsabi ng Amen. Nangyari naman President na napakahigpit maminamahal na nariyan na sinasabi ng ating pinakamamalapay na salita ng Diyos yung President na sabi niya, wag natin pabayaan ang pagkakatipon ng mga banal na katulad nito sa ating pagsamba maminamahal na bagamat may mga importante tayong lakad in President, lalo na itong Sunday service in President, na sabi nga maminamahal ng ating pinakamamalapay Jesus, ang ikapitong araw ay para sa Sabat. Lahat magsabi ng Amen na ang paliwanag para sa Sabat in President, yun ay pagkakatipon ng mga banal upang purihin, pasalamatan ang ating pinakamahal sa lahat ng bagay, President, sa mga pag-iingat, maminamahal, sa araw-araw na kalakasan ng pinagkakalob natin mga Panginoon at sa lahat ng mga minamahal na biyaya na nanggagaling sa ating pinakamahal President. Nandoon, maminamahal, kung atin na daw sinasadya, maminamahal, yung ating hindi pagdalo, maminamahal, kung baga maminamahal, araw ng gawain, President, sinasadya mo na hindi ka umaatin, President, wala ka namang importanteng ginagawa na rin maminamahal. Sabi nga, isang kakilabot-kilabot, maminamahal na apoy na lalamon sa mga kaaway. President, ibig sabihin maminamahal, yung ginagawa mo, wala nang kapatawaran. Lahat magsabi ng Amen. Nasabi pa maminamahal dito sa Hebrew. Gis pa rin, President, dito sa 31, maminamahal. Kakilabot na bagay ang mahulog sa kamay ng Diyos na buhay. Lahat magsabi ng Amen. Diyos, salita ng ating pinakamamalapay President, kaya hindi nagbibiro ang ating pinakamamalapay Jesus. Pag-araw ng banal na gawain, President, wala naman tayong napaka-importanting ginagawa sa ating bahay. Magsamba na tayo, President. Lahat magsabi ng Amen na ating mga ginagawa sa ating banal na gawain, President, katulad po ng mga pagpupuring maminamahal. Nakasad po yan sa banal na salita ng ating malapay Jesus. Dito sa mga awit ni President, awit, 101 hanggang 4, President, nga dito po kasabi, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat ng lupain. At sabi sa 2, maglingkod kayo na may kasiyahan sa Panginoon. Magsilapit kayo na may sa kanyang harapan na may awitan. At sabi sa 3, alamin ninyo na ang Panginoon ay siyang Diyos. Siyang lumalang sa atin at siya'y kanya. Tayo yung kanyang bayan at mga lupa na kanyang pastulan. Sabi ng 4, magsipasok kayo sa kanyang mga pintuang daan na may pagpapasalamat, sa kanyang looban na may pagpupuri, magpasalamat kayo sa kanya at purihin ninyo ang kanyang pangalan. Lahat magsabi ng Amen. Kaya mayroon maminamahal yung tinatawag maminamahal na pagpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus dahil ito'y utos ng ating pinakamamalapay President at sa ating mga pagpapatutuo maminamahal, sa ating mga pasasalamat ay nakasaad din po. Lahat magsabi ng Amen. Lahat magsabi ng Praise the Lord.
Praise God na rin, maminumhal na sabi pa minumhal sa lahat ng mga instrumento na ating ginagamit, maminumhal. Nakasad din po yan sa banal na salita ng ating pinakamahal na praise God. Dito maminumhal sa huling mga talata, maminumhal ng Psalms, praise God, dito sa 150. 1 hanggang 6 na sabi rito, purihin ninyo ang Panginoon, purihin niyo ang Diyos sa kanyang santuaryo, purihin niyo siya sa langit ng kanyang kapangyarihan sa dos. Purihin niyo siya dahil sa kanyang mga kapangyarihang mga gawa. Purihin niyo siya ayon sa kanyang marilag na kadakilaan sa 3. Purihin niyo siya sa tunog ng pakakak. Purihin niyo siya sa santuaryo at alpa sa 4. Purihin niyo siya sa banderetas at sayaw. Purihin niyo siya sa pagtunog ng kawat ng mga plauta sa 5. Purihin niyo siya sa mga pantunog ng mga simbolo. Purihin niyo siya sa pinakamatutunog na mga simbolo sa 6. Purihin niyo siya sa bawat na may hininga ang Panginoon. Purihin niyo ang Panginoon. Palakpakan po natin ang salita ng ating pinakamalos ni Praise God na narin maminumhal sa lahat ng ating mga ginagawa sa ating banal na gawain. Maminumhal, ito maminumhal ay pinag-uutos ng ating pinakamalos. Kaya sa mga oras na maminumhal, habang hinihintay pa po natin, Praise God, yung iba pang mga kapatiran na riyan na naglalakbay upang sila'y pag-ingatan ng ating pinakamalos pa Jesus at parating sila ng mawalhati sa ating bulgawain. Praise God. Tayo na po maminumhal, magkaisa maminumhal, bago tayo magpuri, tayo po magkaisa maminumhal. Magbukas po tayo ng panalangin sa ating pinakamamalapay si Praise God. Manalangin tayo, Praise God. Dakila, mapagpala po ng Ama Diyos, magprensal sa Panginoon Jesus. Hallelujah. May nagpupuri, nagpapasalamat sa lahat, mga pag-iingat, hallelujah, ng paggabay. Pinarating mo po yung mga kapatiran po namin na narin naglakbay sa malalayong lugar. Praise God. Maraming salamat po sa pag-iingat, sa kaligtasan na ipinagkalo po at sa mga oras to, sa kagalakan sa aming puso at isipan. Praise God. Bagamat mainit ang panahon, narin ang aming kainitan sa paglilingkod sa iyo, mga Panginoon Jesus. Ngunit bagong lahat, kami humiling kapataran sa lahat ng mga pagkukulang pagkakamali. Sa mo kami nasumpuan, nagkulang, nagkasala, patawarin mo po ang bawat isa sa amin. Hallelujah, aming mga garden moment, maminumhal na hindi mo namin mga nabantayan, maminumhal aming mga sarili. Kahabagan mo kami, hugasan mo kami ng iyong dugo na umagos din sa krus ng Kalbaryo. Pakabanali mo kami sa mga oras do. Hallelujah, dinadalayan ko po sa unat panalangin ginagalang mga Pastor Wildy Estrada Almeida. And praise God, lang isang po ba itong banagawain sa aming pag-uumpisa, sa aming pag-MC, maminumahal, mga Panginoon Jesus, hallelujah, sa mga pag-awit ng mga Jopal Solemn Song, mga Panginoon Jesus, hallelujah, sa mga buhay na patutong mga kapatiran, awitin ng mga different choir, mga pasimula sa children's choir, adults choir, hallelujah, finance choir, singles choir, kahabagan mo kami, ibuhos mo po ang iyong matamis banal presensya at sa pagbibigay na rin susinang pagpapala, turuan mo ang bawat isa sa amin, mga pasimula na tumimo ang bawat naturo mo, mga pasimula na rin, hallelujah, makasunod kami sa pagbibigay, may bagay po namin, hallelujah, ang taus-pusa namin pagbibigay sa iyo, mga pasimula, at sa huling banal gawain, hallelujah, sa pangarang banal salita. Ikaw po, mahal pa siya ng manghuna, mahal pa siya sa lahat ng mga mangaral ng salita, praise God. At kung paano mo kami pinarating, malahati sa balgawain, ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa mga nanonood, maminamhal ng webcast. Pag-ingatan mo po, bawat sa amin, parating, hallelujah, lalo mga kapatiran po yung naglalapay, malalayong lugar, pag-ingatan po sila, hallelujah. At sama-sama po ng sinasaway, lahat ng uri gawa ng kawit sa unat pa lang ng pastor, hallelujah, mga hadlang, hallelujah, sa pagpupuri, kasaw! In Jesus' name. Lahat magsabi ng praise the Lord. Praise God sa mga oras na minamahal. Habang wala pa po ating mga kapatid, ating beloved brother Joshua Villarus, tayo muna yung mag-puri na sa ating pinal. Praise God. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsimba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahalin, biyaya niya ay hindi nagwawalis.
sa bawat umaga, ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig na Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas. Susunod, at ito'y laging bago sa bawat umaga, ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Lord, hallelujah. Ang mga buhay namin, pag-ibig na Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga, ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga, ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat, dakila sa lahat. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied with knowing where lies. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied with knowing where the light is. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied with knowing where the light is. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold
to be just like you, my good Lord. As for me, I will behold thy face. Oh, Diyos, Nagising ko sana, ikaw o Diyos sa kapiling ang nais ko ay magmulad sa'yo, sa'yo o Diyos, sa kabanalan mo. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Yes, sing hallelujah. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Just keep trusting my Lord as He walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, He's a faithful friend, such a faithful friend. such a faithful friend. I can count on Him Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Na ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, Ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Praise the Lord. Hallelujah.
at ngayon di ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas ko. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dating binago niya. Tunay, O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang ang pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak mo kay Kristo tahanan, kay Jesus ilaga, ibigay ang lahat. Kay Jesus ilaga, nabigong pangarap, puso wasak.
Ibigay ang lahat kay Jesus ilagak, lungkot mo'y papalitan. Yes, hallelujah, praise the Lord. Di niya sinabing laging may araw, o kaya hindi na uulan. Praise the Lord, hallelujah. Ngunit siya ay nangako ng pusong payapa. Pagsubok man at hirap ay magbangka, kay Jesus ilagak, ibigay ang lahat kay Jesus ilagak, nabigong pangarap pusong wasak. Ilagak, lungkot mo'y babalikan ko na lang. Sinabing laging may araw, o kaya hindi na uulan. Ngunit siya ay nangako ng pusong payapa. Pagsubok man at hirap ay magbanta, kay Jesus ilagak, ibigay ang lahat kay Jesus ilagak, nabigong pangarap puso wasak. Ibigay ang lahat kay Jesus ilagak, lungkot mo'y papalitan. About my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I have to tell the story of the one who makes me see. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I
And in your right spirit within me. Praise the Lord. Hallelujah. Create me a clean heart, God. And in your right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore to me the joy of thy salvation, and renew the right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo kong aalisin. Ang Espiritu mo na'y tataliin. Ang galak na lulot ng iyong pagliligtas. Ibalikan at ikaw mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritu mo na'y tataliin. Ang galak na lulot ng iyong pagliligtas. Ibalikan at ikaw mong tapat. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Ang isipin mo lahat ito, tunay na kahit nagkila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka din sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na at kaniyo, kukunin na, angin ka na makikita, at kayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka din sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang malapit na at kaniyo, kukunin na, angin ka na makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka din sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Wala imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya na gawin lahat. Hirap sa tingin mo, kaya hirap ng buhay. Praise the Lord! Yes! Sa ating Diyos.
ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo, yes, amen. Higit pa sa'yo, hinihiling. Ibibigay ng Diyos, Pagkat pangako niya'y totoo. Sobra-sobra pagpapala'y tanggapin na. Imposible sa ating Diyos, kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Mahirap sa tingin mo, kahit hirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kaya-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo, inaasang higit pa sa'yo. Ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya'y totoo. Sobra-sobrang pagpapala'y tanggapin na. Kaya-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo, inaasang higit pa sa'yo. Hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya'y totoo. Sobra-sobrang pagpapala'y tanggapin na. Kami ay aawin, sana tayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus, Panginoon. Ayaw na paliban, pag-ibig ang iyong pagkasa.
The prophet Joel said he would do to be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the window in. You'll never be the same again. The wind that blew at Pentecost is blowing again. The wind's blowing again. The wind's blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. There was a crowd gathered around from all over the town, and you can see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost is being poured out. Sounded like a roar of almighty wind, and fell on every one of them. And the wind that blew at Pentecost, Praise God! Blowing again. The wind's blowing again. The wind's blowing again. Just like the day of Pentecost. the wind is blowing again. Come on and shout it from the mountaintop, proclaiming in the city and streets. Everywhere you go, tell everybody we Come on, shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the world know that Jesus is coming soon, soon, very soon. I want to the love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else good enough, love lifted me. I want to tell you, love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else good enough, love lifted me. I was singing deep, deep sea from the peaceful shore, very deeply staying within, seeking to rise no more. Praise the Lord! That the master of the sea came and is very great. From the waters lifted me, now say, am I want to tell you that love lifted me, love lifted me. When there's nothing else good enough, love lifted me. I want to tell you what love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else good enough, love lifted me. Tayo tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Kalbaryo, may bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, gawa ng Diyos. Tayo'y masaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo'y masaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Oh, this is the day that the Lord has made. Yes, amen, hallelujah. Let us rejoice and be glad in Him. And declaring, oh, this is the day the Lord has made. Let us rejoice and declare. This is the day that the Lord
Lord, praise the Lord, praise the Lord. So praise the Lord, you children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. There is power, wonder-working power in the land of the Lord. There is power, yes, hallelujah. There is power, wonder-working power in the land of the Lord. There is power, wonder-working power in the land of the Lord. Can't stop it, yes, He's alive. Can't stop it, He's alive. Can't stop it, He is alive. Yes, I can feel it in my head, I can feel it in my mind, in my heart. I can feel it all over me. Can't stop it, He's alive. Can't stop it, He's alive. Can't stop it, He's alive. I can feel it all over. I can feel it in my head, I can feel it in my mind, my heart. I can feel it all over me. Viva, Dios sabe, viva, Dios sabe, Dios sabe, Dios sabe, nagdarama sa kamay, nagdarama sa isip, sa puso, nagdarama sa buong katawan. When the saints go marching, Lord, I want to be in the number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in the number. When the saints go marching in, Jesus, march forward, bring the power of Jesus' name. So super, blessing the Lord, for Jesus is the baby, sing hallelujah, sing super, march forward, for you know you go crazy. Stand so back, march forward, bring the power of Jesus' name. He's the one and I'm the reality. He's the power in my life. He's the only man that I serve. I am the trouble and He is the way, hallelujah. I am the song and He is the music. I am the power in His perfect. I am the bright that sings His name. The one I do, ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Sa bagay na di magagawa, at tayo nasasama, ilang sinabi ng problema. Isang magandang kinaunsan, sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoon. Isang magandang di magagawa, di magagawa na mag-isa lamang, at kung tayo magsama-sama. Isang magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. To the point, walang hanggan. Be unashamed, sing to the power of the Lord, God's power, let's rock. To the power of the Lord, God's power, rock to the power of the Lord, God's power. Lift up your head, be not ashamed. Rock to the power of the Lord, God's power. Let's dance to the power of the Lord, God's power. Let's to the power of the Lord, God's power. Lift up your head, be not ashamed. To the power of the Lord, God's power. Let's shout, hallelujah. Shout to the power of the Lord, God's power. Lift up your head, be not ashamed. Shout to the power of the Lord, God's power. Let's shout to the power of the Lord, God's power. Shout to the power of the Lord, God's power. Lift up your head, be not ashamed. Shout to the power of the Lord, God's power. He's the Holy Ghost of fire. It's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost of fire. It's keeping me alive. My Jesus keeping me alive.
Keep singing, keep shouting, bring Jesus baby home. Some people are not standing, some people say my song. Coming, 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 oh. It's bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting. Some people are not standing, that Jesus say my song. Coming, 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 it's bubbling in my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. Dati nagtapos ang unang bahagi ng ating pagpupuri sa paggawitan natin ng mga joyful songs na alay lamang para sa ating dakilang Diyos na buhay. Tayo naman ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa paggawitan naman natin ng mga solemn songs. At habang ating inaantay ang ating beloved song leader, beloved brother General Braganza, tayo munang muli, lahat ay manalangin, ating itaas ang ating dalawang kamay, at tayo ay tumayo lumuhod, at tayo ay taos puso makipag-usap sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan, aming napakabait at dakilang Diyos na buhay. Malapit susunod dala na beloved Pastor Wildis Almeida, lubos-labis aming pasasalamat sa iyo sa pagkapalang pinagkalo mo sa amin sa araw nito upang sama-sama ka namin purihin, luwalatin sa may Espiritu katotohanan sa pag-ingat mo sa amin sa daang aming tinahak patungo dito sa iyong bahay-sambahan. Malapit kami pinarating ng maluwalhati ligtas bagay sa kalakasan, kalusugan at sakay sa isang buhay, dagdaglay ng bawat sa amin hanggang sa oras nito. At bagong lahat sa undalang beloved Pastor Wildis Almeida, kaming lahat ng iyong mga anak lumalapit sa iyong balnarapan, nagpapakumbaba, nagsusumamo, humihingi ng kahabagan, ng kapaturan, saan mo man kami nasumpungan sa aming mga pagkakasala. Ito may sa isip, sa salita o sa gawa, sa aming mga kahinaan at sa aming mga unguarded moments. Hindi namin nababantayan ang aming mga sarili, kami nakakagawa ng mga bagay, nilabag sa iyong kalooban. Patawarin mo kami, malpinsos kami sumamo, hugasan kami ng iyong banal na dugo siya bago sa krus ng Kalbaryo at aming sinasamo. Balpis sa aming mga kapatiran na naghanda pa lang sa oras ito, ikaw mag-provide, ikaw lang gagamit mo sa sakyan at sa mga buwabiyahe, sa kanilang daang tatahakin patungo sa bahay-sambahan. Pag-ingatan mo sila para tingin ng malulhati at ligtas sila sa gawa ng kaaway, sa daan, sa kapahamakan, at aming sinasama malapit Jesus, hallelujah, sa aming pagpupuri sa umagang ito sa paggawitan namin ng mga solemn songs, aming sinasamo, kasangkapan mong ang mga awiting ialis o gamitin, magsilbing daling spiritual na pagpapala, puspusin mong bawat sa amin, padama sa amin ng inapagkatamis, at banal na presensya sa aming kailangan sa pagpupuri sa iyo. Pagpalay mo kami, hindi mo lang nakabulo na aming pagdalo sa araw nito, at sa unang dalan ng beloved Pastor Wildis Almeida, amin ang inagi ng katugunan ng aming madalangin, habang sama-sama namin pinapalayas, mga demonyo gawa ng kawihad lang sa mga pagpupuri, demonyo balakid kasod, demons of sinners kasod, in Jesus' name, hallelujah, in Jesus' name we pray, amen and amen, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo magpapatuloy na sa ating pagpupuri, sa ating pinakamamalapit na sa paggawitan natin ng mga solemn songs, amen, praise the Lord. Isa'y nagtatanong sa'yo, Panginoon, kapag dumarating mga pagsubok sa akin,
parang sa iyong piling, ngunit di ko magagawa na ikaw ay limutin, dahil ikaw siyang nagbago sa akin. Bakit ba ako'y nangangamba sa piling ko na may kasama ka? Bakit ba mag-aalinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. Jesus, tulungan mo ang puso kong ito. Jesus, tulungan mo ang damdamin ko. Paglinawin ang isipan ko upang masundot ko ang mga kalooban mo bilang ganti sa kabutihan mo. Bakit ba ako'y nangangamba sa piling ko na may kasama ka? Bakit ba mag-aalinlangan ba? Pag-ibig mo'y laging nadarama. Bakit ba ako'y nangangamba sa piling ko na may kasama ka? Bakit ba mag-aalinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. Minsa'y nagtatanong sa'yo, Panginoon, kapag dumarating mga pagsubok sa akin, parang mawawala sa iyong piling, ngunit di ko magagawa na ikaw ay limutin, dahil ikaw siyang nagbago sa akin. Bakit ba ako'y nangangamba sa piling ko na may kasama ka? Bakit ba mag-aalinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. Bakit ba ako'y nangangamba sa piling ko na may kasama ka? Bakit ba mag-aalinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. Nais kong umawi, O Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw
ang maging bukang bibig. Ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay. Habang ako'y may buhay, ilaw mo siyang gabay. Sa paglakad ko ang nais ko'y ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Rong himig habang ako ay mayroong tinig. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita. Pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita. Pagkat mahal kita. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay. Habang ako'y may buhay, ilaw mo siyang gabay. Sa paglakad ko ang nais ko'y ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita. Pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita. Pagkat mahal kita. Nais kong umawit, O Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig mo. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig. Ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong sa puso ko ikaw ang taglay. Habang ako'y may buhay, ilaw mo ang siyang gabay. Sa paglakad ko ang nais ko'y ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita. Pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita.
mahirapan sa paglilingkod kay Jesus. Huwag lamang ako ay mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako ay mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung bakit kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos. Dahil tayo ay mahal niya. Ano man ang nais mong ibibigay para sa iyong kaligtasan, hindi ka niya pababayaan, hindi ka niya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung bakit kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos. Dahil tayo ay mahal niya. Kahit na ako ay nahihirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako ay mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung bakit may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos. Dahil tayo ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung bakit may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos. Dahil tayo ay mahal niya. Ano man ang nais mong ibibigay para sa iyong kaligtasan, hindi ka niya pababayaan, hindi ka niya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung bakit may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin
kanya pababayaan, hindi kanya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kulay ng buhay. Lahat na gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan at may kulay na buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Kung na kita matagpuan, ako ay nag-alilangan. Subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muli balikan. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alilangan. Subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Ang kagalakan na dumako sa'yo ko lang naranasan. Ang tamis ng iyong pag-ibig ang hindi ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mo lubos sa buhay ko. Ayoko na lumayo pa sa iyo. Oh Jesus, panghawakan mo ako. Kagalatan na damdamin ko, sa iyo ko lang naranasan. Ang tamis na iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Kagalatan na damdamin ko, sa iyo ko lang naranasan. Hallelujah! Minsan iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Nung una kitang matagpuan,
ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Ang kagalakan na damdaman ko sa iyo ko lang naranasan. Ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Ang kagalakan na damdaman ko sa iyo ko lang naranasan. Ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw ang umawas sa kasalanan ng tao. Ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matagong kaligtasan ko. Nais ko ika'y mawala sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot, mga latay sa katawan, upang Kalbaryo ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kapapihan mo. Tunay at tapat na kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakalain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw tumawa sa kasalanan ng tao. Binigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang makamong kaligtasan ko. Nais mo ika'y mawala sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot, mga latay sa katawan, at sa krus ng Kalbaryo ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat na kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. O Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat na kaligtasan ko. Dapat kang
tuwing tumatanglad, likha mo rin maging sikat ng araw. Pag-ibig mo walang hangganan, mananatili magpapagalaman. Ang pagpapala mo ginagawa, dakilang himala sa'yo nagmumula. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay papupurihan. Malupit man itong kaaway, magaling man maging ang buhay, sa'yo'y mayroon katiyakan, pagkat di mo kami pababayaan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay papupurihan. Malupig man itong kaaway, manalig man maging ang buhay, sa'yo'y mayroon katiyakan, pagkat di mo kami pababayaan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay papupurihan. Pasasalamat pag sa'yo'y naging ng pusong pag-ibig, o Diyos iyong dinggin. Ang buhay ko ito para sa'yo,
ngayon'y bago. Kahit magugunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y ito sa'yo, Jesus, ang Diyos. Mananatiling ang pag-ibig mo, hindi mo iniwanan ang isang katulad mo. O Diyos, kaibigin mo, tulad kang kapal. Pangako mo sa akin, iyong tutupad. O Jesus, salamat mo, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y ito sa'yo, Jesus. O Jesus, salamat mo, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magugunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y ito sa'yo, Jesus, ang Diyos. Manatiling ang pag-ibig mo, hindi mo iniwanan ang isang katulad mo. O Diyos, kaibigin mo, tulad kang kapal. Pangako mo sa akin, iyong itutupad. O Jesus, salamat mo, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y ito sa'yo, Jesus. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magugunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y ito sa'yo, Jesus, ang Diyos. You did not wait for me to draw near to you. Love is you never wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice call to you. You never wait for me to draw near to you, but you love yourself for humanity. You did not wait for me to cry out to you, but to let me hear your voice calling me.
the Lord. You get away from me. You need to me. To clothe yourself in gratitude. You get away from me. Cry out to you. But you let me hear your voice calling me. And I'm forever grateful to you. And I'm forever grateful for the cross. And I'm forever grateful to Jesus that you gave. The sweetest Savior, Lord. And I'm forever grateful to you. And I'm forever grateful for the cross. I'm forever grateful to Jesus that you gave. So you can save the lost, and I'm forever grateful to you. And I'm forever grateful for the cross. And I'm forever grateful to Jesus that you gave. Sweet and Savior, Lord. And I'm forever grateful to you. And I'm forever grateful for the cross. And I'm forever grateful to Jesus that you gave. Sweet and Savior, Lord, that you gave. Sweet and Savior, Lord, that you gave. Sweet and Savior, Lord. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Kasi ba ay langit likong-liko? Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman. Di tiyak ang nilalakaran. Di naman kung kamay natin kasama. Di naman wala nang katapusan. Nang si Kristo aking nakatuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dati, unya-unya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, iyak ko ako'y likas. Ang buhay ko, si
Kristo ang may hawak. Liwanag niya, tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya, labing namamaso. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. O buhay ko'y dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Di naman sasayang ang lahat ng kapaturan, at doon ay hinalulunan. Papahirin niya ang buhay sa ating mga mata. O kailangan na mangyari, at bago maging huli, kung sa ayaw ka kapiling, at sa araw niyon siyong makapiling. Sa araw niyon dito mo ang langit na kay ganda. Basta mo at naroon siya, liwanag niya ng lahaw. O siya'y sisikat magpakailanman. Di naman sasayang ang lahat ng kapaturan, at doon ay hinalulunan. Papahirin niya ang buhay sa ating mga mata. Lapit na mangyari, at bago maging huli, kung sa ayaw ka kapiling, at sa araw niyon iyong makapiling. Sa araw niyon tingnan mo ang langit na kay ganda. Basta mo at naroon siya, liwanag niya ng lahaw. O siya'y sisikat magpakailanman. O pasarap ng awit, awiting makalagi. O puso mo'y umihindang sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati ang nasa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Makawiting makalagi, ito'y kaya sa'yo'y hati. Nahihikalan kung siya, mangawiting ang isang libutan. Ang buhay ng Inoon ay nagdurusa, ngunit ngayon sigla at masaya, pagmula na si Jesus ay makilala. La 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 la
aking makalabi. Ibang likhayang suwa'y hati, na hindi kayang tumusan. Ang mga wikin mapasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masilang at masilang, magmula si Jesus ay makilala. Oh, napakaligaya ang kahanga-hanga, tayo'y magbautihan. Pinahigitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Ay sarap magpuri, ay sarap magpawid, sa Diyos natin kumain. Pupunta tayo magkakapatid, upang magkasama-sama. Oh, napakaligaya at kahanga-hanga, tayo'y magbabatian. Pinaghihigitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Ay sarap magpuri, ay sarap umawit, sa Diyos natin kumain. Pupunta tayo magkakapatid, upang magkasama-sama. Napakaligaya at kahanga-hanga, kung tayo'y magbabatian. Pinaghihigitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Ay sarap magpuri, ay sarap umawit, sa Diyos natin kumain. Pupunta tayo magkakapatid, upang magkasama-sama. Sa isang God must go on, with the power of Jesus Lord. So God must go on, with Jesus is ever the same. Hallelujah. So God must go on, and we are born conquerors. So God must go on, with the power of Jesus Lord. He's the Lord, the time we are with. He's the Father and I'm the Lord. He's the Lord and I'm the vessel. I am the tower and He is Lord. Hallelujah. I am the Son and He's Lord. I am the Lamb and He is the Lord. I am the flower and He's the branch. I am the bride and takes His good. So God must go on, with the power of Jesus Lord. So God must go on, for Jesus is ever the same. Hallelujah. So God must go on, we are born conquerors. So God must go on, with the power of Jesus. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, this is the day, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, ang narito ay gawa ng Diyos.
At dyan na po natatapos ang ating congregational singing, ang pagpupuri natin sa ating dakilang Diyos na mga makalangit na awitin. At tayo po mga minamahal ko'y darako na sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang ating pong testimony portion, na kung saan tayo po mga minamahal ko'y minsanan pa mga minamahal ko na makapakinig ng mga buhay at mga pinagpalang mga patotoo mula sa ating po mga pinagpalang mga kapatiran. Ngunit bago ang lahat mga minamahal ko, muli ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsambahin na ukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mas malakas pang palakpak ang ating pong ipahatid mga minamahal ko, hallelujah, sa ating dakilang Diyos. Mga minamahal ko, wala tayong ibang gagawin kundi mga minamahal, ipaabot ang marapat na pagpupurit, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo ngayon pong araw na ito mga minamahal. At ang paggalang mga minamahal ko, hallelujah, na may lakip na pagmamahal ay akin pong ipinapaabot mga minamahal ko sa ating pong minamahal ginagalang na Evangelista Weldy Estrada Almeda, who's worthy of double honor, mga minamahal ko, hallelujah, bilang ating pastor, mga minamahal ko ng ating minamahal, ang ating banal na iglesia, mga minamahal. At nariyan mga minamahal ko, hindi po natin pwedeng makalimutan ang mga aral at turo na iniwanan sa atin ng ating mga beloved Mama Dear, ang kanila pong mga spiritual legacies, mga minamahal ko, mananatili, mga minamahal. At ang kanila pong mga anak ay nariyan, to the whole beloved Almeda children, na sila po mga minamahal ang nagiging katuwang, mga minamahal ko, ng ating pong banal na iglesia, mga minamahal ko sa pagmimisyon, mga minamahal ko pamamalakayan ng ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal. At ably assisted po, mga minamahal ko, ng ating beloved pastoral workers sa pangasiwa, mga minamahal ko, ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers sa blessed morning, aking po ipinapaabot, at sa ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon, at mga minamahal ko sa inyo po, aking po mga iniibig na mga kapatiran, baguhan man o datihan, and of course sa ating mga Facebook Live viewers, mga minamahal ko, at sabay na rin po tayong napapanood sa ating YouTube channel, mga minamahal, amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Kristo. Pumalakpak ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, hallelujah. At ngayon po ay we're celebrating a special day, mga minamahal ko. Saludo tayo mga minamahal, amen? Thumbs up tayo sa mga beloved mothers po natin, mga minamahal ko, sa mga nanay, ina, amen, mamshis, mga minamahal ko, sa mga, ang dami nating tawag sa ating mga mothers, mga minamahal ko, amen, mama, mga minamahal ko, mami, amen,
Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At sa mga lola na rin, until now, mga minamahal ko, hallelujah, hindi pa rin nawawala ang kanilang pagiging ina. Mga minamahal ko, of course, it's a lifetime role, mga minamahal ko. Amen? Lifetime vocation po ang pagiging ina at hindi po yan natatapos hanggat may hininga ang mga ina ng tahanan. Mga minamahal ko, hallelujah, sa ating mong beloved Mama Dear, mga minamahal ko, amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon na ating pong naramdaman, naranasan ang motherly care. Mga minamahal ko, amen? Ang tawag sa atin, mga minamahal ko, hallelujah, hindi po siya naglikat, mga minamahal. Mga minamahal ko, hallelujah, na talagang itinuring tayo, mga minamahal ko, hallelujah, na mga anak. Amen? Ang pagkalinga ng isang ina ay ating naramdaman, mga minamahal ko, sa ating beloved Mama Dear, mga minamahal ko, at maging sa kanila pong mga minamahal na mga anak na mamis na rin, mga minamahal ko, amen? Ating beloved, hindi ko mabanggit isa-isa, ating beloved Peach, mga minamahal, ating beloved Sister Leia, ating beloved Sister Annalisa, ating beloved Sister Lizzie, ating beloved Sister Lots, mga minamahal ko, hallelujah. At mga minamahal ko, purihin natin ating asawa na ating beloved Brother Podge, mga minamahal ko, ating beloved Sister Tin, mga minamahal. At huwag tayong makakalimot, mga minamahal ko, sa ating beloved Ate Les, mga minamahal ko, hallelujah. Napurihin natin ang pinakamamahal na Panginoon, nang siya po'y nabubuhay pa, mga minamahal ko, nariyan ang kanyang pagkalingap, pagkandili, mga minamahal ko, hallelujah. Lalo sa mga choirs, mga minamahal, amen. Sa mga youth choirs, sa mga finest choir, mga minamahal ko, hallelujah. Talagang nakita nila, mga minamahal ko, amen, ang pag-aalaga, mga minamahal ko, ng ating mong beloved Ate Les, mga minamahal ko, at talagang mga minamahal ko, hallelujah, sa mga talagang naulila na, mga kagaya kung mga minamahal ko, wala na akong ina, mga minamahal ko, there's that vacuum, mga minamahal, na talagang hindi na kayang punuan ni numan, mga minamahal. Amen? Amen? At talaga naman, mga minamahal ko, hallelujah, ang bonding ng ina at ng kanyang anak, ito na yung pinakamatibay, sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, dinala tayo ng ating mga ina sa kanyang sinapupunan ng 9 na buwan, mga minamahal ko. Kaya naman, mga minamahal ko, until such time na tayo po'y isilang, mga minamahal ko, at medyo nagbibigay pugay tayo, mga minamahal ko, sa mga dakilang ina, mga minamahal ko, kaya hindi maiwasan, mga minamahal ko, they nurtured us, mga minamahal ko, amen, they influence us, mga minamahal ko, amen, until such time, mga minamahal ko, na tayo na rin po, mga nakatayo sa ating mga sariling paa, mga minamahal ko, amen, nagkaroon ng mga sari-sariling pamilya. Amen? Pero andyan pa rin sila. Amen? At talagang kung dumarating ang punto, mga minamahal ko, na kaya pa, mag-aalaga pa ng kanilang mga apo. Amen? Mga minamahal ko, when it comes to multitasking, the best ang mga mommies. Amen? Amen? Saan kayo nakakita, mga minamahal ko, hallelujah, na kinakaya nila na habang nagluluto, karga-karga si bunso? Amen? Saan na kayo nakakita ng ganyan, na multitasking? Mga minamahal ko, hallelujah. Pagdating ng kanya pong mga anak na nag-aaral, mag-tutor pa yan. Amen? At kung wala talaga, mga minamahal ko, hindi kaya, mga minamahal ko, na mag-hire ng kasambahay. Mga minamahal ko, almost all, di ba, ng household chores, mga minamahal ko, ay kanilang ginagawa. Kaya mga sinong hindi sasaludo sa mga ina, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ang ating mga dakilang ina, mga minamahal ko, hallelujah. Walang makakapantay na role, mga minamahal ko, hallelujah. Amen? A mother, a wife, mga minamahal ko, a tutor, mga minamahal ko, a confidante, mga minamahal, a friend, mga minamahal ko, amen? Amen? Pag girl matters, mga minamahal ko, ang bonding ng mag-iina ay talagang wala nang makakahigit. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, yung superpower ng mga ina, ang magic ng mga ina. Mga minamahal ko, nariyan, mga minamahal ko. At talaga naman, mga minamahal ko, ang katotohanan, hindi po natin maikakaila, na hindi natin nasilayan ang mundong ito, ang ganda ng mundong ibabaw na ito, kung wala sila, mga minamahal ko, na nagsilang sa atin.
Hindi natin mapalakpakan ang ating pong mga ina, mga minamahal. Amen. Sa mga minamahal ko, hallelujah, talagang nakakamiss, mga minamahal ko. Kaya doon sa mga minamahal ko, hallelujah, buhay pa rin ang kanilang mga ina. Amen. Dapat we see to it, mga minamahal ko, do them a favor. Huwag mahihiya na mag-express ng inyong mga pagmamahal. Amen? Sa totoo lang, mga minamahal ko. Amen? Don't be, mga minamahal ko, offended kung manungayaw ang mga anak, ay ang lakas-lakas ng loob. Pero kapag ka mag-express ng I love you, ma, yayakapin lang ang mami, mga minamahal ko, nahihiya. Ano ba dapat ang ikahiya? Ang manungayaw o mag-express ng emosyon ng pagmamahal? Diba? So mga minamahal ko, kung minsan mga minamahal ko, diba, misplaced value na tinatawag, mga minamahal ko, ang lakas-lakas ng loob natin na manungayaw, unabat, amen, sa ating mga ina, dahil ang feeling natin, mga minamahal ko, okay, given na po yan. Magiging overprotective ang mga ina sapagkat grabe ang kanilang pagmamahal sa kanilang mga anak. Pero don't, mga misinterpret that, mga minamahal ko, na talagang panghihimasok ng inyong mga pribasiya, ng ating mga privacy. Amen? Ang gusto lang nila ay maprotektahan tayo, maipadama ang kanilang pagmamahal sa atin. No less, mga minamahal ko, amen? No more, no less. Amen? Yung mga minamahal ko sa mga kabataan, mga minamahal ko, huwag kayong manghinawa na i-express. Walang dapat ikahiya. Baduy-baduy naman ni Brother Noel, KJ ang ano naman. Diba? Hindi, mga minamahal ko. Antayin pa ba natin, mga minamahal, na kung wala na, iiyak-iyak tayo doon, mga minamahal ko, sa kanilang mga, amen? Casket. Ang daming nangyayaring ganyan. Na talagang they have loud regrets kasi hindi nila, mga minamahal ko, nagawa na ipadama ang kanilang pagmamahal sa kanilang mga ina. Amen? Amen? Ay lalo na, mga minamahal ko, ang mga OFWs na mga ina, na kung minsan talaga nangungulila tayo, mga minamahal ko, di ba? Ngayon, ang social media, talagang, mga minamahal ko, hallelujah, hindi na imposible, mga minamahal ko, do them a favor, remind them of your love, mga minamahal ko, and appreciation na sila'y nagsasakripisyo. Amen? Nagtatrabaho alang-alang sa inyo. Alang-alang sa inyong kinabukasan. Palakpakan po natin po pinakamamahal na Panginoon. Napahaba na, mga minamahal ko. At pasensya na po, mga minamahal ko. Hallelujah. Sapagkat dapat lamang, mga minamahal ko. Hallelujah. At bigyan ng mga minamahal ko pagpapahalaga. Amen? Ang ating pong mga ina. Mga minamahal ko, akin na pong pinaghahanda ang mga sumusunod, mga minamahal ko, upang magbigay pasasalamat. Ayun pong araw na ito, mga minamahal ko, ng ating Sunday General Service. Ating beloved Brother George Bigaong, ating beloved Sister Corazon Juan, ating beloved Brother Romy Benitez, ating beloved Sister Vines Near, ating beloved Brother Judel Aquino, mga minamahal ko, hallelujah. At ating beloved Sister Marivic Amaro, mga minamahal. Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. At kung ready na po ba ang mga anak ng Diyos na makinig, magsabi ng praise the Lord, purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. At atin na pong formal na buksan ang ating pong testimony portion. At narito na po ating beloved Brother George Bigaong sa kanya pong pasasalamat. At maganda na rin ating beloved adults choir sa kanilang mga papuring awitin. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Una, tigil sa lahat, apitan sa pagbati, pagluwalhati, pagdadakila, pagpupuri ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Pangalawa po, akin pong pinapaabot aking paggalang sa ating beloved Evangelist Willis Roda Almeida. Ngayon din po ang hindi mga malimutang aral ng ating beloved Pastor Lisa Almeida, sa kanilang beloved children, sa lahat po ng ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang beloved daughters, ngayon din po sa ating mga beloved elders na kapili po natin ngayon. Sa inyo po mga kapatiran, datihan, baguhan, at sa mga nanay, mga mami, mga ina ng tahanan na walang maliw sa pagmamahal, at tayo po'y lubos na pinagpala muli
ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapasalamat mga minamahal sa pagkakataong to, bagamat diyan po karapat-dapat mga minamahal. Ako'y minarapat ating pinakamamahal na Panginoon upang po maihayag muli sa inyo, ma-share sa inyo ang mga pagpapala, mga biyaya na akin ng kamtan. Magmula po nung makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa congregation na to, sa gawain to mga minamahal, na kung saan mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na hindi man po sa amin, aminin ko po sa inyo mga minamahal na hindi ko po akalain, ni sa panaginip, ni sa isipin mga minamahal, hindi po akalain na ako po yung makapiling nyo, makakapiling ko po kayo sa paglilingkod mga minamahal sa totoong Diyos, sa Diyos ng Jesus Miracle Crusade. Dahil po mga minamahal, ang iyong abal lingkod mga minamahal ay pinalaki po mga minamahal sa piling po ng mga pari. Sa dambuhan ng reliyon mga minamahal, dahil ang gusto po na aking beloved loved ones noon ay maging pari din po mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal sa aking pag-aaral, labas-pasok sa seminaryo mga minamahal, nandyan po ang akala ko po noon mga minamahal ang aking ginagawa ay tama na po na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Subalit ako nagtataka mga minamahal habang ako nagkakaisip mga minamahal, bagamat nandyan po lagi po ako sa bahay, sa baba, sa katulisin nag-aral po mga minamahal, pagloob ng simbahan mga minamahal, ang iyong abal lingkod ay akala po ng iba ay banal mga minamahal. Subalit paglabas, nandyan pa rin po mga minamahal yung aking mga upag-ugali na makasalibutan mga minamahal. Hanggang sa madaling salita mga minamahal, umabot po ako sa dako ng Maynila upang po ako maging lubusang pari at dyan po ako papaaralin mga minamahal. Nakapiling ko po dyan yung mga kaiba-ibang mga uri, mga minamahal ng kaparihan. At tunay nga po mga minamahal, akala ko mapaganda po yung aking buhay. Subalit mga minamahal, nandyan po mga minamahal, dyan po ako natuto kung paano po mga magkaroon ng bisyo. Kung paano po mga minamahal, uminom ng alak, lahat mga minamahal, dahil po yung abal lingkod, kasama ko po yung mga namumuno po dyan mga minamahal. Dahil po mga pag may binyagan, may makasalan, may okasyon, mga minamahal, basta't kailangan ng par, nandyan po yung abal lingkod. Subalit, mga minamahal, hindi lang po umabot sa pagbibisyo, bagamat umabot na po mga sa sukdulan mga minamahal, na kapag hindi na po uminom ng alak yung abal lingkod, naging talamak na po sa alak, ay hindi na po ako makakatulog mga minamahal. Hanggang naging problema na po ako mga minamahal, na mga kapulisan sa dako ng Pasig City noon mga minamahal. Sa akin mga beloved loved ones mga minamahal, hindi na nila ako mapigilan mga minamahal, napakagulo na aking pag-iisip mga minamahal. Nandiyan na Pasko't Bagong Taon, diyan ako tutulog sa kulungan mga minamahal. Subalit mga minamahal, pagkamat nakapakarami ko kongregasyon na napuntahan, umabot ako mga minamahal sa mga Baptist kasi may mga kamag-anak ako mga pastor ng Baptist mga minamahal, sa mga Iglesia do Cristo, sa lahat mga minamahal, nagpa-counseling ako kung saan-saan. Wala pa rin pagbabago mga minamahal. Subalit isang araw mga minamahal, ako po, makausap ko po, yung kasama ko po sa trabaho noon mga minamahal sa dako ng Maynila, makausap ko po siya, sabi sa akin, Brad, bad ganyan ang ugali mo. Akala ko ba ganito ka, ganyan ka, kasi nakikita po nila mga minamahal, nagbabasa rin naman po ako ng Bible mga minamahal. Subalit mga minamahal, sabi sa akin, amoy alak ka pa rin, umagang umaga. First shift po kami noon mga minamahal. Alam nyo, sabi nga, Brad, pagka ganyan ang isip mo, pumunta ka sa amin, may gawain kami sa dako ng Loleta, krusada namin, sabi niya, bukas ng hapon, kasi Sabado po yung mga minamahal. Sabi ko mo, tama na yan, sabi ko, dahil alam ko, ganun lang lamang, ang dami ko ng pinakaunsilan, sabi ko, wala pa rin magbabago. Basta, sabi ko, hindi ko alam kung paano ang gagawin ko. Alam niyo, sabi niya, Brad, magkakaroon ka ng katahimikan, sabi niya. Subukan mo lang. Ako nang bahala sa'yo. Pagkain, pamasahe, merienda, bibigyan kita. Sabi niya, ako nang bahala sa'yo, Brad, mapunta ka lang. Alam niyo po, mga minamahal, sa madaling salita, pinagbigyan ko po, dahil sister po yun, ang hangad ko lang, yung merienda at pagkain. Sabi ko, libre naman. Sabi ko, walang problema. Alam niyo po, pagdating po sa tao ng Luneta, mga minamahal, pagpasok ko pa lang po, mga minamahal, nandyan po ako nagtataka yung abal lingkod. Dahil yung aking kinagistan sa lahat ng aking mga pinuntahan, mga minamahal, ay wala ba ako nakikitang tumatalon, umiiyak, wala ba ako nakikita mga minamahal, pumapalakpak, mga minamahal, at laging nakaputi. Sabi ko, bakit ka ito? Sabi ko, para mga ako yata'y naligaw, dahil ang alam ko pagsamba, mga minamahal, ay kahit hulog lang ng karayom, hindi mo maririnig mga minamahal, kahit anong himig mga minamahal. Subalit dito sa ating gawain, nagpapalakpakan, nagsisigawan, nag-aawit at tuloy nga po mga minamahal. Sa aking pag-observe, umabot po ng hapon, dahil hapon po yun mga minamahal. Naka-face po ako doon sa sunset mga minamahal, na kung saan mga minamahal, pinagmamasdan ko po ang papalubog na araw.
Nandyan po mga minamahal, hindi ko po namalayan o kay sarili mga minamahal, nang umawit na po ating beloved Fire Squares na ako po ng Maynila mga minamahal. Ang iyong balingkod mga minamahal, hindi ko po manamalayan ng iyong aking kamay. Nagtataas na rin po, nagpupuri na rin po sa ating Praise pinakamamahal. the Lord. Hallelujah. At tunay nga po mga minamahal, nandiyan na po ng mga aral natin beloved evangelist. Ang sabi ko po mga minamahal, grabe. Dahil yung aking pinag-aralan ng Catholicism mga minamahal, sabi ko parang niyorakan, parang niapak-apakan mga minamahal. Sabi ko puro baliktad yung aking alam. Dahil yun po ang aking pagkakalam, yun po ang aking pinag-aralan mga minamahal. Subalit nung ako upo tayo mga minamahal. Sabi nung kasama ko, nagsama sa akin, sabi niya, Brad, huwag kang magagalit. Dahil sabi ko noon, grabe, ang yabang ng taong ito. Gusto kong pumunta o lumapit na gusto kong magwala mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sabi niya, Brad, basahin mo itong Biblia, sundan mo. Kung may mali dyan, sabi niya, saka ka kumilos. Yun sabi sa akin mga minamahal, sinundan ko po mga minamahal. Sa pag-aaral mga minamahal, bagamat baliktad, masakit mga minamahal. Subalit sabi ko, biglang pumapasok sa aking isipan, bakit hindi ito ang aming pinag-aralan? Yung po pala mga minamahal, na-revise na po, yung aming pinag-aralan sa Catholicism, sa nabuhal ng reliyon. Huwag po masasaktan mga minamahal, yung dati kong katulad na Katoliko, dahil tunay nga po dyan po Right, unang galing mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, pagsunod ng ganyan mga minamahal, sabi ko, bakit ganito, naramdaman ko? At nung kami patanggapin na po mga minamahal, pinapunta kami sa harap, patanggabi kami na mahal na pastor. Alam niyo po mga minamahal ng ating mahal na pastor, sabi niya, kapag may problema kayo, lahat ng ano nyo, ibigay sa mahal na Panginoon, tanggapin nyo ating pinakamamahal na Panginoon. At ginawa ko po, sunod-sunuran nyo yung balingkod, mga wala po kong magawa. At doon mga minamahal, para may malamig na tumusok sa aking puso, para akong binuhusan na nagyayelong tubig mga minamahal. At kapalit doon mga minamahal, yung para may lumabas na masamang amoy sa aking katawan. At doon mga minamahal, hindi ko na mapigilan yung aking pagluha sa tanang buhay ko. Hindi ko nagawa yun mga minamahal. At the age of 20, umabot na 20 years old mga minamahal, hindi po ako umiyak kahit na anong mangyari mga minamahal noon. Sa tigas na aking puso, pero nung makaharap ko, tanggapin ko ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan po mga minamahal, no, aking pagluha mga minamahal, na hindi ko po maintindihan, hindi ko po mapigilan mga minamahal. At behind that tears mga minamahal, nadama ko po mga minamahal, nung pumasok na sa akin ang malamig na bagay mga minamahal, naramdaman ko po yung kagalakan, na patuloy mga minamahal, na hindi ko pa malaman o aking gagawin mga minamahal. At doon mga minamahal, ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal mula nung araw na yon. Mga minamahal hanggang sa pag-uwi ko, hindi ko na po napansin. At sabi ko sa nagsama sa akin, sabi mo, merienda lang, binusog mo ako sa spiritual. Nagkaroon ako ng peace of mind mga minamahal. At sa patuloy na pagdalo mga minamahal, yung kagalakan na yun, mula noon hanggang ngayon, yan ay pinapadama pa rin sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal. At sa patuloy Praise the na Lord. pagdalo mga Hallelujah. minamahal, sa paunang pangaral ng beloved evangelist Willis Rada Almeida, nandyan po mga minamahal, sabi niya, sa pakikinig sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako natuto mga minamahal, unti-unting napaliwanag sa akin mga minamahal. Subalit, hindi po ako naniniwala sa patotoo noon mga minamahal. Yan po talaga aminin ko sa inyo. Dahil sabi ko nga, parang binayaran, parang scripted, sabi ko. Pero bakit sabi ko, bakit ganito ang aking nararamdaman? Hindi ko pa maalaman mga minamahal. Yung ko, doktor, maalaman ko pa mga may sakit mga minamahal. Sabi ko, magkagaling, mga alburay, maniniwala pa ako. Pero sa fasting, parang hindi po ako naniniwala mga minamahal. Subalit, ang Diyos po natin, sa Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, ang Diyos natin pinaglilingkuran dito. Kung ano po kung ano po talaga ang kanyang plano para sa atin, mga minamahal. Siya po yung mangyayari talaga tunay ang Diyos po natin. Dahil po mga minamahal, nagkaroon po kami ng pagsubok ng trials sa buhay. Yung aking beloved wife, tinubuan sa magkabilang breast, mga minamahal, ng bukol, mga minamahal. Nandiyan na po mga minamahal na sabi ni Dr. Villaflor, mismo si Dr. Villaflor, mga minamahal silang mag-asawa, kailangan tanggalin dahil meron na po siyang push. Yung nana, mga minamahal, may dugo na po lumalabas. Yung aking beloved wife, hindi na po makakilos. Wala na pong magagawa sa bahay, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal, mga Diyos, dahil pinaisip sa akin yung mga patotoo. Pinaisip sa akin, mga minamahal, kung paano nga aming gagawin. Humingi kayo ng backup prayers, mga minamahal. Kami nagpuri sa ating pinakamamahal, mga Jesus. Subalit, andyan pa rin, mga minamahal. Sabi sa akin na aking mga beloved, in-laws, mga minamahal, ipa-opera na, tanggalin na para mawala na. Subalit, mga minamahal, grabe, napakalaking halaga ng aming kailangan. Alam niyo po, mga minamahal, wala po kaming ginawa kundi nanampalataya at naniwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Kaya pa nagsumamo mga minamahal. A week before, ang sabi ko sa aking beloved wife, sige, ipa-check up muna bago siya schedule na operahan, mga minamahal. Naghahanda na po kami mga minamahal. A week before, mga minamahal, sa pangunang panalangin natin, beloved evangelist Willis Roda Almeida, kabalikan natin mga beloved pastoral workers, alam niyo po mga minamahal, yung bukol na yon, hinanap ni Dr. Villaflor, hindi siya maniwala, sabi niya, ba't wala na yung bukol? Last week, nandito yung Praise the bukol. Lord. Alam niyo po Hallelujah. mga minamahal, pinasok siya ulit sa laboratorio. Tines siya ulit mga minamahal. Subalit, napakagrabe kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon. Yung bukol na yan mga minamahal, yan po ilubusang inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Grabe mga minamahal, sa paunang palayan po natin beloved evangelist mga minamahal. At tunay nga po, hindi lang po yan yung aking beloved daughter mga minamahal. Pagkatapos po noon, yung aking beloved daughter, tinubuan po yan ng mga galis mga minamahal. Hindi po na yun magsabi, skin diseases mga minamahal. Yung kanyang kamay mga minamahal, nagkakadadikit-dikit na, hindi na po niya magalaw. Ayaw niya pumasok sa school mga minamahal. Ayaw na rin po niyang kumain dahil hindi po siya makapagsubo dahil yung kutsara halos dumidikit na po sa kanyang mga daliri mga minamahal. Subalit mga minamahal, nung siya po ay mabautismuhan sa tubig, sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon, dito po mismo, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, San Carlos Association, mga minamahal, yung aking beloved daughter ngayon, siya po'y lubusang nilinis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ako rin po'y nagpapasalamat, mga minamahal, dahil ang akala ko noon hindi po siya makapag-aral, wala po siyang matatapos, mga minamahal, siya rin po ay pinatapos ng ating pinakamamahal na Panginoon. At sa ngayon po, mga minamahal, sa kahabagan po naman niya, ginagamit na rin po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, yung aking beloved mother, mga minamahal, ilang taon na po nakakaraan. Kung di po ako nagkakamali mga 4 years na po mga minamahal. Pagkatapos po ng New Year, yung aking beloved mother na comatose mga minamahal. In 3 days mga minamahal, ang sabi sa akin ng aking mga beloved loved ones, Kuya, umuwi ka na lang. Wala nang problema, nakahanda na ang ating gagamitin sa ating mama, sabi niya. Yung pong kahimlayan niya, nakahanda na po lahat dahil wala na pong malay yung aking beloved mother in 62 years old, mga minamahal. Alam niyo po, wala po akong ibang naisip, mga minamahal, kundi yung mga patotoo muli. Grabe, mga minamahal. Pag uwi ko po doon, mga minamahal, sa dako ng Tuguegarao City, mga minamahal, taga doon po ako, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hindi ko po pinansin kung ano po yung problema. Ang dala ko po yung pananampalataya, mga minamahal. At humingi po kami ng backup prayers muli, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, pagkating ko po ron, diretso po ako sa kanyang room. Nagtitingin, hindi ko po pinansin yung aking beloved mother, kung ano po yung kanyang kalagayan, basta ako'y lumuhod. Humingi kami ng tawad. Tinatanggap ko ang beloved mother, mga minamahal. At tunay nga po, ako pinagtatawanan ng mga katao ron, mga minamahal, dahil nagpupuri po ako, lumuluha yung abalingkod, nagpupuri, pumapalakpak, tumatalon sa joyful po, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, wala pong isang oras. Nung ako po malapit na matapos sa joyful, nung ako po magsosolim na po, mga minamahal, yung aking beloved mother, siya po'y ginising ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Pati yung mga doktor, ang sabi, akala po, nababaliw na po ako. Mga minamahal, yung mga doktor po niya, mga minamahal, mga chewing ko, mga pinsang ko rin po. Gusto mo nila po kakain, pero pinigil lang po siya na kapatid. Sabi ko, pag sabi mo sa kanila, hindi. Kasi yun po ang aming devotion. Sabi ko, alam niyo po mga minamahal, yung aming beloved, pagkagising po mga may tama po yung kanyang right side. Yung kanyang utak, mga minamahal, nagkaroon po ng blood clot na 7.5 centimeters, mga minamahal, doon po sa kanyang blood, sa utak, mga minamahal. Sabi, operahan, babarenahan. Alam niyo po, tinanong ko po yung kanyang mga doktor, mga minamahal. Sabi ko, Dok, anong kasiguraduhan ng aking beloved mother ay mabubuhay ng normal kapag siya ay pinaoperahan? Anong kasiguraduhan kapag siya binaranahan, tinanggal yung... Alam niyo po, ang sagot po nila mga minamahal, hindi kami Diyos upang masigurado namin ang buhay na yung beloved mama. Pero yun lang alam namin paraan upang siya ay makasurvive. Alam niyo po, ang sinagot ko po mga minamahal, kung hindi nga kayo Diyos, Doc, sabi ko, ako ay may Diyos na nagpapagaling sa lahat ng uri ng... Amen. Hallelujah. Alam niyo po sa madaling salita, ako na lang po mga minamahal, hindi na po pumirma sa Weaver para operahan niyo ang beloved mother. Ako lang po lumalaban. Ang sabi ko, request ko po mga minamahal, i-check up niyo po ulit. Sabi ko, dahil noon ang sabi niyo, dying niyo ang beloved mother. Ginising siya, hindi ba prove yan? Sabi ko, check up. Nakagayot po sila sa akin. Dahil tumatakbo daw yung oras, within 48 hours, mga minamahal, kailangan yung blood tatanggalin dahil malalaso na daw po, bumawala na yung aking beloved. Sabi nga sa akin, idedemand na daw ako ng aking mga tiyuhin na aking mga pinsan kapag kahuwi nangyari sa aking beloved mother. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko, isa lang ang aking i-check up niyo ulit para masigurado kapag halimbawa talagang may blood clot at kumalat na
sige na, papayag na ako, sabi ko. Pero by faith, sabi ko, ayaw ko talaga. Alam niyo po mga minamahal, yung araw din yun, oras na po ang binilang. Nung pina-check up po mga minamahal, yung aking beloved mother, mismo mga minamahal yung mag-oopera sa kanya, sabi niya, wala na po yung kanyang blood clot. Siya po yung mga minamahal, Praise pinagaling the na po Lord. natin, pinakamamahal Hallelujah. na po. Grabe mga minamahal, yan na naman po mga minamahal, sabi ko, ilalabas ko na kay beloved mother. Ayaw po nila, ako po unang pumirma na paglabas mga minamahal, pinalakad ko po sa aking kapatid. Wala po ibang pumirma kundi ako lang, pero sabi ko, sasagutin ko. Uupuan ko sa kulungan ko nung mangyari. Alam niyo po mga minamahal, sabi nila, hindi na po magtatagal. Sabi na, 3 days lang yan, mawawala na yung beloved mother mo. Alam niyo po mga minamahal, yung aking beloved mother, tunay nga po na iniwan ko po doon mga minamahal bedridden. Pagbalik ko, after 2 weeks, yung aking beloved mother, nakakatayo na po mga minamahal. Praise the Lord. Kung ako may Hallelujah. magmano, inabot na po yung kanyang kanang kamay mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako rin po yung nagpalabis na nagpapasalamat mga minamahal. Dahil ngayon, hanggang ngayon, yung aking beloved mother, mga buhay na buhay, pinagpala na po Amen. sa ating Hallelujah. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya din po mga minamahal, labis po ako nagpapasalamat mga minamahal. Dahil po yung abang lingkod, ako rin po yung nagdanas mga minamahal ng sakit na 1 week before mga minamahal. 1 week din po ako nagdanas, mga minamahal, trangkaso rin po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, napakapalad po natin. Dahil sa isang araw, sa isang oras na kailangan natin ng tulong mga minamahal sa bawat oras. Dahil po mga minamahal, ang sakit po ngayon mga minamahal, grabe. Ang tinitrigger niya po ay utak mga minamahal. Tinotorture niya po, napakarami pinapaisip sa iyo, mga minamahal, sakit ng katawan, lahat. Ang dami nang naisip mga minamahal, subalit. Napakapalad natin mga minamahal. Isa pa rin po ako nakapakapalad mga minamahal. Dahil alam niyo po mga minamahal, pag wala po ako masandigan, wala po ako mahiling mga minamahal, ako po'y humihilig lamang mga minamahal. Ako po'y humihingi sa ating pinakamamahal na Panginoon ng kanyang habag at awa mga sa daan ng pagpupuri. Alam niyo po mga minamahal, yung 5 days na yun mga minamahal na ako nagkasakit mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ngayon po mga minamahal, kapiin niyo pa rin po ako. Minamahal, nagpupuri, nagpapasalamat sa kanya mga minamahal. Amen. Hallelujah. Dahil nawala na po ng panlasa, ano din po ang aking mapait na po ang panglasa, wala na po akong ganang kumain. Subalit salamat sa ating pinakamamahal. Mapalad po tayo mga minamahal. Meron tayong Ama, meron tayong kaibigan, meron tayong Diyos na siyang ating tatawagan Amen. pagdating ng anumang Hallelujah. bagay mga minamahal. Kaya labis ako nagpapasalamat mga minamahal dahil anin po, isa na po, yung batok ko noon sa abdo mga minamahal, balak din po ako operahan ng doktor no, sa dako dyan po mga minamahal sa Bulingit mga minamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, nilaw na po yung abang lingkod. Ilang araw na rin po, Pasko po yun mga minamahal. Kumain po ako ng Pasko at bagong taon, saging lang po mga minamahal. For operation na rin po ako, sabi nila February mga minamahal, operahan ako. Subalit walang doktor na available mga minamahal. Ako'y labis na nagpapasalamat at nagpataya at ako'y patungan ng kamay mga minamahal. Humingi kami ng habag at awa sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa pangunang panalangin muli ng ating beloved evangelist Willis Almeida, ang iyong abang lingkod mga minamahal, yung aking bato sa abdo mga minamahal, yan po'y klaro, yan po'y nilinis, tinanggal na po Praise the yan ng Lord. ating Hallelujah. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Grabe mga minamahal na pagpapala ng mga minamahal. Napakaraming pagpapala mga subat. Kulang tayo sa oras mga minamahal. Kaya pansamantala ako putulin mga minamahal. Yung aking patotoo mga minamahal. At tunay nga po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapala po yung spiritual, pagpapalang physical, financial, lalo higit sa lahat sa pagpapalang spiritual, lahat po ng kapurihan at pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless the beloved brother George Bigaong for that blessed testimony. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Sari-sari mga himala, mga minamahal ko na nagpapatunay lamang, mga minamahal ko, hallelujah, that the God that we serve is a God of miracles. Amen? Pumalakpak ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At this point in time, mga minamahal ko, habang po-formation, ating beloved adult squad, tayo po muna lahat ay tumayo. Mga minamahal ko, tayo po muna ay umawit sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na
na pagkalapit na, kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Oh, lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon at ating samahan mga minamahal, ang mga ina at ama ng tahanan na pabilang sa ating mga kupunan. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, beloved adults choir. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Bago po kami umawit ng papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang lahat po ng bumubuo ng beloved adults choir ng San Carlos City Outreach, aming pinapaabot ang isang mapagpalang Happy Mother's Day po sa ating mga nanay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. God bless you, beloved adults choir. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat muli sa ating dakilang Diyos. Sa Kanya pong napakatamis at balang na presensya, mga minamahal ko. Hallelujah. Na minsan ang dumaloy sa ating kalagitnaan. Tayo po'y magpatuloy, mga minamahal ko, sa ating pong mga patotoo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Corazon Juan. At sundan po siya, mga minamahal ko, ng ating beloved brother Romy Benitez, ating beloved elder. Praise the Lord. Amen po. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po. Adobling paggalang po sa ating pong ginagalang po at minamahal po na Pastor Wildy Almeida. Ganon din po sa pag-aalala po ng turo po ng ating pong beloved Mama Dear Lina C. Almeida, sa kanilang pong mga beloved children, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, sa kanilang pong anak, sa ating pong mga beloved elders, sa inyo pong malahat po ng mga kapatiran, sa mga baguhan, datihan, ganon din po sa ating pong beloved webcast viewers. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na taglay ko po ang kalakasan na nagmumula po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, nagkaroon din po ako ng matindi po na pananakit po ng aking ulo. Grabe po. Sabi ko po sa buong buhay ko, ngayon ko lang po ito dinanas po. Alam niyo po, bali, 2 weeks po na, di po ako nakarecover. Grabe po ang aking naramdaman na grabe yung panghihina po na aking physical na pangatawan. Hello, praise God. Hindi po ako makakain. Hello, praise God. Sa 2 linggo po yun, hallelujah. Andiyan po na gusto ko lang pong malasahan po yung mga prutas po. Alam niyo po, palagi po ako nakahiga. Subalit, nananalangin po ako sa malapay noon na bigyan po ako ng kalakasan. Alam niyo po, grabe po ang malapay noon. Sa kabagan po ng malapay noon. Bagamat ganun po yung nararamdaman ko na grabe po, sinisikap ko po na makadalo po ng 3 beses po sa isang linggo. Hello, praise God. Sa kabagan po ng malapay noon, wala po akong paltos po na magamat. Nakaramdam po ako ng panghihina. Hello, praise God. Alam niyo po, ang hindi ko lang po naramdaman po yung wala po akong init sa katawan. Subalit, lahat po ng naramdaman ko po yung wala kang pang-amoy, wala kang panglasa, hindi ka makakain. Naranasan ko po yun. Subalit, ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko po sa tuwag yung dumadalo, mahal na Panginoon, ibalik mo po yung 100% po na kalakasan po ng aking physical na pangatawan. Sabi ko po sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, sa kabagan po ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa tuwing pagkatapos mo na gawain, ako nagpapalehans po, hello, praise God. Sa kabagan po lamang po natin po pinakamamahal na Panginoon Jesus, naabot po ako ng panalangin po lahat po na ating po mga beloved na mga workers po, maging po ating po beloved pastor. Andito po ako sa inyong harapan po, praise the Lord po, na taglay-taglay ko po ang kalakasan na wala po sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Ako po yung nagpupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, sa mga hindi pa po nakakarinig po ng aking patutuo, 1994 po, nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawain po ito. Hello, praise God. Nagrabe po, taglay ko po ang karamdaman ko po na pananakit po ng aking ulo, maging po sa aking likod, maging po sa aking dibdib. At saka yung sakit ko po na tinaglay ko po ito ng matagal po. Simula po noon, nagdalaga po ako. Hanggang nagasawa po ako. Yung sakit ko po na anemia po na bagamat, sabi po nila, bawal po magpuyat. Hello, praise God. Sa kabagan po natin po pinakamamahal na Panginoon. Simula po 1994 po hanggang sa bang oras po ito.
andito pa rin po ako sa inyong harapan sa kabagan po lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dinugtungan po Amen. ang aking Hallelujah. buhay. Hello, praise God. Alam niyo po, noon po, nung time pong yun, hindi ko po pa nakikilala ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, pag sinusumpong po ako, andyan po yung panghihina po ng aking pisingal na pangatawan. Tagpo na po ako sa aking doktor. Hello, praise God. Pagkaraan po ng isang linggo, andyan na naman po nabalik po na normal po. Hello, praise God. Bagamat ganun na lang po ng ganun. Hanggang nakilala ko po ang ating ko pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawain pong ito na ginamit po ang ating pong beloved ang honorable pastor po. Hello, praise God. Isa po ako, isa po ang aking buong pamilya na inabot po ng kanilang mga panalangin. Hello, praise the Lord. Kaya ako pinapupuri, nagpapasalamat po Praise sa the Lord. ating Hallelujah. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagay po, ako pinapupuri, papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus at nagkaroon din po ako ng sakit po na ito po ay sign po ng leukemia. Noong 1994 po, tinagli ko po ito, sumalit. Maraming salamat po sa mahal na Panginoon, sa kahabagan po. Andito po ako sa inyong harapan po. Hello, praise God na dinugtungan po pa ng maraming taon po ang aking buhay. Hello, praise the Lord. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapalang yan sa akin. Hello, praise God. Maging po, mga minamahal, hello, praise God, huwag po tayong magsawang manalangin. Kasi po, naranasan ko po na mag-isa ko lang pong dumalo. Hello, praise God, matagal na panahon. Hello, praise God, na ako lang po ang dumadalo. Alam niyo po, sa tuwing gawain, kinakasaot ko po yung mga hadlang po sa pagdalo po ng aking mga minamahal na mga anak. Sa patuloy ko po, hello, praise God, na nangako po ako sa malapay noon. Kasi po noon po, grabe po, pinagpala po kami, hello, praise God, nakarating po aking mga anak, pusdak po na ibang bansa, subalit, nagagawa ko pa rin po yung minsan po hindi po ako nagtatapat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Subalit, hello, praise God. Alam niyo po, grabe po ang aking naranasan po noon. Hello, praise God. Pagdating po ng pera, hello, praise God, 3 pa po sila nagpapadala. Subalit, 2 araw, 3 araw, wala na po akong pera. Hello, praise God. Grabe po, subalit sabi ko po sa mahal na Panginoon, hello, praise God, panghawakan mo po ako, mahal na Panginoon. Alam niyo po, totoo po, Nung nangako po ako sa mahal na Panginoon, alam niyo po, yung aking mga anak po na hindi na po sila dumadalo sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa ngayon po, kasama ko na po sila. Hello, praise God. Amen. Hallelujah. Oh, Alam glory niyo to po, God. Hallelujah. pinapasalamatan ko po ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko po, pag dumating po yung pera, alam niyo po, sabi ko po, nakabukod na po. Sabi ko po sa mahal na Panginoon, panghawakan mo po ako. Sabi ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat din po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Maging po, ang pag-iingat din po na ating pong pinakamamahal na Panginoon sa aking mga minamahal mga anak sa kanilang pagtatrabaho po. Hello, praise God. Maging po, hello, praise God, sa amin pong pagdalo po na bagamat, andyan po yung na bawal subal, andyan po, kahabagan po natin po pinakamamahal na Panginoon. Kami po nakaka-attend po ng 3 beses po sa isang linggo sa kahabagan lamang po natin po pinakamamahal na Panginoon. Amen. At Hallelujah. ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Maging po na bagaman di po ako dapat, subalit nirapat po ako na ating pong pinakamamahal na Panginoon na muli po na binalik po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat Praise the sa ating Lord. pong Hallelujah. pinakamamahal na Panginoon. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasalamat tayo po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Ituloy po natin yung palakpak na yan para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved Sister Corazon Juan, sa pinagpalang patutuong yan. At purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Di po talaga biro mga minamahal ko. At talagang mahirap magkaroon ng karamdaman. Amen? Ang sabi nga nila, bawal magkasakit mga minamahal ko. Hallelujah. Pero mga minamahal ko, hallelujah, itong mga karamdaman na itong mga minamahal ko, hallelujah, ay talaga naman mga minamahal ko nagpapaalala sa atin, mga minamahal ko, hallelujah, na ang mahal na Panginoon, amen, siya po ang ating healer. Siya po, mga minamahal ko, nagbibigay ng kagalingan. Jeremiah 17:14, mga minamahal ko, ang sabi dito, heal me and I will be healed. Save me and I shall be saved,
for thou art my praise. Mga minamahal, palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. At talagang alam naman po natin mga minamahal ko, hallelujah, ilan sa ating mga beloved elders, maging ating beloved ordained preacher, mga minamahal ko na almost a month, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang mga minamahal ko, hallelujah, dinanas niya, mga minamahal ko, yung kakaiba, mga minamahal ko, na trangkaso, mga minamahal ko, inyong pang-amang lingkod, mga minamahal ko, hallelujah, talagang matagal ang recovery, mga minamahal, ibang klase, mga minamahal ko, itong mga sakit, mga minamahal ko na talagang dumarating, mga minamahal ko in our midst, mga minamahal ko. Amen? Mga minamahal ko, magpasalamat tayo, mga minamahal ko, hallelujah, at talagang mga minamahal ko, siya po ang nagbibigay ng kagalingan. Kapag tayo po nanghihina, siya po ang nagbibigay ng kalakasan. Mga minamahal ko, amen. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Bago natin ibigay sa ating mga beloved elder, Brother Romy Benitez, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya lamang po mga minamahal ko, talagang magkaroon po tayo mga minamahal ko, manatili, mga minamahal ko, hallelujah, ang social distancing, amen. Medyo magkadikit-dikit na po tayo mga minamahal ko. Hallelujah. At alam naman po natin mga minamahal kong estado, mga minamahal ko ng ating pong lungsod ngayon, mga minamahal ko. At talagang medyo maghihigpit mga minamahal ko ng mga minamahal ko magpapatupad ulit ng strict protocols mga minamahal ko. Amen. Kaugnay sa ating pong pinakamataas ang San Carlos City ngayon, mga minamahal ko, hallelujah, sa Pangasinan area, mga minamahal ko, kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang yan po yung mga minadahilan kung bakit mga minamahal ko, in the coming days, mga minamahal ko, maaring ngayon, nag-set up na po ng checkpoint dyan sa Magtaking ulit, mga minamahal, at baka next week, mga minamahal ko, per barangay uli, mga minamahal, at mga minamahal ko, mag-exercise po tayo ng caution, mga minamahal, pag-iingat. Amen? Sapagkat kapag may nag-surprise visit po rito, mga minamahal ko, at nakita yung ating crowd, amen? Wala tayong face mask at talagang dikit-dikit pa rin tayo, mga minamahal. At least sa 1 metro, mga minamahal ko, maluwag po yung ating bahay-sambahan. Amen? At talagang mainit po ngayon, mga minamahal ko. The more na medyo hindi tayo nagdidikit-dikit, 1 metro, mga minamahal ko, amen? Medyo maliwalas, mga minamahal ko, ang ating magiging pakiramdam. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. At drink lots and lots of liquid, mga minamahal ko, sapagkat ang heat index ngayon, mga minamahal ko, nung mga nakaraang araw, pumalo sa 48 degrees, mga minamahal. Amen? Celsius, mga minamahal ko, sobrang init. At yung mga beloved chikiting po natin, mga minamahal, wag natin silang hahayaan, mga minamahal ko, na maglaro dyan sa may labas. Amen? Hindi po lahat ng nahi-heat stroke ay yung mga may edad. Amen? Yung sunburn, mga minamahal ko, ay delikado po yan, mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, kindly, mga minamahal ko, hallelujah, pag-stayin po sila natin dito, mga minamahal ko, sa loob ng pastoral house. At mga minamahal ko, uminom po tayo ng maraming tubig, mga minamahal ko, para talagang maibsan yung grabing init, mga minamahal ko. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Atin na pong tinatawagan, beloved Brother Romy Benitez. Praise the Lord. Sa kanya pong patotoo. At maganda na po ang beloved children's choir sa kanilang mapapuring awiting. Amen. Amen, praise the Lord, hallelujah. Una sa lahat, ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At aking pinapaabot ang dobleng paggalang sa ating beloved Pastor Will Disrada Almeida at maging sa kanilang mga beloved Almeida children, and hindi natin makalimutan ang mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. At sa inyong lahat, mga minamahal na mga kapatid, isang mapagpalang tanghali na po sa bawat isa sa atin, maging sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved preachers, elders, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, isang mapagpalang tanghali na po sa bawat isa po sa atin. So ako'y nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ako ay nabigyan ng pagkakataon upang ipahayag ang kabutihan ng ating dakilang Diyos sa aking buhay at sa
welcome po sa ating mga beloved visitors. Kung mayroon po tayong mga bisita, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo mga minamahal, bago ako na kakilala sa gawaing ito, bago ako napunta po dito mga minamahal, talagang marami akong mga nadaluhan ng mga gawain mga minamahal dahil ang aking family, ang aking beloved wife at ang aking beloved daughter ay talagang tagline nila ang karamdaman na asma na talagang matagal na panahon na ito ay nagpahirap sa kanilang buhay. So nung ako mga minamahal ay nagawi dyan mga minamahal sa Taiwan mga minamahal na talagang naghanap ako ng isang gawain na talagang dadalo dahil gusto ko, nais ko na gumaling ang karamdaman ng aking pamilya. Ngunit talagang sa aking paglilingkod mga minamahal sa gawain na iyon mga minamahal, ako'y nagtataka bakit sabi ko sa aking sarili, bakit sa tagal kong naglilingkod, bakit hindi gumaling-galing yung kanilang karamdaman. Ginawa ko na doon lahat, ibinigay ko na po, pati ang ikapo at nagpabautismo din po, ngunit nariyan pa rin yung kanilang karamdaman na hindi gumaling-galing. So yun ang ginawa ko mga minamahal, talagang during the time na nandoon ako mga minamahal, talagang yung karamdaman nila hindi ito gumagaling. So sa aking buhay, nagtaka ako, bakit sa gawain na yun, hindi sila gumagaling-galing? Ginagawa ko na lahat, ibinigay ko na ang aking ikapo, nagpabautismo, ngunit taglay pa rin nila yung karamdaman. Alam niyo mga minamahal, lahat ng mga gawain ay talagang dinaluhan ko na mga minamahal, pinuntuhan ko na, lahat ng mga kakilala ko na nag-invite sa akin, pinupuntahan ko yung mga gawain mga minamahal dahil nais ko na gumaling yung karamdaman ng aking pamilya mga minamahal at maging sa aking pag-uwi mga minamahal, galing doon mga minamahal ay patuloy pa rin na naglingkod Panginoon sa gawain na yun mga minamahal, ngunit tagalay pa rin nila ang karamdaman na asma. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil gumawa siya ng paraan na ginamit ang karamdaman ng aking beloved nanay, na ang aking beloved nanay mga minamahal, talagang bedridden na po ang aking beloved nanay, hindi na po siya nakakatayo, hindi na po siya nakakakain, totally na talagang bedridden na ang aking beloved nanay, hinihintay na lamang namin ang kanyang kamatayan. Ngunit napakabuti po ang ating dakilang Diyos dahil yung paanyaya sa amin na kami ay dumalo dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito'y pinaunglakan namin na dati sabi namin noon na pare-parehas lamang yung mga gawain na yan, pare-parehas lamang na salita ng Diyos ang ipinangangaral. Ngunit nung kami ay nagawi dito mga minamahal, malaki pala ang pagkakaiba dahil nung ang aming beloved nanay, nung siya ay dinala namin dito, talagang nakinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan ang aking beloved nanay, at pagkatapos ng gawain siya po ay nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking beloved nanay ay talagang lumakas at talagang nakakalakad na po siya. Amen. Hallelujah. Nung siya po ay umuwi, dahil nung bago kami pumunta dito, talagang inaalala yan po ang aking beloved nanay. Ngunit nung siya ay mabautismohan sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang doon ko nakita na yung sinasabi nila na buhay at makapangyarihan ang Diyos dito sa gawain na ito, ay talagang nakita ko na talagang napatunayan ko mga minamahal, maging yung sakit ng aking beloved wife at ang aking beloved daughter, ito ay unti-unti na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Glory to Jesus. Hallelujah. So doon ko nakita yung mga pagkakaiba mga minamahal na dati, yung nabanggit ko kanina, na nadaluhan ko sa unang gawain na ako ay nagpabautismo sa tubig, na ang bautismo po doon
ay ang sabi na kayo ay magpabautismo sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu. Ngunit nung kami ay nagpabautismo dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, na magpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya nung dito kami nagpabautismo, talagang nakita ko na talagang buhay at makapangyarihan ang Diyos na ating sinasamba Right. sa gawain Hallelujah. ito. Hallelujah. So, talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos, at yun po yung mga himala na aking nakita, na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos, dahil nung ako'y nandito, matagal na dito mga minamahal, nung ako'y patuloy na dumadalo po dito, talagang ang ating dakilang Diyos akong muli ay idinako sa dako ng Middle East, at talagang mapagpala ang ating dakilang Diyos, dahil yung kanyang pagpapala ay nariyan lagi sa mga sumusunod sa Kanya. At doon sa napuntahan ko mga minamahal na kumpanya sa Middle East, na talagang akala ko talagang okay na okay, talagang magtatagal ka doon. Ngunit dumating po yung mahigit isang taon, ay nagkaroon ng pagbabawas ng mga tao, pagbabawas ng mga empleyado, na talagang makita mo talagang maraming mga pangalan ng mga empleyado ang ilalagay dyan sa bulletin board, yung mga matatanggal, yung mga hindi na mai-renew po yung kanilang kontrata. At tinitignan ko po ang aking pangalan po doon kung ako ay makasama po sa tanggalan. Ngunit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil talagang hindi napasama yung aking pangalan po doon, dahil Praise ang the sabi ko Lord. sa ating Hallelujah. dakilang Diyos, hindi ako mag-aalala, dahil alam ko na ang Diyos na aking pinagsisilbihan dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay buhay. At talagang That's right. binibigay ko Hallelujah. ang aking ikasampung bahagi at handog. Yun po pala ang mga sikreto, yung ibigay mo ang iyong ikapo at handog, at ang ating dakilang Diyos ay gagawin niya lahat sa ating buhay. Nung dati, ibinibigay ko yung aking ikapo sa una kong gawain na daluhan at nagpabautismo, ngunit walang pagbabago. Ngunit nung dito ako dumalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at aking ibinigay ang aking ikapo at handog, nakita ko na talagang totoo pala ang ating Diyos na pinaglilingkuran po dito. Praise So, purihin God. po ang ating Hallelujah. dakilang Diyos, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved elder, beloved brother Romy Benitez, sa pinagpalang patutuong yan. At ang sabi nga ng Biblia, mga minal dyan, chapter 8, verse 32, and you shall know the truth, and the truth shall set you free. Mga minamahal ko, hallelujah. Ang tinutukoy na freedom dito ay encompassing na tinatawag, mga minamahal. Sumasaklaw sa lahat ng bagay. Ang sabi nga niya, mga minamahal ko, ako'y nagtataka doon sa kabilang mga minamahal ko pananampalataya na una kong pinuntahan. At talagang ako naman ay gumagawa ng katwiran. Ang sabi nga po niya, mga minamahal, ginawa ko ng lahat ng bagay para gumaling ang karamdaman ng aking mag-ina na asthmatic, mga minamahal ko. Pero walang nangyayari. Pero nung siya po, mga minamahal ko, napadako sa ministeryo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal ko, na mga minamahal ko, nangyari ang kanya pong panalangin. Nabigyan ng katugunan ng kanyang panalangin, ang kanyang mag-ina ngayon, mga minamahal ko, halali pinagaling sa kanilang mga asma. Patunay lamang, mga minamahal ko, amen, na ang kalayaan na yan, ang freedom na yan, mga minamahal, hindi lamang, mga minamahal ko, sa mga sasamang pag-uugali, mga minamahal ko, amen? Amen? Kalayaan sa mga bisyo, kundi mga minamahal ko, kasama rin ang kalayaan, kagalingan sa mga karamdaman. Palakpakan po natin po pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Hallelujah. Habang naghahanda, ating beloved children's choir, tayo po munang lahat, mga minamahal ko, tumayo, mga minamahal ko, tayo po muna umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Hallelujah. He's still working on me
to make me what I ought to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth and the Jupiter and Mars. Oh, how loving, patient he must be. He's still working on me. He's still working on me to make me what I ought to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth and the Jupiter and Mars. Oh, how loving, patient he must be. He's still working on me. He's still working on me to make me what I ought to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth and the Jupiter and Mars. Oh, how loving, patient he must be. He's still working on me. He's still working on me. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Ating samahan ng mga chikiting na ito, mga minamahal ko sa kanilang kupunan, mga minamahal ko, hallelujah, sa kanilang mapapuring awitin of beloved brethren. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, beloved children's choir. Praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit ng mga magkalangit na awitin, nais po naming batiin ang lahat ng nanay, ina, mami, mama at lola ng isang Happy Mother's Day po. Praise the Lord, hallelujah.
the greatest gift of all. With God's love in my heart, I can be a shining light. For love is the greatest gift of all. God's love is never demanding, but always gentle and kind. God's love is always forgiving, leaving the past behind. As I look at His reflection, it makes me feel so small. Without His love, I am nothing. For love is the greatest gift of all. Love is the greatest gift of all. Love is the greatest gift of all. With God's love in my heart, I can be the shining light. For love is the greatest gift of all. Love is the greatest gift of With God's love in my heart, I can be the shining light. For love is the greatest gift of all. Love is the greatest gift of all. Love is the greatest gift of all. With God's love in my heart, I can be the shining light. For love is the greatest gift of all. Is the greatest gift. Love is the greatest gift of all. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamalo Panginoon. God bless you, beloved children's choir. Sa mga papuring awitin na yan para lamang sa ating mga pinakamamalo Panginoon. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal ko. At this point in time, mga minamahal ko, hallelujah, atin na pong tinatawagan. Ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Vines. Ang beloved daughter po ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal ko, hallelujah, ating pakinggan mainam ang ilalahad na patotoo at pasasalamat ng ating pong hallelujah, Sister Vines, mga minamahal ko, hallelujah. At sumayin niyo po ang pagkakataon. At maganda rin po, mga minamahal ko, ang ating beloved youth and singles choir. Praise the Lord. Sounds. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagpapasalamat at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang.
Hallelujah. Ako rin po ay nagpapaabot ng aking dobleng paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. And we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved and assistant pastor, Lina C. Almeda. Ganun din po sa lahat ng kanilang mga beloved children, sa akin pong mga kapo manggagawa, sa lahat po ng mga beloved elders, choir members, sa inyo po mga kapatiran, mga beloved baguhan, mga datihan. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord. Nagpupurit ng papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po nabigyan po muli ako ng pagkakataon at gaya po ng ibang bumabati rito, nais ko na rin pong samantalahin na batiin ang lahat ng mga ina, mga ilaw ng tahanan ng isang Happy Mother's Day po mga minamahal. Praise the Lord. At alam niyo po Hallelujah. mga minamahal, nagpupurit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil itong mga nakaraan nga po ay talagang usong-uso po dito sa ating lugar ang trangkaso. Alam niyo po mga minamahal, talagang kahit gaano ka pa po talaga kalusog, talagang ang sakit kapag dumapo sa iyo ay talagang dadapo sa iyo. Alam niyo po mga minamahal, isa po ang aking beloved father na natamaan ng trangkaso na yan. Alam niyo po mga minamahal, talagang ang Diyos na pinaglilingkuran natin dito sa Jesus Miracle Crusade ay buhay at totoo. Amen. Hallelujah. Alam niyo po Hallelujah. mga minamahal, that was Wednesday nung after ng gawain mga minamahal. Nagpaalam po ang aking beloved father sa akin dahil andun po ako sa information noon. Sabi niya, anak, mauna na ako sa taas dahil medyo mabigat yung ulo ko. Alam niyo po mga minamahal, hindi ko po ina-expect na that time, matutuluyan na po siya magkaroon ng trangkaso. Hanggat sa madaling salita, mga minamahal, Thursday po, ng after Wednesday service na yun, nung Thursday po mga minamahal, nagulat po ako kasi hindi po siya umalis. Hindi na po siya parang nagpuri po siya pero talagang hindi na po niya natapos dahil grabe daw pong sama ng pakiramdam niya. At alam niyo po mga minamahal, pag-akyat po niya mga minamahal, talagang ang taas na po ng kanyang lagnat. At alam niyo po mga minamahal, hindi naman po sa pagtataas ng aking sarili, ngunit bilang may natapos pong kursong nursing mga minamahal at naging isang nurse din po sa kahabagan ng mahal na Panginoon, ang ginawa ko po syempre mga minamahal, yung mga basic na magagawa ko sa kanya. So alam niyo po mga minamahal, pinunasan ko siya hanggat sa gabi na mga minamahal. Akala ko nagiging okay yung kanyang pakiramdam. Ngunit habang tumatagal mga minamahal, napansin ko po, mas lalong tumataas yung kanyang lagnat. Sabi ko, mahal na Panginoon, ano po bang nangyayari? Hanggat sa madaling salita mga minamahal, buong gabi ng Thursday, para po akong nag-duty sa ospital. Nakatulog po ako alas 7 na ng umaga. At alam niyo po mga minamahal, during that time, wala po akong ibang ginawa kundi patuloy na nag-rebuke ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Wala po akong ibang ginawa kundi punasan, lagyan lang siya ng towel na basa dito po sa kanyang noo. At alam niyo po mga minamahal, sa himala ng mahal na Panginoon, pagkagising niya kinaumagahan, pinagpawisan po ang aking beloved Father. Praise the Lord. Alam niyo po mga Hallelujah. minamahal, hindi pa po doon nagtatapos ang pagpapala ng mahal na Panginoon. Dahil kinabukasan po, Friday, gawain. So, nanood po kami ng live sa main church, mga minamahal. So, sabi ko, para po ba magkaroon ng ingay sa kwarto namin dahil tapos na po yung puri nun. So, sabi ko, Dad, mag-tune in tayo sa ating live sa main church. So, nag-live kami, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, talagang grabe ang pagpapala at buhay ang Diyos natin dito sa Jesus Miracle Crusade. Dahil alam niyo po, mga minamahal, pagdating po nung mass healing nung ating live webcast mga minamahal, talagang after po mag-cast out mga minamahal, ang aking beloved father po mga minamahal ay tuloy-tuloy na pinagpawisan at nawala na po totally ang kanyang lagnat. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Lord. Jesus. Hallelujah. Kaya alam niyo po mga minamahal, talagang grabe tuso po ang kaaway dahil po nagtagal pa po yung kanyang recovery dahil po medyo nangihina po ang kanyang katawan. Alam niyo po mga minamahal, masasabi kong napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil siguro mga minamahal kung sa ibang tao nangyari yon mga minamahal, baka itinakbo na natin yung ating mga kapamilya, lalo na sa panahon ngayon. Ngunit sabi nga, ang Diyos na pinaglilingkuran natin dito sa Jesus Miracle Crusade ay buhay at totoo. Alam niyo po mga right. minamahal, Hallelujah. bagamat medyo matagal po yung kanyang recovery stage, pero ang pinagpapasalamat ko po sa mahal na Panginoon na nandyan siya sa ating tabi. Hindi niya po kami pinabayaan magmula nung una hanggang sa mga Amen. oras na to. Hallelujah. Ganon din po mga minamahal, ipagpapasalamat ko na rin po sa mahal na Panginoon dahil year 2018 ng December mga minamahal, natamaan din po ang inyong abang lingkod ng trangkaso. Akala ko mga minamahal, nung una, normal na trangkaso po. Ngunit mga minamahal, so nagtagal po yung karamdaman sa akin dahil inabot na po ng 3 to 4 days, yung lagnat ko mga minamahal, talagang patuloy yung spike niya mga minamahal. Hindi po bumababa sa 40 degrees Celsius yung aking temperature. Alam niyo po mga minamahal,
that time, nagtatrabaho pa po ako nun sa ospital. So, nagpapaalam lang po ako na may sakit ako. Alam niyo po mga minamahal, that time, yung aking beloved father lang po ang nakapag-alaga sa akin. At ang ginawa po niya mga minamahal, binasa niya po yung ulo ko ng malamig na tubig. Dahil grabe po, 40 degrees Celsius, grabe kainit yun mga minamahal. Talagang nagsusuka na po ako noon. At alam niyo po mga minamahal, ito pa po ang malala. Pinakain po ako ng aking beloved father ng yung mga meat, atay ng manok, mga minamahal. So, anong kulay nun, mga minamahal? Itim. Hanggat sa pinabilhan po niya ako ng drinks, mga minamahal, ang kulay po ay violet, yung Gatorade na grapes flavor. Alam niyo po, mga minamahal, sa madaling salita, inintay ko lahat dahil gusto kong gumaling. So, after 5 days, mga minamahal, after 1 week, bumalik na po ako sa trabaho. At dahil po mahaba-haba yung panahon na hindi ako nakapasok, required po akong magpa-medical dun sa hospital na pinagtatrabahuan ko. At that time, mga minamahal, kinuhaan po ako ng dugo. At alam niyo po kung anong himala ng mahal na Panginoong Jesus, nag-positive po ako sa dengue. Stage 4, mga minamahal. At alam niyo po, kung iisipin ko bilang isang medical professional, mga minamahal, pag nagkaroon ka ng dengue, hindi ka pwedeng kumain ng kahit na anong dark. Dahil, ibig sabihin nun, makakonfuse yung mga magbabasa ng test sa'yo na pwedeng sumasabog na yung mga internal organs mo, ganun mga minamahal. Ngunit sabi ko nga, ang Diyos na pinaglilingkuran natin sa Jesus Miracle Crusade ay Diyos na nagpapagaling ng mga Amen. karamdaman. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus, sa unang dalangin ng ating beloved and honorable pastor, walang gamot na ininom, tanging panalangin lamang ng ating beloved and honorable Praise pastor. the Lord. Pinagaling ako ng Hallelujah. ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At alam niyo po mga minamahal, sabi ng mga katrabaho ko, ikaw Divine, bakit hindi ka nagpa-admit? Dahil yung mga kasama ko, sunod-sunod po kaming na dengue noon. Sabi ko, ang Diyos na pinaglilingkuran ko at yung tinitirhan kong pastoral house ay higit pa sa ospital. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At alam niyo rin po mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa lahat-lahat ng mga pagpapala niya. Kung iisipin ko mga minamahal, lahat ng pagpapala ng mahal na Panginoon, talagang hindi ko po sukat maakalain na matatamo ko ito. Dahil alam niyo po mga minamahal, ang sekreto po talaga ng mga Kristiyano sa ministeryo ito ay ang pagiging matapat. Alam niyo po mga minamahal, nung time na year 2019, 2020, mga minamahal, nandiyan na kinahabagan ako ng mahal na Panginoon na mapunta sa dako ng ibang bansa. Alam niyo po mga minamahal, sinasabi kong ang matatapat na Kristiyano ay talagang pagpapalain, hindi lamang sa physical, sa mga material na bagay, bagos lalo lahat sa spiritual, at talagang hindi lamang maliit na pagpapala, siksik, liglig at umaapon na pagpapalang Amen. ibibigay sa iyo ng Hallelujah. mahal na Panginoon. Dahil mga minamahal, nung napunta po ako sa dako ng Australia, ang visa po na meron ako ay isang student visa. Ibig sabihin po nun, mga minamahal, makakapagtrabaho lamang ako within ng buong linggo ng 20 hours. So alam niyo po mga minamahal, anong himala ng mahal na Panginoon? Lahat ng mga ng kaklase ko that time, sabi nila sa akin, kakarating nyo dito sa dako ng Brisbane, imposibleng makahanap kayo ng trabaho within 1 month. Lahat ng pumupuntang estudyante dito, nagkakaroon sila ng trabaho after 3 months. Alam niyo po mga minamahal, pinanghawakan ko po ang pangako ng mahal na Panginoon na kapag ikaw ay matapat na Kristiyano, hindi ka niya pagkukulangan. Alam niyo po mga Right. minamahal, Hallelujah. that time, sabi po nagbigay po ako ng aking first love offering, mga minamahal. Kasi mga minamahal, sa himala ng mahal na Panginoon, within 1 week, 2 weeks, mga minamahal, na nakarating ako dyan, binigyan po ako ng trabaho ng ating mahal na Panginoon. Praise the Praise the Lord. Lord. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, hindi po ito sa pagtataas ng aking sarili dahil alam ko kung ako lang mga minamahal, wala po akong magagawa kung hindi dahil sa mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, yung 2 weeks na trabaho mga minamahal, patuloy ko pong ibinigay yung aking first love and offering at hindi pa po ako nakontento doon. Nagbigay po ako ng aking tithes and love offering. Hanggang sa special offering, mga minamahal, nagbibigay ako. Hindi ako nakontento sa 20%, mga minamahal. Ang pagpapala ng mahal na Panginoon, hindi lang isa, kundi 2 trabaho ang pinagkaloob sa akin ng mahal na Panginoon Amen. doon po. Hallelujah. At alam niyo po, mga minamahal, ang pagpapala ng mahal na Panginoon, talagang, sabi ko nga po, pag matapat kang Kristiyano, pagpapalain ka. Alam niyo po, mga minamahal, nakauwi na po ako dito ng dako ng March 2020 last year po, mga minamahal. At alam niyo po,
Hanggang ngayon, sa kahabagan ng mahal na Panginoon, yung mga director ng child centers doon na ina-applyan ko dati, nagbe-message po sila sa akin, sabi nila, babalik ka pa ba dito? Sabi ko, pasensya na po, mas kailangan ako doon ng gawain ng mahal na Panginoon. At alam niyo po, doon ko napatunayan, Praise pag the matapat Lord. kang Hallelujah. Kristiyano, hindi mo kailangan habulin ng trabaho. Bagkus, ang pagpapala ang lalapit sa'yo. Hallelujah! Amen. Praise the Lord! Alam niyo po Hallelujah. mga minamahal, sabi nga po ng ibang nagpapaliwanag dito, overtaken ka ng pagpapala. Lagi ko pong sinasabi ito sa akin patotoo, mga minamahal. Ngayon, kung iisipin ko, wala akong hawak na malaking pera, wala akong milyon, pero yung peace of mind na ibinibigay ng mahal na Panginoon sa akin, talagang hindi mababayaran ito. That's right. Alam niyo po Hallelujah. mga minamahal, kagaya po nung ipinatutuo ko nung last overnight, talagang pinagpapasalamat ko sa mahal na Panginoon dahil almost more than 1 year na po itong pandemic na ito na talagang alam ko po lahat tayo natamaan. Sabi ko nga po, sa lahat kung bubuksan niyo po yung inyong mga social media, mga minamahal, ginagawa nilang normal, mga minamahal, na kapag medyo may problema ka, nade-depress ka, may anxiety ka, nandiyan nalalapit ka sa psychiatrist. Imagine, mga minamahal, kung gaano ka laki yung ginagastos nila. Pero tayong mga Kristiyano sa kahabagan ng mahal na Panginoon, dadalo tayo Wednesday, Friday, Sunday, kakanta tayo, magpupuri tayo sa mahal na Panginoon. Yung peace of mind na ipinagkakalob ng mahal na Panginoon, talagang Amen. hindi mababayaran. Hallelujah. Pinagpapasalamat ko yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil alam niyo po mga minamahal, kung iisipin ko po itong Mother's Day na to, medyo malungkot po talaga. Dahil every time na kanina pa nga po binabati ang aking beloved mother, alam niyo po mga minamahal, kung iisipin ko, siguro kung sa ibang tao nangyari ito, na wala siyang Diyos na pinaglilingkuran, maaari nagpatiwakal na siya. Pero sabi ko, buhay ang Diyos na pinaglilingkuran natin. Ang mahal na Panginoon ang nagko-comfort sa akin, sa aking beloved Father. Hindi niya po kami pinabayaan. Alam niyo mga minamahal, magmula nung una, noon pa, magmula pinaka-baby pa ako, hanggang sa mga oras na to, ni minsan hindi ko naramdamang pinabayaan kami ng mahal na Panginoon. Ni minsan, Hallelujah. hindi ko naramdaman na pinagkulangan kami ng mahal na Panginoon. Bagamat nandyan yung mga pagsubok, nandyan yung mga kalungkutan, normal po yun. Pero dahil may Diyos tayong pinaglilingkuran, salamat sa mahal na Panginoon, hindi niya tayo pinababayaan. Praise the Lord. Kaya mga Hallelujah. minamahal, hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagpapasalamat, pagdadakila ay tangi sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Lakasan po natin yung palakpak na yan, mga minamahal ko, para lamang sa ating mga pinakamamalang Panginoon. God bless you, beloved Sister Vines, sa pinagpalang patutuong yan. Hallelujah. Talagang mga minamahal ko, hallelujah. All for the glory of God. Amen. Ang lahat, mga minamahal ko, hallelujah, na ipatuto na ating mga kapatid, mga minamahal ko, hallelujah, para sa kalawalatian ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang pagka meron tayong pananampalataya, 100%, mga minamahal ko. Amen. Ang sabi nga, faith defies medical science. Totoo po yan, mga minamahal ko. Amen? Amen? Ang dami rito, mga minamahal ko, na talagang hanggang naipatuto ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Supposedly, mga minamahal ko, napakadelikado na siya po'y nakakain ng mga dark foods. Mga minamahal ko, sapagkat kapag tinest po, mga minamahal ko, yung kanyang dugo, mga minamahal ko, malamang talagang magkakaroon siya ng wrong diagnose, mga minamahal ko, maaaring pumutok na raw yung kanyang mga internal organs, mga minamahal ko. Pero mga minamahal ko, hallelujah, sa span ng 4 days, mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi nga, stage 4 ng dengue, mga minamahal, hindi bumaba ang kanyang platelet count, mga minamahal ko. Amen? Sapagkat may Diyos, mga minamahal ko, na buhay, mga minamahal ko, na talaga nagsusupply sa atin, mga minamahal ko, hallelujah, ng kalakasan. Binuboost niya talaga ang ating immune system. Amen? Kung hindi niya ginawa yun, mga minamahal ko, doon sa mga nakaranas ng kakaibang trangkaso, imagine, mga minamahal ko, for almost a month, mga minamahal ko, na talagang hindi ka makakain, mga minamahal ko, wala kang panlasa, talagang nananakit ang lahat ng iyong kasukasuan, mga minamahal ko. Grabe, mga minamahal ko, talagang bibigay ka. Pero mga minamahal ko, nangako ang mahal na Panginoon, my daughter, my son, if you are feeling weak, I can make you strong, I can strengthen you. Amen? Mas malakas pa lang dapat na palakpak, mga minamahal ko, ang ating pagkaloob sa ating dakilang Diyos. At habang naghahanda ating beloved youth and singles choir, tayo po muna lahat. Ito may mga minamahal ko, tayo po muna, mga minamahal ko, magpuri sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. I love my Jesus, I love my Jesus,
and my love for Him grows stronger day by day, day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. And Jesus loves me too. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At ating mo samahan mga minamahal kong mga hanay ng mga kabataang ito na pagbilang sa ating pumakupunan. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, the combined youth and singles choir. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit ng mga makalangit na awitin para sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, kami din po ay nagpapaabot ng isang Happy Mother's Day po sa lahat po ng ilaw ng tahanan. Ako po ay nagpupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. With every breath that I take, I praise you. With every move that I make, with everything that I am, I praise you. 'Cause there is no other way. We stand together with hearts joined as one, and we give you glory for all you have done. With every breath that I take, I praise you. With every move that I make, with everything that I am, I praise you. 'Cause there is no other way. We stand together with hearts joined as one, and we give you glory for all you have done. Everybody get up and praise Him. Give Him the praise. Get up and praise Him. You, everything is all for you. We're living each day for you. Everything is all for you. Whoa. Everything is all for you. Everything is all for you. We're living each day for you. Everything is all for you.
we praise Him. If we free and give Him the praise. Find a way at the sound of your great name. All consumed, feel no shame at the sound of your great name. Everything has no place at the sound of your great name. The enemy, he has to leave at the sound of your great name. Hallelujah. Hallelujah. Dakilang pangalan. Hallelujah. Hallelujah. Find the strength at the sound of your great name. And the souls receive grace at the sound
Worthy is the Lamb that was slain for us. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. You are high and lifted up, and those who will praise your great name. Jesus, worthy is the Lamb that was slain for us. Son of God and man, you are high and lifted up, and all the world will praise your great name. My Savior, defender, you are mighty. Redeemer, my healer, Lord Almighty. Savior, defender, you are mighty. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tumawag tayo sa dakilang pangalan ng mga Panginoon. Naroon ang katugunan sa gitna ng mga kabagabagan. Sa gitna ng matinding pangangailan. Wala tayong ibang tatawagan. Pwede madaal at makapangyarang pangalan lamang. Ano pinagkamamalaman? His great name to be called by His sons and His daughters. Hallelujah. Hallelujah. Patuloy pa natin awinan natin ang pinagkamamalaman. This is not enough. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. God bless the beloved choirs. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. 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 Mga minamahal ko, hallelujah. Tayo po mga minamahal ko, hallelujah. We just have to find time. Maglaan talaga ng tama at kalidad na oras, mga minamahal ko, para iparating sa walang Panginoon natin pong pagpupuri, mga minamahal ko. Hindi po kailanman magiging ritual ang gawain ng walang Panginoon. Amen? Kapag mga minamahal ko, hallelujah, talagang tayo po mga minamahal ko, hallelujah, with a heart, mga minamahal ko, hallelujah, talagang gustong mag-worship sa mahal na Panginoon. Hindi po tayo nagpapalipas ng oras dito, mga minamahal ko. Amen? Para lang, mga minamahal ko, hallelujah, dapat dalian na para matapos. Hindi po ganon ang pagsamba. Amen? Dapat, mga minamahal ko, we find and spend quality time with the Lord. Amen? Amen?
Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal ko. Atin naman pong tinatawagan ating beloved brother Judel Aquino. At sundan po siya mga minamahal ko. Hallelujah. Meron po tayong special number mga minamahal ko. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon. At ang huli po ay ating mga Sister Marivica Amaro. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Pinakamataas sa pagpuri, pagluwalhati, pagdakilay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako rin po nagpapabot po ng dobleng paggalang at pagbati po sa ating beloved Honorable Pastor Wildis Rada Almeida, maging sa patuloy na pag-alala na maging ito ang turo at aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, maging sa kanyang mga beloved children at sa ating pong makapiling na beloved elders at sa ating pong mga beloved workers, sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher, at sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan mga udatihan, maging sa ating mga live webcast viewers. Ako ay nagpapabot po ako ng isang mapagpalang tanghali na po sa ating lahat at binabati ko rin po ng isang happy Mother's Day po sa lahat po ng ilaw po ng tahanan. Ako po nagpupuri at nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal Jesus mga minamahal sa pagkakataong ito na ipinagkaloob sa akin na maipahayag at maipatutuo ang kanyang mga kabutihan at himala mga minamahal sa buhay namin. Andyan na kung alalahanin ko mga minamahal, may isang taon na po mga minamahal ang COVID-19 na ito na talagang siyang nagpahirap din sa ating pagdalo mga minamahal. Last year po mga minamahal, itong month na din po yun mga minamahal, andyan na naranasan po naming maglakad mga minamahal, magbike patungo dito sa ating banal na gawain dahil nung mga time na yun mga minamahal, under ACQ pa tayo mga minamahal at sobrang higpit po mga minamahal, maging dyan po sa barangay Magtanging na dyan po ang pinakamahirap na checkpoint na aming nadadaanan mga minamahal. Andyan na kahit na kami po ay magbike mga minamahal, maglakad, andyan na kami po ay laging pinapahinto mga minamahal at tinatanong kung saan pupunta. Andyan na pinag-uusig kami mga minamahal, pinagsasalitaan po kami, pinagtatawanan, sinasabihan po kami mga minamahal na tulog daw po ang Diyos na ating pinaglilingkuran mga minamahal at nagpapahinga. Ganyan po ang sinasabi nila sa aming mga minamahal at sabay-sabay po nila kaming pinagtatawanan mga minamahal. Ngunit nandyan pa rin ang himala ng ating pinakamamahal na Jesus na bagamat kami po ay kanilang usigin mga minamahal, andyan na hinihipo po sila mga minamahal at pinapadaan po kami at maluwalhating nakakarating sa ating banal na gawain. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus na nung last year pa rin mga minamahal na may dumarating po yung time mga minamahal na hindi po kami padaanin mga minamahal, andyan pa rin. Pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil siya pong nagbibigay ng wisdom mga minamahal kung saan kami maghanap or makahanap kami ng daan mga minamahal patungo sa ating banal na gawain at maluwalhati kami nakakarating mga minamahal. At pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa paglalakad namin yan mga minamahal papunta sa banal na gawain, andyan na kami pinag-iingatan na ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Andyan na, Hallelujah. nung pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Jesus mga minamahal dahil sa always every Sunday na po mga minamahal na kami po nahaharang dyan sa checkpoint na yan mga minamahal. Andyan na nangangamba po kami mga minamahal dahil baka kami po ang maging dahilan para ipasara po ang ating banal na gawain mga minamahal dahil hindi lang po lilima na kami po ay naglalakad kundi umabot po ng 10 mga minamahal. Andyan na minsan sabay-sabay po nila kaming tinatanong mga minamahal, ngunit sa kabagan lang po natin pinakamamahal na Jesus ay hindi po yung pinahintulutan at tuloy-tuloy pa rin po ating banal na gawain magmula nung lockdown hanggang sa mga oras na mga minamahal. At pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Jesus mga minamahal dahil last year din po mga minamahal na ang aming beloved pinsan po mga minamahal ay andyan na siya po ay nagtatrabaho po sa LTO dyan sa San Carlos mga minamahal bilang isang security guard po mga minamahal. Andyan na dumating po yung time mga minamahal na sila po ay required na magpa-rapid test po mga minamahal. Andyan na po ang aming beloved pinsan ay nag-positive po yan mga minamahal sa rapid test. Andyan na kumalat po yan sa barangay namin mga minamahal. Andyan na nagkaroon po ng takot, pangamba maging sa kami na mga relatives nila mga minamahal ay nangamba din mga minamahal. Andyan na wala po kaming ginawa mga minamahal kundi patuloy na nagpuri mga minamahal. Andyan na ipinabot po namin sa dito po sa ating banal na gawain na ipag-pray po ang aming beloved pinsan mga minamahal dahil that time po mga minamahal nung
siya po ay kunin na po ng mga magsusoptis po mga minamahal sa dagupan. Andyan na nagpaabot po kami ng prayer request mga minamahal at kinabukasan doon mga minamahal. Andyan kagad ang katugunan na ating pinakamamahal na Pinisus. Siya po ay nag-negative the Lord. susoptis mga Hallelujah. minamahal. Kaya pinapasalamatan ko yan sa ating pinakamamahal na Pinisus at pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Pinisus mga minamahal sa buong mahigit 1 taon mga minamahal na nariyan pa rin ang COVID-19 mga minamahal. Pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Pinisus dahil magmula nag-start nung lockdown hanggang sa mga oras na ito, ni minsan hindi po kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Praise Pinisus. the Lord. Nandiyan ang Hallelujah. patuloy na pag-ingat, paggabay, maging sa pagpuprovide po ng pangailangan ng pamilya namin. Nandiyan na talagang great provider po talagang ating pinakamamahal na Pinisus. Amen. At pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Pinisus ang lahat po ng mga pagpapala na pinagkakalob sa buong pamilya namin magmula sa mga pagpapalang pisikal, pinansyal, higit sa pagpapalang espiritual. Bagamat hindi po karapat dapat sa patuloy lang po nabag natin pinakamamahal na Pinisus, nagagamit po ako sa kanyang banal na gawain. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pagpapasalamay tayo sa ating pinakamamahal na Pinisus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved brother Judel Aquino sa pinagpalang patotoong yan. At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na talagang na ipapaalala sa atin na ating mahal na kapatid, mga minamahal ko yung ating dinanas, mga minamahal ko, hallelujah, na pag-iigpit. Ngunit mga minamahal ko sa kabila, mga minamahal ko, hallelujah, ng mga karanasan na yan, mga minamahal ko, ay talagang naluluwalhati naman ang banal na pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Amen? Sabi nga ng banal na kasulatan, kung kayo'y mapintasan, dahil sa pangalan ng mga Panginoon, kayo mapapalad, sapagat nagpapahingalay sa inyo ang banal na Espiritu ng mga Panginoon. Naluluwalhati ang ating dakilang Diyos sa pamagitan ng ating pong mga minamahal ko, hallelujah. Amen? Yan po'y hakbang ng pananampalataya na bagamat talagang mga minamahal ko nanganganib po, mga minamahal ko na mahuli, mga minamahal ko mapatawan ng multa ang ating pong mga minamahal na mga kapatid na yan, mga minamahal ko, hallelujah. At talagang walang masakyan. Pero mga minamahal ko, naglalakad, mga minamahal ko, para lamang makadalo sa banal na gawain na ating pinakamamahal ang Panginoon Jesucristo. Hallelujah. Ayan po yung mga minamahal ko, hallelujah, more or less 7 kilometers from Kubol, mga minamahal ko hanggang dito, mga minamahal ko, hallelujah. At kung talagang mga minamahal ko, hallelujah, hindi mo talaga design na paglingkuran ng mga Panginoon, hindi mo gagawin yan, na talagang maglalakad at talagang mga minamahal ko, amen? Talagang isusuong mo, mga minamahal ko, yung mga minamahal ko, hallelujah, is safety. Amen? May kumakalat na virus at talagang mahigpit, mga minamahal ko, ang pagbabantay, ang pagmumonitor, mga minamahal ko ng mga kapulisan. Pero mga minamahal ko, hallelujah, talagang matatapang. Sumasaludo tayo sa mga kapatid na ito, mga minamahal ko. Bagamat doon sa kanilang mga murang edad, mga minamahal ko, talagang hinahakbang na nila ang kanilang pananampalataya. Saludo tayo dyan, mga minamahal. Purihin natin. Ang kapurihan lamang ay sa mahal na Panginoon. At tayo na po, mga minamahal ko, hallelujah, ating pong tunghayan, mga minamahal ko, ang ating pong special number. But before that, we would like to, I would like to welcome, mga minamahal ko, yung ating pong beloved visitor ngayon. Welcome po sa ating pong mga kapatid, ating beloved Sister Queenie Datuin. Sila po'y galing ng Barangay Tarice, San Carlos City, Pangasinan. Puri natin po pinakamamahal ng Panginoon. Akin na pong ipinagkakaloob, hallelujah, ang buong pagkakataon sa ating pong performers, mga minamahal ko, hallelujah, para sa ating pong natatanging bilang. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapabot rin po kami ng pagbati sa ating pong beloved Pastor Wilde Estrada Almeda at lagi rin po natin inaalala ang mga turot aral ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabot rin po kami ng pagbati sa ating pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo po mga minamahal. Kami po lubos-lubos na bumamati ng isang magandang hapon na po sa atin pong lahat. Amen. Tunay nga po na ang pinagpapasalamat po namin ngayong araw na to na tayo pong lahat ay nagdidiwang ng isang happy Mother's Day po sa atin pong lahat. Tunay na pinagpapasalamat po natin yan sa ating pinakamalapit ng Jesus. Tunay nga po na nagbibigay po tayo ng pugay sa atin pong mga lahat po ng mga ina ng tahanan, sa ating pong mga lolo, mga lola, mga mama. At tunay nga po na inaalala po natin at higit ang mga turot aral ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda na ngayon nga po ay nasa
napili na po natin pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay nga po na ipinagpapasalamat po natin ang kanyang mga turot aral po sa atin pong lahat at tunay nga po na bilang pagbibigay-pugay rin po sa mga iniwang aral rin po ng ating pong beloved Ate Les. Tunay nga po na pinagpapasalamat po natin ang kanilang mga turot aral po sa atin at tulay nga po na bilang po pagbibigay ng pugay at pagmamahal, mga minamahal, nais po naming mag-alay ng mga makalangit na awitin sa ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Hallelujah. Sounds. Hallelujah. Bago po kami umawit, mga minamahal, hallelujah. Nais ko man lang po sanang pangitiin muna kayo. Lahat po muna ng nagagalak sa araw na to ay ngumiti, mga minamahal. Ngiti po muna tayo, mga minamahal. Napakalungkot naman natin. Pinagpala tayo ngayong Praise the hapon. Lord. Hallelujah. Hallelujah. O lahat ng pinagpala sa hapon na to, pumalakpak ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Lahat ng masayang nagdiriwang ng Mother's Day sa araw na to, sumigaw ng Praise the Lord! Praise the Lord. Pwede naman po pala tayo ngumiti. Kaya mga minamahal, samahan niyo po kami. Lahat po ng aawitin namin ay tungkol sa pag-ibig. Pag-ibig ng mahal na Panginoon, pag-ibig ng ating mga ina. Amen. Praise the Lord po. Hallelujah. Oh, for love, the Savior came. Giving His life and took my place. And now I live for You. And all we do is bring You praise. We bring You praise. Whoa, I'm living for Your glory. Took my place for all the world to sing. 'Cause You gave everything. You gave everything. It was all for love. All for love, the Savior came. His life and took my place. Now I live for You. All we do will bring You praise. We bring You praise. Whoa, I'm living for Your glory. Whoa, yes, He died to set me free. When You took my place for all the world to sing. You gave everything. You gave everything. It was all for love. It was all for love. Was lost when You saved me. I was blind when You made me see. I was broken when You healed me. And now I'm free. I was lost when You saved me. I was blind when You made me see. I was broken when You healed me. And now I'm free. I was lost when You saved me. I was blind when You made me see. I was broken when You healed me, and now I'm free. I was lost when You saved me. I was blind when You made me see. I was broken when You healed me, and now I'm free.
susunod po namin aawitin ay pinamagatang Call Her Blessed. So lahat ng mga anak na pinagpala ng mga inang mapagmahal, magsabing praise the Lord. Praise the Lord! Lahat po tayo mga minamahal, mapagmahal ang ating mga ina. Alam niyo po mga minamahal, kung babasahin niyo po yung lyrics ng kantang ito, sabi po niya, salamat sa mahal na Panginoon dahil kung hindi mo ibinigay ang aming mga ina, maaring ngayon hindi na kami nagse-celebrate ng Mother's Day. Maaring sa mga oras na to, salamat sa panalangin mo, ina. Parang ganun po yung sinasabi ng lyrics nito. Kaya mga minamahal, habang inaawit po namin ito, samahan niyo po kaming awitin dahil napakadali lang po ng kanyang tono. At alayan natin ang pasasalamat ng mahal na Panginoon sa mga inang ibinigay niya sa bawat isa sa atin. Especially po ang ating beloved and assistant pastor, Lina C. Almeda. Amen. Praise the Lord. Paawitan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Spoke my name before time. You placed me in my mother's arms, knowing I would be fine. She saw my first step. She heard my first words. I'm fearfully and wonderfully made. As I grew, she taught me to follow you. Showed me how to love the way you do. Every time I failed, she was there to pick me up. She held me close and then she let me go. Bless the one who gave me life. Bless the one who held me in her arms. Bless the one who told me that Jesus loves me so. You have heard her prayers. You have seen her tears. We rise and call her blessed. And mother's love is precious, so faithful and pure. With tenderness she blesses me, much more than we deserve. When I look into her eyes, I begin to realize what a wonder her love has been to me. Bless the one who gave me life. Bless the one who held me in her arms. Bless the one who told me that Jesus loves me so. You have heard her prayers. You have seen her tears. We rise and call her blessed.
Praise the Lord. Hallelujah. God bless you po sa ating mga beloved performers. Mga minamahal ko, hallelujah. At if there's one line, mga minamahal ko, na talagang worth, mga minamahal ko, memorizing, mga minamahal ko, at talagang isa puso po natin, mga minamahal ko. Yung sinabi dyan, mga minamahal ko, hallelujah. Call her blessed who gave us life. Amen. Amen. Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Ito yung mga ina natin na talagang nabigay ng buhay sa atin, mga minamahal ko. Pinagkakautangan talaga natin. Amen. Hindi natin nasilayan ang ganda ng buhay. Hindi natin naramdaman ang katamisan ng buhay pag wala sila. Mga minamahal ko, hallelujah. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, habang nandyan pa sila, na mayayakap pa natin. Amen. Talagang mga minamahal ko, hallelujah, pwede pa natin, mga minamahal ko, bigyan at talagang arugain, mga minamahal, in return. Amen. Amen. Ay gawin na natin, mga minamahal ko, before it's too late. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At tayo po darako na sa huling magpapasalamat. Narito po ating beloved Sister Marivic Amaro. At maganda na po ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati at pagdadakila, papasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po ako rin po nagpapaabot ng dobling paggalang, pagbati sa ating beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, kabalikat ng kanilang mga beloved children. Ganon din po ako po'y bumabati ng magandang hapon na po sa ating mga beloved na manggagawa sa pangisiwa po ng ating beloved ordained preacher sa kanilang beloved na anak. Sa inyo po mga minamahal na mga kapatiran, ako po'y bumabati ng magandang hapon na po. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng bagay na ginawa niya sa aming buhay. Hallelujah. Sapagkat dati-dati po mga minamahal, andyan po na punong-puno po kami ng karamdaman sa buong sambahayan. Hallelujah. Andyan po mga minamahal na talagang hindi po basta-basta mga karamdaman po mga minamahal sapagkat magmula sa aking beloved kapatid nang makilala namin ating pinakamamahal na Panginoon. Grabe po mga minamahal sapagkat dumating na po sa punto po na tinaningan na po ang kanyang buhay kung hindi po ako nagkakamali 1 linggo po mga minamahal. Sa murang edad po niya mga minamahal, nagkaroon po siya ng diabetes po. Hallelujah. Nasadya po nagpahirap po sa kanya mga minamahal sapagkat namagana po yung buong katawan niya mula ulo hanggang paa. Hindi na po siya makabangon. Hallelujah. Grabe na po talaga mga minamahal. Subalit sa Japo, napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon sa pangkalahatang panalangin ng ating beloved evangelist Wildy Estrada Almeda. Kabalikat po ng lahat ng ating mga beloved na manggagawa. Andyan po mga minamahal nung tinanggap po namin ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yun pong karamdaman pong yun mga minamahal ay unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po. Gusto ko rin pong sariwain at pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung karamdaman din po na aking beloved nanay po, mga minamahal na talagang dumating na rin po sa punto na nasa banig na po siya ng karamdaman sa matagal na panahon. Hallelujah. Sabal ito rin po, unti-unti rin pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga bagay na yan. Hallelujah. Andiyan din po mga minamahal, gusto ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Sapagkat ako rin po, dumanas din po ako ng UTI na grabe na po mga minamahal. Dumating na po sa punto rin po mga minamahal na hindi ko na rin po mag-alaw yung buong katawan ko. Sobrang sakit po mga minamahal. Subalit, hallelujah, praise God. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat ito po'y instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Gusto ko rin pong sariwahin ang kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoon sa aking beloved anak po, mga minamahal nung siya pa po'y nag-aaral po. Hallelujah. Andyan po mga minamahal na nakakain po siya, mga minamahal na nakakalason na pagkain. Hallelujah. Sa mga hindi pa po nakakarinig. Hallelujah. Praise God. Na ang patotoo na ito mga minamahal sapagkat andyan po mga minamahal na nakakain daw po ng buo nilang klase, mga minamahal ng nakakalason na pagkain sapagkat
sa loob ng klase na daw po, in-order po sa labas po mga minamahal yung pagkain na yon. Tapos sa loob ng school po nila kinain sapagkat hindi na po sila makalabas sa time na grabe po yung mga ginagawa daw nila mga minamahal, wala na pong oras, kaya order na lang daw po sila sa labas mga minamahal. Andyan po nung sa madalit sabi po, mga minamahal, kumain na po sila. Hallelujah, lahat po sila mga minamahal, bukod sa aking beloved na anak, siya lamang po tanging nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Grabe po mga minamahal ang kabutihan sa ating buhay sapagkat nung time na yon mga minamahal, andyan po na saglit na saglit lamang po yan nakwento sa akin mga minamahal sapagkat punong-puno din po kami ng problema nung time na yon ng aming buong sambayan sapagkat andyan po na may priority po kaming inaasikaso mga minamahal. Kaya kumbaga na sambit lamang po yan ng pagkakasabi sa akin na kwento niya ng saglit na saglit sapagkat ayaw na rin po niya mag-alala ako mga minamahal. Andyan po mga minamahal na nung nasabi niya mga minamahal, wala lang po ako nasabi kundi salamat sa mahal na Panginoon sapagkat kahit kailan din niya tayo pinagkukulang, hallelujah, praise God, Amen. pinababayaan man sa oras ng mga kagipitan. Andyan po mga minamahal na kumain na nga po sila mga minamahal. Kinabukasan po, bumalik po aking beloved na anak sa eskwelahan. Hallelujah. Andyan po na isa lamang po nadatnan niya sa school at yun yung hindi po talaga siya kumain mga minamahal. So bahal aking beloved na nakasama po siya na kumain. Andyan po mga minamahal na tinanong po siya ng kanyang beloved na kaklase po. Sabi niya, kumusta na Amaro? Sabi niya, okay lang, bakit ka? Sabi niya mga minamahal, nagtataka rin po ako yung beloved na anak na sapagkat dalawa lamang po sila sa room ho, mga minamahal, samantalang oras na po ng klase. Andyan po mga minamahal sa madalit sabi-sabi po ng kanyang kasama, mga minamahal, hindi mo ba alam, hindi mo ba nabalitaan na lahat ng kumain ng pagkain kahapon na in-order natin, andyan na, isa-isa na daw silang itinakbo sa hospital po, mga minamahal. Tanging ang aking beloved na anak po, mga minamahal, ang hindi po talaga tinablan. Hallelujah, praise ka ng laso na yun, mga minamahal. Praise the Lord. Praise God. Hallelujah. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat malayo man, hindi man natin mabantayan ating mga beloved na anak 24 hours, mga minamahal. Subalit sa ating pinakamamahal na Panginoon, safe po sila. Hallelujah, praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa mga pagpapala, yung makabagan lamang po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan din po na pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat last 2 weeks po mga minamahal, andyan po na nag-out of town po sila mga minamahal, andyan po na kung saan-saan daw po sila nakarating na lugar sa dako ng Pilipinas po mga minamahal, andyan po na bago umalis at pagdating po mga minamahal, andyan po na nag-take po sila ng test po mga minamahal. Pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat na yan sapagkat lumabas po sa kanyang test negative po. Praise God, hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat na yan at pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat-lahat ng mga pagpapalang physical, financial at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po, lahat ng kapurit, pagluluwalhati at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Yung mas malakas na palakpak, mga minamahal ko, hallelujah. Ang hina ng palakpak natin, mga minamahal ko, hallelujah, sa mga dakilang patotoong yan. Mga minamahal ko, hallelujah, parang hindi yata match. Amen? Mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang mahal na Panginoon ay naghimala, mga minamahal ko. Hindi po, mga minamahal, nagkataon, mga minamahal ko, sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, meron pong pangako ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Na kapag ka ang mga totoong mga anak ng Diyos sa hindi sinasadyang pagkakataon ay makakain ng mga nakakalasong bagay. Amen? Nabiktima ang lahat, mga minamahal kanyang pong kaklase, buong klase na nabiktima ng tinatawag na food poisoning, mga minamahal. Amen? Pero ang sabi nga ng banal na kasulatan, ang mga tunay na mga anak ng Diyos, makakain man ng mga nakakalasong inumin, mga minamahal ko na hindi sinasadya. Amen? Makakain ng mga bagay na may lason, mga minamahal ko na kamamatay, pero it shall not hurt them. Ang sabi ng banal na kasulatan, hindi sila maano, mga minamahal ko, sabagat ipinangako ng banal na kasulatan, mga minamahal ko. Hallelujah. Purihin natin po pinakamamahal ang Panginoon. Diyan na po natatapos ating pong mga pinagpalang mga patotoo, mga minamahal ko, sa ating pong minamahal na mga baguhan, ay mga minamahal ko,
dumalo po kayo sa ating pong darating na Friday overnight worship at mas marami pa pong mga testimony sa inyong pong mapapakinggan mga minamahal ko. At this point in time mga minamahal ko, tayo na pong muli mga minamahal ko, hallelujah, makipag-ugnay sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng mga papuring awitin na ihahandog ng ating mga beloved finest choir. Mga minamahal ko, puri natin ang pinakamamahal na Panginoon. And now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, the Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Sa lahat ng binubuo po ng beloved youth, singles, and the Jesus Finest Generation Choir, kami po ay taos-pusong bumabati sa lahat ng mama, nanay, lola, at sa lahat ng ilaw ng tahanan ng isang Happy Mother's Day po.
We've been deceived by the devil too long. We're gonna tear the devil's kingdom down. What he said was his, church has been ours all along. Today we're gonna tear the devil's kingdom down. We're going up. Got to be strong, we've got to be bold. We're gonna reclaim everything that devil stole. We're going. We're going up. We're going up. We're gonna raise up the banner and declare that Jesus is Lord of all. We're going up. We're going up. Will you believe? Whose report will you believe? Tell me, whose report will you believe? Tell me, whose report will you believe? His report said, his report says I am healed. His report says I am free. His report says victory. Tell me, whose report will you believe? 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 His report said,
His report says victory. Are you healed? Are you filled? Are you free? You got the victory. Tell me, are you healed? Are you filled? Are you free? Have you got the victory? Tell me, whose report will you believe? Tell me, whose report will you believe?
the sun that sets in the sky gives way to the moon and lights up the night. The lakes and the rivers that flows to the sea, they all give you praise continually. And when you made me so nice to find, you had a plan so special on your mind. My heart rejoices for this I know. I was created to worship you. Hallelujah. Oh, I am so fearfully and wonderfully made, 'cause you are the potter and I am the clay. It could have been silver, it could have been gold, but you chose a test to cover my soul. So now I lift up these hands of clay to give you the glory and worship your name. My heart rejoices for this I know. I was created to worship you. So now we lift up these hands of clay to give you the glory and worship your name. My heart rejoices for this I know. I was created to worship you. Created to worship. Thank you so much, dear Jesus. Lately, I've been winning battles left and right. But even winners can get wounded in the fight. People say that I'm amazing, I'm strong beyond my years, but they don't see inside of me, I'm hiding all my tears. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I draw my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside these I'm more. The warrior is a child.
Samantalahin po namin ang mga katawag ito
kamay. Pinasusi ka lang. Kasi minsan nailan mo the water in the chair, and they don't know that I come running home when you go there. They don't know what makes me go when no one is around. I try myself to cry, just cause deep inside they are more. The water is a chair. Thank you, Jesus. Walang kasing bait ang ating napakabait at pinakamamahal na Jesus, Panginoon. Yan ang sapat na halaga sa ibabaw ng mundo upang mabayaran ang kanyang napakatamis na presensya. Inaasam-asam ito ng lahat ng mga sumasamba sa ating Diyos. Kaya tayo pinagpalang lubos. Sa gitna ng napakainit na panahon, napakainit na pagtugon ng ating Panginoon sa bawat isa sa atin. Kaya naman minamahal, kapag ganitong pagkakataon na kumikilos sa mahal Panginoon, huwag kayong manood dito sa harapan. Minamahal kong mga kapatid din sa crowd, ipikit ninyo inyong mga mata, itaas ang dalawang kamay, magipag-usap kayo sa ating mahal na Panginoon upang kayo po'y biyayaan ang kanyang napakatamis na presensya upang kayo po ay mapuspos ang kanyang napakatamis na presensya. Awitin natin ang huling awitin, minamahal natin, minamahal mga awit, magpasalamat tayo sa ating mahal na Panginoon. Dakilat mapagpala namin Diyos sa marami sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat. Sa kabuturan ng aming mga puso, aming marumduman o sa puso pagpapasalamat man na Panginoon. Hindi kami karapat-dapat tumanggap ng mga biyayang ito, ngunit kinabagan mo ang bawat isa sa amin, pinagpala mo kaming lubos. Kaya sa mga kapatid ko, hanggang sa salukuyan, isang patak ng luha, hindi man lamang tumutuloy. Kahabagan mo sila, manapay, patawarin mo, linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan. Kailangan ka namin, mahal na Panginoon, wala kaming magagawa sa mundong ito kung hindi mo kami sasamahan. Sa pangkalahatang panalangin naming dearly beloved Pastor Will Distrad Almeida, aming sinasaway ang madimonyo ng hadlang, cast out in our midst in the mighty name of Jesus. And anoint this last song. In Jesus' mighty name, amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Yes, oh Lord. Yes, there's Jesus. Hallelujah.
Yes, Lord. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat. Aming pinakamamahal na Panginoon. Thank you so much, Lord Jesus. God bless you, choir. O Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo, sa mga biyayang laging natatanggap ko. Hindi ko na masukat ang pag-ibig mo, ang buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito ay di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu, dumadaloy sa amin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na nabuhos dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito ay di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking mahal. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Glory, glory, glory to this loving God. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus, maminamahal, na hindi masayod na pagkalinga sa atin. Amen. Amen. Lagi siya maminamahal na talagang nariyan sa tuwing tayo po ay talagang nangailangan sa Kanya. Kailanman hindi tayo tinatalikuran ng ating napakabait at pinakamamahal pa Jesus. Amen? Amen. Praise, maraming salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus sa Kanyang napakatamis na appreciation nating nadarama. God bless you, choir. God bless you po, maminamahal.
Pwede po tayong bumulik sa ating mga upuan. At tayo po'y magpatuloy at narito na po tayo sa pagpapaliwanag sa pagbibigay. Ngunit ako man, maminamahal, at aking buong angkan, aking buong pamilya ay tao sa puso po na bumabati sa araw na ito sa lahat ng mga mami. Amen. Sa lahat ang ating pong mga minamahal na ina, lula. Amen. Anumang tawag sa ating mga ilaw ng tahanan, lalong-lalo na sa ating dearly beloved and honorable Assistant Pastor, ating beloved Mama Dear, Lina C. Almeda, at sa aking mahal na ina na si Nanay Luring, amen, at ang aking mahal na asawa na Sister Liz, na nandun na lahat sa piling ng ating mahal na Panginoon. Purihin ang ating Diyos, sila'y maggalak na galak ng minamahal, amen. Hindi natin sila kinakalimutan sa tuwing napaka-importanting okasyon katulad nito. Binabati ko po ang lahat ng mga ulirang ina ng tahanan ng Happy Mother's Day po sa inyong lahat, sa ating lahat na narito, ang mga kapatiran natin at diyan sa ating webcast viewers, sa YouTube, sa Facebook, amen. Praise the Lord. At maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng may hininga, maminamahal, binigyan ng hininga ng mahal na Panginoon, at yan ay dahil sa siyam na buwan na dinadala tayo sa sinapupunan ng ating mahal na ina. Kaya marapat lamang ibigay sa kanila, maminamahal ang pagpaparangal, pagpapahalaga. Amen. Yan ay hindi matatawaran. Palakpakan natin ang ating Diyos sa buhay. And I give double honor and respect to our dearly beloved and honorable Pastor Will Distrad Almeda, sa kalimabuting mga anak, mga apo, mga manugang. At hindi natin pwedeng kalimutan ang mga aral, turo, maminamahal na mga uliran ng ating dearly beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeda, ng magandang hapon po. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Magandang hapon sa lahat ng ating minamahal mga kapatiran na narito. Kapiling natin sa ating lingguhang gawain dito sa San Carlos Outreach, at ganun din po sa lahat ng ating mga beloved visitors. Welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito sa Outreach ng San Carlos. At sa ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati, pagpapasalamat ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Palakpakan po natin ng matunog at malakas na palakpak. Lahat magsabi ng praise the Lord! Ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. At sa hindi na pagtatagal, maminamahal, mabilis ang orasan. Dito po sa Aklat ni San Marcos, Kabanatang 12, talatang 41 hanggang 44, ganito po ang atin pong mababasa. At umupo siya sa tapat ng kabangyaman, at minasdan kung paanong iniuhulog ng karamihan ang salapi sa kabangyaman, at maraming mayayaman ang nangaghuhulog ng marami. At lumapit ang isang babaeng bao, at siya'y naghulog ng 2 lipta ng halagay halos 1 bilis, at pinalapit niya sa kanya ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanila, katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang dukhang baong babaeng ito ay naghulog ng higit kaysa lahat ng naghuhulog sa kabangyaman, sapagkat silang lahat ay nagsipaghulog nang sa kanila'y labis na tapot siya sa kanyang kasalatan, ay inihuhulog ang buong nasa kanya sa makatuwid bagay ang buong kanyang ikinabubuhay. Palakpagpapalain po naman ang Panginoon ang mga salitang ito na atin pong tinatalakay, maminamahal. Kung atin pong pansinin, hindi po basta-basta ang pumansin doon sa babaeng bao. Mismo ang Diyos na nagkatawang tao, na dito sa tagpong ito, maminamahal, Kanya pong binigyan ng mas higit na halaga. Itong babaeng bao na kung ating pong pansinin, ang ibinibigay lamang, maminamahal, ay ito pong natitira niyang pera, maminamahal. Itong sinasabing 1 lipta na katumbas ng 2 bilis. Palakpakan muna natin ang ating malabang Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Bakit kaya, maminamahal, pinapahalagahan ng Diyos at tinawag pa ang kanya pong mga alagad upang ipakita, ipagmalaki itong babaeng bao? Dahil maliwanag sa ating binasang talata,
Ang mga mayayaman, ang mga mayroon, nagbibigay ng malaki. Pero ang sabi ng ating binasang talata, labis lamang sa kanila pong mga kinikita. Labis lamang. Ang ibig sabihin dito, mga minamahal, mayroon po ditong hinahanap ang Diyos. Amen. Ang hinahanap ng mahal na Panginoon dito ay yung may kalidad na pagbibigay. May quality, hindi po quantity. Sa laki, sa dami ng ating binibigay. Yung quality po ng ating binibigay, sumusunod po ba talaga tayo sa standard na hinihiling ng ating mahal na Panginoon? Naririnig po natin dito palagi, maminamahal, sa mga tagapagpaliwanag na maraming nagmumurmur ng mga kapatiran, lalo na nitong pandemyang ito. Ang sabi nila, parang mayroon tayong patago. Hindi ba, maminamahal, marapat lamang na talagang bigyan nating pansin ang mga talatang ito, na kapag ikaw pala ay maging matapat sa pagbibigay mo ng iyong ika-10 bahagi tandog, may kalidad. Amen. Ibig sabihin, kapag may kalidad, sinusunod mo ang standard ng iglesia na tinuro ng kanyang propeta. 10% ay kapo, 10% na handog. Standard po yan sa mga baguhan. Ito po ang inihiling na pagbibigay na sinabi ng banal na kasulatan sa Lucas 6:38. Nang sabi diyan, magbigay ka at ikay bibigyan, siksik, liglig at umaapaw ay balik sa iyong kandungan, dahil sa panukat ay isukat ay doon ka muling susukatin. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Nakita niyo, maminamahal, ang kalidad ng pagbibigay na hinahanap ng ating mahal na Panginoon. Hindi nagmumurmur, hindi nanunumbat, bagkos, paminamahal, ang sabi ng Biblia, lahat ng kanyang ikinabubuhay. Ang ibig sabihin ng ating mahal na Panginoon ay natutuwa, nagagalak kapag nasusunod po natin itong atin pong formula na dito po nakasalalay ang sinabi ng Biblia, triple blessing sa 3 John 1:2. Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Mga pagpapalang material, pera, health, physically fit, at may katiyakan ang kaligtasan at buhay na walang hanggan. Dahil kapag hindi ka susunod dito, maminamahal, ang sabi ng Malakay, chapter 3, verse 8, sinabi diyan, maminamahal, ang tawag sa mga Kristiyanong hindi nagtatapat, hindi nagbibigay, bagamat naririnig na nila, kabisado na nila, alam na nila, na ang ikapo at handog ay hindi nila pag-aari. Pag-aari yan ng mahal na Panginoon. Sabi ng Leviticus 27:30, kahit sa binhi, anumang iyong kinikita, dadaan sa iyong tungkod, dadaan sa iyong mga kamay, iyong pinagpaguran. Ang ika-10 bahagi at handog dyan ay mahalaga sa paningin ng Diyos, dahil pag-aari niya yan, ika-10 bahagi at handog. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng Biblia, will a man rob God? Yes. You have robbed me. Sumagot ang mahal na Panginoon sa 8 ng Malakay 3. Sabi ng tao, wherein ye have robbed thee? Ang sabi ng mahal na Panginoon, in your tithes and offerings. Kaya ang taong mga minamahal, lalo na ngayon, nandito tayo dumanas ng pandemya, hirap na hirap, kumita, pero hindi nila alam, mga minamahal, na ang Diyos, ang ating mahal na Panginoon, na nagmamayari ng ating ika-10 bahagi tandog, kung mayroon kang 5 kaparaanan para kumita, ang mahal na Panginoon, 1,000 na kaparaanan na kanyang ibabalik yung iyong inaasam-asam. Ang kanya dito pong hinihiling lamang ay katulad ng babaeng bao na nagiging marangal na pagbibigay, na unawaan niya, maminamahal, ang kahalagahan sa pagbibigay. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Dahil nakasalalay nga dito itong atin po ngayong kinakaharap. Kung inyong napapansin, maminamahal, talagang wala nang sinisino. Kahit itong trangkaso lang, walang sinisino. Kung hindi tayo naging matapat sa lahat ng ating mga tinatangkilik, sino kayang Diyos na nag-iingat? Dahil ang sabi ng mahal na Panginoon, wala siyang kakayahan para i-rebuke ang mga karamdaman na yan kung hindi tayo sumusunod dito sa pagbibigay na ito. Sinabi ng 11, I will rebuke the devourer. Aking sasawayin ang mga mananakmal. Kapag nagawa mo na
ang kalooban ng Diyos, ang iyong ikasampung bahagi tandog na ibibigay mo na, ang Diyos ang gagawa ng kaparaanan. Narinig natin, lahat na minamahal ng mga patotoo, sa tuwing tayo'y nagkakatipon, nang sabi nila ang susi ng pagpapala. Susi ng pagpapala. Hindi ka makapasok sa tahanan kung walang susi. Hindi ka makasakay ng sasakyan kung walang susi. Hindi ka makapasok sa lahat ng establishmento kung walang susi. Lalo na kapag close, minamahal, yung iyong papasukan. Ganon din ang ating mahal na Panginoon. Hindi maibuhos ang masaganang pagpapala sa atin kung hindi natin masususian iyang sikrito na pag nabuksan ang pagpapala, aapawan ka, sisiksikin, liligligin, o overtaken ka. Yun ang binabanggit ng ating mga kapatid na mga nagtitestify. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano pong susi yan? Yung pagbibigay mo ng may katapatan ng iyong ikasampung bahagi, handog. May instances, minamahal, na habang tayo po ay nagpapaliwanag, ang pagkaunawa ng ating minamahal na mga kapatiran, lalo na kapag nag-explain na dito yung nag-explain ng ikatpo, tandog, laging iniisip 200, dahil yun ang nababanggit, 200. Sa bawat 1,000, 200. Tumanggap na nga ng 10,000, 200 pa rin. Amen? Okay lang kung ang hawak mong pera, 200, ibinigay mo lahat, 200, yan ay di kalidad na pagbibigay. Amen. 2,000 na, 200 pa rin. 10,000 na, 200 pa rin. Maminamahal, medyo nadideceive po tayo diyan sa pakinig natin. Ang pinag-usapan po natin dito ay lahat ng ikasampung bahagi handog na tinatanggap natin, 20% po ang pag-aari ng mahal na Panginoon. I-times po natin ang bawat tinatanggap natin. Kung inaabot na po ng 2,000 yan times 0.2, magiging 400 pesos na po sa bawat 2,000. Sa 10,000, maminamahal, 2,000 na po ang para sa gawain ng mahal na Panginoon. Yun po ang marangal. Yan po ang sinasabi ng banal na kasulatan na katanggap-tanggap na pagbibigay. Palakpakan muna natin ang ating pinakamamahal na Jesus, maminamahal. Napakahalaga nito na kinakailangan sundin ng mga pinagpalang manak ng Diyos. Dahil kapag nasunod po natin ito, ang masaganang pagpapalang pangako ng ating mahal na Panginoon, bubuksan niya mga dungawan sa kalangitan, ihulog isang pagpapala pa lamang, wala ng sapat na silid na kalalagyan. Tingnan niyo po itong mga pangakong ito ng ating mahal na Panginoon. So, hindi po natin pwedeng pasubalian nito dahil marami na tayong mga kapatiran nang sabi nga nila, maminamahal, nung araw ni bisikleta, hindi kami makabili. Pero ngayon, 4 wheels na ang binibigay. Dati-rati nakatira kami sa tahanan lamang, maminamahal, na masasabi natin na pagka umuulan din sa loob. Pagka umiinit din sa loob. Pero tingnan nyo naman ang pangako ng mahal na Panginoon. Grabing pagpapala galing sa ating Diyos sa buhay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya maminamahal, napakahalaga na sundin po natin ito pong ating natutunan mula sa banal na kasulatan. Dahil ang kasaganaan ng mahal na Panginoon ay talagang sa atin. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya maminamahal, di na natin pakatagalan. Alam ko po, alam nating lahat ang kahalagahan ng pagbibigay ng ikasampung bahagi handog. At kapag ating nasunod ito, hindi ako ang nangangako, ang mahal na Panginoon ang nangangako. Lahat ng mga mananakmal, COVID-19, trangkaso, mga problema, mga suliranin, mga karamdaman, yan ay lulutasin ng ating mahal na Panginoon. O kapag ikaw ay magiging matapat, sundin lamang natin. Ang sabi nga ng banal na kasulatan sa aklat ng Kawikaan, Kabanatang 28, talatang 20, ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala. Ngunit siyang nagmamadali sa pagyaman ay walang pagsalang parurusahan. Palakpakan natin ang ating napakabait na Diyos. Everybody shout, praise the Lord. At alam natin, wala pang Kristiyano na namatapat na nagpapalimos. Lahat ay pinagpalang lubos. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At maminamahal, alam na natin, kapag tumanggap tayo po ay nakabinta ng medyo malaki-laking ari-arian, inabot na 1 milyon, huwag kang magatubili ibigay ang 200,000
dahil pag-aari yan ng ating mahal na Panginoon. At huwag tayong mag-question dahil ang Diyos po nating pinaglilingkuran ay Diyos na matapat sa kanyang mga anak. Kaya mula ngayon, maminamahal, simulan na po natin ang pagiging matapat sa pagbibigay ng ating kasampung bahagi tandog upang may kalidad, yung may kalidad, maminamahal, tulad ng babaeng bao. Kapag nagawa po natin ito, isang tiyak na bagay, pasaganain tayong lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Habang tinatawagan ating beloved Brother Romy, Elder Brother Romy Benitis, ating pong ipagpanalangin na po ang ating pagkakaloob upang yan po, minamahal, ay basbasan ng ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. God bless po, beloved. Upi tayo pong lahat ay magkaisa at ating panalangin ang ating ipagkakaloob. Dakilang Diyos, ang maraming banal na mapagpala, at sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aming lubos-labis na pasasalamat sa iyo, O Diyos, sa iyong mga biyaya at pagpapala sa bawat isa sa amin, Panginoon. Maraming salamat po, O Diyos, sa oras na ito, Panginoon, dahil kami, O Diyos, ay may kalayaan, Panginoon, na ipagkaloob ang aming mga ikapu at handog, Panginoon. Kalayaan, Panginoon, na nangungusap, ipinapaunawa sa bawat isa sa amin ang kahalagahan ng pagbibigay ng ikasampung bahagi at handog. Maraming salamat po, O Diyos, at sa unang panalangin ng aming ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, pagpalain at basbasan ang aming mga ipagkakalob, O Diyos, maging sa iyong mga anak, Panginoon, na matatapat na ipagkaloob ang ikaput bahagi at handog, Panginoon. Pagpalain mo sila, O Diyos, ibalik mo sa kanila, O Diyos, ito ng billion, trillion times na pagpapala, Panginoong Hesus, at sa mga hindi pa nakaunawa, O Diyos, dalangin namin na patuloy mong ipaunawa sa kanila, Panginoon, ng pagbibigay ng ikaput handog. Ito'y banal sa iyong harapan at susi ng masaganang pagpapala. At sa mga nais magkaloob, ngunit dahil sa kawalan, ayon sa iyong awa at habag, patuloy mo silang pagpalain upang sa mga susunod na pagkakataon sila din po ay kabahagi at masunod ang iyong dakilang kalooban. Maraming salamat po, O Diyos. Pagpalain mo kaming lahat sa pangalan ni Jesus. Amen. And Praise the Lord. Pagpalain po tayong lahating napakabait at pinakamamahal pa Jesus, maminamahal, ibalik ang million, trillion, quadrillion times. Amen? Siksik, liglig at tumaapaw sa mga kapatid na patuloy na tumatalima sa pagbibigay ng may katapatan. At sa mga sandaling ito, maminamahal, umanda na kayo at magkumuha ng mga kwaderno, papel at ballpen at Biblia upang tayo po ay makinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. At tulad lang lagi namin sinasabi, maminamahal, sinasabi, alerto tayo, tumayo, upang magbigay galang salita ng Diyos.
dadalhin po nating pinagpalang mga ngaral sa hapong ito. Dahil ito po ang ating beloved elder, Brother Juben Ferrer. Palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon ng malakas. Lahat po'y pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout praise the Lord. Tayo po natin dumalangin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamalapis, maraming salamat po sa kalakas ng taglay po namin sa mga oras at buhay. Nagmumula sa iyo at sa pagkakataon binibigay po sa amin kami sama-sama sa aming pong pagpupuri sa isa buong araw na ito malapay. Mula sa pandalangin ang aming ginagamit ng mga banglista, Waldes Estrada, Almeda, ang pong mga minamahal na mga manggagawa. Humingi kami kapatawaran sa mga kami nasumpuan sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat isa sa amin mga Panginoon. Huwag mo naman tignan namin na pagkasala ko na yung puso nagsisisi sa oras na ito. Gawin mo kami karapat dapat tumanggap na iyong mga salita, magsilbing giya sa aming pong paglilingkod hanggang sa iyong pagbabalik. Mahal na Panginoon, sa iyong pagkakaroon salita, langit sa iyong salita, patamang lingkod sa ganang ayaw lang magagawa, basahan lamang, alikabog lamang ko sa harapan. Ngunit gamitin mo ang daloy yung papapalang espiritual sa aming mga minamahal kapatid sa dakong ito at mag-isa mga beloved viewers. Pagpalain mo kami at sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo ng hadlang, demonyong antok, we come cast out in the mighty name of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Yung palakpak na napakalakas mga minamahal para sa ating Diyos na buhay. Amen. Pwede na po tayong makaupo. At mga po lahat mga minamahal ay ako po rin po bumat sa magandang hapon sa ating po mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po ay nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito yung pinanguna po natin po ginagalang at minamaribang lista, beloved evangelist Waldes Estrada Almeda. Maging sa ating mga beloved viewers ng ating Facebook live streaming, kayo po yung aming pong welcome at sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Ano man inyong pong kalagayan sa oras na ito, maging ano man po ang inyo po. Saan man kayo naroroon mga minamahal, abot na abot kayo at pakinig na pakinig mismo ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Napapakinggan tayo sa ating po mga panalangin. Mula kanina pa, grabing pagbuhos ng banal na presensya ng mahal na Panginoon. If you worship the Lord, amen? Kung talagang pinuri mo ang mahal na Panginoon, sigurado ko, baski na layo-layo nyo ngayon, dama ninyo ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give you honor and respect sa ating pong beloved evangelist, Waldes Estrada Almeda, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Son Pastor Lina C. Almeda. Sa ating pong mga minamahal na mga manggagawa, maging sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, pinangasiwan po ng ating pong beloved Doran Preacher, Brother Bubuinier, sa kanyang mga anak, ating beloved Sir Vines, ating beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord and happy Mother's Day mga minamahal. Amen. Ibigay natin ang napakalakas na palakpak sa ating Diyos na buhay. Tandaan po ninyo mga minamahal, wala tayong ibang pasalamatan kundi ang Diyos. Amen. Dahil kung walang Diyos na nag-iingat sa atin, wala tayong babatiin ngayon ng Mother's Day. Amen? Amen. At yan po mga minamahal, pasalamat tayo at kasama pa natin sila. Although ang ating beloved Sister Les ay nauna na, ating beloved na pastor, mga minamahal. Pero sabi niya, in heaven, they are watching over us. Palabaan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya po mga minamahal, napakahalaga. Tayo po mga minamahal, from time to time, ay nandiyan parati, patuloy na dumadalo sa banal na gawain ng Panginoon for us really to be learned kung ano ba ang kalooban ng ultimate na Panginoon para sa ating po mga buhay. Lahat po muna nagising sumigaw ng praise the Lord. Ating pong pag-aralan ngayon mga minamahal, ang isang napakahalagang topic sa Biblia na kung saan mga minamahal masasabi natin, sabi ko nga, ang pamagat namin dito God's masterpiece. Amen? Amen? Ang obra maestra ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Atin munang basahin mga minamahal. Kunin na po natin yung ating po mga Biblia sapagkat medyo 2:40 na tayo mga minamahal. Amen. Atin na pong kunin ang ating mga Biblia at ating basahin ang ating pong unang talata dito sa aklat ng Genesis chapter 1 verses 26 up to 27. Diretso na po tayo sa Tagalog mga minamahal. Amen.
Amen. Ganito pong sinasabi sa aklat ng Genesis, sa kabanata 1, talata 26 at 27. At sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan, ayon sa ating wangis, at magkaroon sila ng kapangyarihan sa mga isda sa dagat, at sa mga ibon sa himpapawid, at sa mga hayop, at sa buong lupa, at sa bawat umuusad na nagsisiusad sa ibabaw ng lupa. At nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan, ayon sa larawan ng Diyos, siya nilalang niya sila na lalaki at babae. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Everybody shout, praise the Lord. Ating po pamagatang sabi nga mga minamahal, obra maestra ng Diyos. Pag sinabing obra maestra, it is the original idea. Amen? Of God. No plagiarism. Hindi siya nangopya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. When God created man, nung nilikha niya ang tao, mga minamahal, hindi po siya nangopya. Amen? Ito po ay original na idea, original na plano, sketches. Ito po mga minamahal, tawag natin brainchild of God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At ang sabi dito sa unang talata, sabi ng kaili sa ating pong English na version. Ang sabi dito sa aklat ng Genesis chapter 1, 26-27. And God said, let us make man in our image, after our likeness. Amen. Ito pong talatang ito, mga minamahal, ay there are debates. We hear some debates. At may mga nagdidebate tungkol dito. Bakit yan? Akala ko ba ang Diyos iisa? Bakit sabi niyan, let us make man in our image, after our likeness. Akala ko ba iisa ang Diyos? Bakit yan? May kausap yung Diyos na nagsabi niya lalangin ang tao. Kaya kapag hindi po tayo dumadalo, mga minamahal, siguradong madideceive tayo. Maya-maya, bit mo na yung grocery at kasama ka na sa kanila. Ayaw mo nang dumalo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Pero tandaan mo, magkaroon ka ng napakaraming grocery, pero hindi gumagaling ni simpleng galis at simpleng ubo. Amen? Di mo mapatunayan ang Diyos nagpapagaling. Pero sa Jesus Miracle Crusade, sinasabi mo, ano ba yan? Akala ko, isa, bakit madami na? Pero isipin mo, mga minamahal, kung sa oras nagtatanong ka ng bagay na ganyan, mga minamahal, yung cancer mo pinagaling ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung iyong mga karamdaman na grabe, COVID-19, and yung mga patuto natin kanina, mga minamahal, that proves sa mga minamahal na ang Diyos nating sinasamba, na iisang Diyos, walang iba kundi ang ating mahal na Panginoon Jesus, siyang tunay at katotohanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. But sabi ng Biblia, kindly malapatid, atin mo nang basahin para mawala sa ating isipan, sino ba ang kausap ng Diyos diyan? Para kapag tinanong kayo, mga minamahal, alam ninyo, isasagot nyo. Dapat naglilista kayo ng mga bersikulo. Kindly, aklat ng Isaiah, sa aklat ng Isaiah, ang kabanata 37, talatay 16. Kindly, from the book of Isaiah, chapter 37, verse 16. Ganito po sinasabi, O Panginoon ng mga hukbo, na Diyos ng Israel, na nakaupo sa mga kerubin, ikaw ang Diyos, ikaw lamang sa lahat ng kaharian sa lupa. Ikaw ang gumawa ng langit at lupa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng English version yan, mga minamahal, Isaiah 37 verse 16. Sabi niyan, kindly, aklat ng Isaiah chapter 37 verse 16. O Lord of hosts, God of Israel, that dwelleth between the cherubims. Ano yung mga cherubims, mga minamahal? Ito yung mga anghel ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang anghel ng Diyos kasama niya, even from the very start, bilang kanyang servant, mga minamahal. Amen? At nung kanya po mga minamahal, naalala niya, okay, gusto lalangin natin ang tao. Amen? Pero sasabihin ng ilan na naman, ibig sabihin, pati anghel lumalang sa tao kasi sinamaan pala nila ang Diyos. Amen? Amen? Pero sabi natin, kung papasahin niya yung mga minamahal, Thou art God. Ikaw lang ang Diyos. Even thou alone.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Mag-isa mo lang. Amen? And all the kingdoms of earth, thou hast made heaven and earth. Ang Diyos habang kanyang sa obra mister, kanyang pinag-iisipan, sinabi niya, sinir na sa kanyang mga anghel, lalangin natin ang tao, pero hindi ibig sabihin nun, kasama ang anghel na naglalang sa tao. Ang sabi ng Biblia, Diyos lang ang naglalang sa tao. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag kausap mo, Jehovah's Witness, sasabihin sa iyo, mayroong malaking Diyos at may maliit na Diyos sa langit. Kaya niyan, may hour. Amen? Ang tawag nila sa Ama is Almighty Father. Ang mahal na Panginoong Jesus is Mighty Father. Amen? May Almighty, may Mighty. Pero klarado yan, iisa lang ang Diyos. Walang malaking Diyos, walang maliit na Diyos. Iisa lang ang Diyos na nagmamahal sa ating lahat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kapag kausap po Trinitarian in person, amen? Sasabihin niya, my God the Father, my God the Son, at my God the Holy Spirit. Balangkasin mo ang Biblia, wala kang mabasang God the Son. Amen? Sapagkat ang Diyos na kaisa-isa, siya po'y nagkatawan tao. Amen? Nung siya'y nagkatawan tao, hindi po siya Diyos. Siya ay anak ng Diyos. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. So, tapusin na natin yung hour na yan. Amen? Kapag mayroon kayong makausap, sasabihin lang, ay tatlo ang Diyos, ay dalawa ang Diyos, may malaki, may maliit, huwag niyong paniwalaan. Iisa ang Diyos, walang iba ang ating mahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Punta tayo sa likeness. Ang sabi diyan, after our likeness, lahat muna nang hindi inatok sumigaw ng praise the Lord. Some say, if each of us is created after the likeness of God, why we have various face? Kung talagang tayo ay kagaya ng Diyos, bakit makakaiba mukha natin? Yung mga ibang pulosopo, amen? Pag kinakausap natin sila mga minamahal, God created you in likeness and image. Oh, bakit makakaiba mukha natin? May babae, may lalaki. Amen? Kaya kapag tayo po, sabi nga, debate is not of God. Amen? Ang salita ng Diyos ay hindi para sa debate. Ang salita ng Diyos ay para sa kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So kapag mayroong mga debate na ganyan, mga minamahal at medyo inaantok kayo kapag tayo po'y nagba-Bible study, ay medyo huwag na tayong makisalo sa mga debate na yan. Amen? Ang gawin na lang natin, magpatotoo tayo sa ating mga pagpapalang natanggap mula sa ating mahal na Panginoon. Amen? Gaano man kagaling ang debatista na yan, mga minamahal. Ipatotoo mo kung sino nagpagaling ng cancer mo. Wala kang ginawa. Hindi ka nag-unom ng gamot. Hindi ka lumapit sa doktor. Nagpuri ka lang. Pangalan ng Diyos, pinuri mo. Walang ibang ating mahal na Panginoong Hesus. Sa pandalangin ng ating ginagamit ng Evangelista Will Estrada Almeida, ang cancer mo, pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? But ang sabi diyan, God's likeness pertains to how people see you in the view of God's divine being. Sa totoo lang mga minamahal, pag sinabing, I will create you in after my likeness, hindi ibig sabihin dyan mga minamahal, pinag-uusapan ay tungkol sa mukha lang. Amen? Kapariho. Amen? Pag sinabing view of God, mga minamahal, likeness of God, dapat mo malaman mga minamahal na kung paano titingnan mo, ano ba, saan ka kukuha ng picture ng Diyos? Ang Diyos ay Espiritu. Amen? Atin mo na basahin, kindly. John chapter 1, verse 18. Kindly po, medyo magagahol tayo sa oras, kaya mag-automatic tayo. Sige po. Amen. Dito po sa aklat ng Juan, Kabanatay 1, talata 18, walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa kanya. Ibig sabihin, walang taon na sino man nakakilala, walang nakapicture. Huwag kang maniwala na yung picture na nandun, may balbas, mahaba yung buhok at may bilog ang ulo, yun yung Diyos. Huwag mong isipin mga minamahal na yung nandun sa altar mo, mayroong yab-yab na sombrido, may basket na dalat, may baston, yung Diyos. Amen? Sapagkat walang sino man nakakita kailanman sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Sapagat ang Diyos ay Espiritu. Amen? Only, ang sabi niya, no? Sabi niyan, no man hath seen God at any time. The only begotten Son, which is in the bosom of the Father, He hath declared Him. Amen? But we are so sure, for us to become in the likeness of God, alam natin ang Diyos ay Espiritu. Brad, paano ako magiging Espiritu? Ito, kitang-kita ako. Amen? Lahat mo muna nang hindi naiinitan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya naman natin aklat ng Romans, chapter 5, verse 12, and then italon sa 18 up to 19. Kindly. Amen. Ganito po ang sinasabi. Kaya kung paano sa pamamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanglibutan at ang kamatayay sa pamamagitan ng kasalanan at sa ganito'y ang kamatayan ay naranasan ng lahat ng mga tao sapagkat ang lahat ay nangagkasala. Sa 18, kaya kung paanong sa pamamagitan ng isang pagsuway ay dumating ang hatol sa lahat ng mga tao sa ipagdurusa, gayon din naman sa pamamagitan ng isang gawa ng katuwiran, ang kaloob ng walang bayad ay dumating sa lahat ng mga tao sa ikaaaring ganap ng buhay, sapagkat kung paanong sa pamamagitan ng pagsuway ng isang tao, ang marami ay naging mga makasalanan, gayon din naman sa pamamagitan ng pagtalima ng isa, ang marami ay magiging mga matuwid. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi diyan mga minamahal, originally, we are spirit. Amen? Ang sabi na, si Adan at saka si Eva, walang kamatayan. Amen? At nung sila nandun sa Eden, mga minamahal, at they enjoy all the blessings coming from the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At nung pumasok ang kasalanan, doon dumating na tayo po mga minamahal, ang ating form is in the form of a sinner. Kaya ang tawag natin, original sin, nung tayo mga Katoliko pa mga minamahal. Amen? Amen? Original. Ewan ko kung may fake. Amen? Pero original sin ang tawag natin noon mga minamahal. At dahil dyan mga minamahal, with or without us doing sin, nung pagkapanganak natin, makasalanan na talaga tayo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pero ang sinasabi ng Biblia, wherefore as by one man sin entered into the world, the death by sin, and so death passed upon all men. Kaya yun ang dahilan kung bakit tayo mga minamahal naging makasalanan. But, sabi niya, for that, therefore, as by offense of one judgment came upon all men to condemnation, even so by righteousness of one, the free gift came all upon all men unto justification of life. Meron tayong, despite tayo sa oras nito mga minamahal, sa ating buhay, mga kababayan natin, they are living not in the Spirit. Amen? Amen? Lahat tayo. Amen? But darating ang panahon, walang iba kundi ang ating mahal na Panginoon Jesus, kaya niyang ibalik yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Pakatandaan po natin mga minamahal, meron tayong tinatawag na, sabi nga mga minamahal, itong blood and flesh can never inherit heaven. Itong meron tayo ngayon. Kindly, aklat 1 Corinthians, kindly. 1 Corinthians chapter 15, verses 42 up to 44. Kindly. Dito po sa aklat ng unang Korinto, kabanatay 15, ang talatay 42 hanggang 44. Amen, please. Ito po sinasabi, gayon din naman ang pagkabuhay na maguli ng mga patay, itinatanim na may kasiraan, binubuhay na maguli na walang kasiraan. Itinatanim na may pagkasiphayo, binubuhay na maguli na may kaluwalhatian. Itinatanim na may kahinaan, binubuhay na maguli na may kapangyarihan. Itinatanim na may katawang ukol sa lupa, binubuhay na maguli na katawang ukol sa espiritu. Kung may katawang ukol sa lupa, ay may katawang ukol sa espiritu. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maaari magtatanong ka, paano ako magiging espiritu? Paano ako magiging in the likeness of the Father? Amen? Tandaan po ninyo mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia mga minamahal. Sabi diyan, so also is the resurrection of the dead. It is sown in corruption, it is raised in incorruption. Next. It is sown in dishonor, it is raised in glory. It is sown in weakness, and it is raised in power. And it is sown in natural body, it is raised in
spiritual body. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Whether we accept it or not, sa mga taong babaguhin ng mahal na Panginoon o tatawagin ng mahal na Panginoon o irarapture ng mahal na Panginoon, mayroon tinatawag na spiritual body. Amen? Amen? Kindly, mga kapatid, bago tayo magpatuloy dyan, 1 Corinthians, kindly. 1 Corinthians chapter 15 verses 49 up to 51. Kindly. Lahat po muna ng hindi inantok pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Kindly. Yung saklat ng unang Korinto, Agkabanatay 15, ang talata ay 49 hanggang 51. Amen. Ganito po ang sinasabi. At kung paanong tinaglay natin ang larawang ukol sa lupa, ay tataglayin din naman natin ang larawang ukol sa langit. Sinasabi ko nga ito, mga kapatid, na ang laman at ang dugo ay hindi makapagmamana ng kaharian ng Diyos, ni ang kasiraan ay magmamana ng walang kasiraan. Narito, sinasaysay ko sa inyo ang isang hiwaga, hindi tayong lahat ay mga tutulog, ngunit tayong lahat ay babaguhin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan ng mga Kristiyanong inihanda na mahal na Panginoon. Whether we accept it or not, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, tayong lahat ay babaguhin ng ating mahal na Panginoon. Hindi lahat ay mga tutulog, ibig sabihin hindi lahat mamamatay. Amen? Sapagkat spiritually, ang taong anak ng Diyos, hindi kailanman namamatay. Tawag diyan, natutulog lang. Isang araw, tatawagin na marinig niya ang tinig ng mahal na Panginoon at babangon sila. Sasalubong tayo sa mahal na Panginoon sa alapahap at sa Panginoon magpakailanman. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang tawag natin ito, mga minamahal, rapture of the church. Amen. Amen. At yan po mga minamahal, itong katawan natin na ito, mga minamahal, magbabago yan. Amen. At magiging spirit. Paano ba yung spiritual body, Brother Joben? Alam po ninyo mga minamahal, minsan habang ang mahal na Panginoon, siya po mga minamahal ay namatay sa krus ng Kalbaryo. At siya po mga minamahal ay inilibing. After 3 days, mga minamahal, ay talaga makikita mo mga minamahal, siya binuhay ng mahal na Panginoon. Pero nagtataka pa rin ang mga kanyang mga apostol. Nasaan ang mahal na Panginoon? Hindi natin nakikita. Isang araw mga minamahal, habang close, dahil siyempre, takot na takot ang mga apostol, close ang window, close ang door, sa napapalagirang pader, mga minamahal, biglang lumutang ang mahal na Panginoon sa kanilang kalagitnaan. Amen? Atin pasahin yan mga minamahal. Aklat ng gawa, kay Lima, mga kapatid. Praise the Lord. Ito, aklat ng Juan muna. Aklat ng Juan, ang kabanatay 20, talatay 19 hanggang 20. Praise the Lord. From the book of John, chapter 20, verses 19 up to 20. Amen. Ganito pong sinasabi. Nang kinahapunan nga, ng araw na yaon, na unang araw ng sanglinggo, at nang nangapipinit ang mga pintong kinaroroonan ng mga alagad, dahil sa katakutan sa mga Hudyo ay dumating si Jesus at tumayo sa gitna at sa kanila'y sinabi, kapayapaan ang sumainyo. At nang masabi niya ito, ay kaniyang ipinakita sa kanila ang kanyang mga kamay at ang kanyang tagiliran at ang mga alagad nga'y nangagagalak nang makita nila ang Panginoon. Pumalakpak po tayo na napakalakas sa mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord! Ang spiritual body, mga minamahal, ito yung change ng mahal na Panginoon, mga minamahal. At yan ang sabi nga, original. We go back to ourselves, mga minamahal. Amen? Ito po, kung titingnan nyo mga minamahal, the first day of the week when the doors were shut, where the disciples were assembled for fear of the Jews, nakasara lahat. Amen? Walang nakabukas. Dahil takot nga sila. Siyempre, lock. Amen? At ang sabi diyan, came Jesus, stood in the midst, biglang lulutang sa gitna nila. Amen? Kapag multo yan, mga minamahal, hindi mo siya mahawakan. Amen? Amen. Pero ang mahal na Panginoon, nung siya lumutang sa gitna nila, mga minamahal, at sabi niya, kapayapaan sa inyo lahat, mga minamahal, ang ginawa niya, ipinakita niya yung kanyang kamay na may butas at ang kanyang yung katawan, mga minamahal, nakapa nila, mga minamahal. Amen? Talagang flesh. Ito po, mga minamahal, body talaga, mga minamahal. At nung nakita nila, mga minamahal, nawala yung takot na silang kausap nila yung multo. Sabi nila, ito nga ang ating Panginoong Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Katawan, pero pwedeng lumusot sa dingding at makapal na pader.
Amen. Ang tawag dyan, spiritual body. Kapag tayo po mga minamahal ay irarapture na mahal na Panginoon, huwag mong problemahin na may bubong. Paano yan? May bubong, hindi tayo aabante. Sapagkat anumang nakaharang diyan, nababalot sa iyo, ikaw man ay nasa pinakailalim ng lupa, lulusot ka dahil magiging spiritual body ang iyong katawan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Take note, itong katawan, spiritual body na ito na mahal na Panginoon, ito yung kanyang dala sa kanyang pagbabalik trono. Amen? Amen? Kindly, para basagan pa ng ating mga beloved viewers. Acts chapter 1, verses 9 up to 11. Kindly. Dito po sa aklat ng mga gawa, ang kabanatay 1, ang talatay 9 hanggang 11, ito po ang sinasabi. At pagkasabi niya ng mga bagay na ito, nang siya'y tinitignan nila, ay dinala siya sa itaas, at siya'y tinanggap ng isang alapaap at ikinubli sa kanilang mga paningin. At samantalang tinititigan nila ang langit habang siya'y lumalayo, narito may dalawang lalaking nakatayo sa tabi nila na may puting damit, na nagsasabi naman, kayong mga lalaking taga Galilea, bakit kayo nangagtayong tumitingin sa langit? Itong si Jesus na tinanggap sa langit mula sa inyo, ay paparitong gaya rin ng inyong nakitang pagparoon niya sa langit. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Amen? Habang kanilang kasama mahal na Panginoon at nagbibilid siya mga minamahal, isang araw kailangan niyang umalis, hindi siya nawala bigla. Amen? Ang sabi ng talata, unti-unti siyang umaangat at hanggang sa papunta sa langit, kitang-kita ng mga apostol, mga minamahal, kung paano siya nawala at na-cover sa mga clouds. Amen? Amen. Sabi ng dalawang anghel, biglang umutang sa mga minamahal, sabi niya, kayo mga taga-Galilea, anong ginagawa nyo? Itong Jesus na napanood ninyo, na pag-akyat na ng langit. The same way, sa kanyang pagbabalik, mula sa langit, upang kunin ang kanyang mga anak, makikita nyo, bababa din siya upang sasapal na Panginoon. Lahat. Sabi niya, in my Father's house are many mansions. Amen? Amen. Kung hindi totoo yan, hindi ko sana sasabihin sa inyo. Pero totoo kaya sinasabi ko sa inyo. Amen? At doon, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, bagamat dito ang bahay mo ay butas-butas, kubo, maging tagpi man yan, okay lang. In heaven, you have mansion there. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, posible ba na I can be in the likeness of God? Espiritu siya? Pwede pala, mga minamahal. A matter of hintayin natin yung pagbabalik natin sa original form natin. And that is having that spiritual body. Kapag natanggap natin yan, and then if God is spirit, we are also spirit. Spiritual body. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Second, pag sinabing likeness of God, dapat spiritual siya. Spiritual ka rin dapat. Amen. Walang karnal. Kung gusto mong maging in the likeness of God, you have to live spiritually, not carnal. Ano ba yung carnal? Ano ba yung spiritual? Amen? Kindly mga kapatid, dito sa aklat ng Galatia, ang kabanatay 5, talatay 22 hanggang 23. Kindly. Amen. Dito po sa aklat ng Galatia, kabanatay 5, talatay 22 hanggang 23. Datapwat ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, katuwaan, kapayapaan, pagpapahinuhod, kagandahang loob, kabutihan, pagtatapat, kaamuan, pagpipigil, laban sa mga gayong bagay ay walang kautusan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon sa Tagalog, please. Tingnan niyo mga minamahal, kung tayo daw in the likeness of God, tingnan niyo kung kasama na tayo doon sa likeness, ha? Amen? Nung tayo yung naging obra maestra na mahal na Panginoon, siguraduhin natin mga minamahal na mapabilang tayo diyan. 1, kapag tayo daw nagiging spiritual, sabi diyan, spirit is love. Lahat na marunong umibig sa kanyang kapwa, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Pag umiibig tayo sa ating kapwa, mga minamang di tayo naiinggit. Hindi natin pinagchichismisan ng ating kapwa. Amen. Ayaw natin siya mapahamak.
kapag siya'y umangat, natutuwa tayo. Hindi tayo naiingit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi tayo nakikipag-contest. Amen? Whatever achievement na mayroon ng iyong kapwa, ikinatutuwa mo. Bakit? Sapagkat mapapatunayan mong ang Diyos ay totoong Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. That is love. Ayaw mong yung kapwa ay may karamdaman. Ayaw mo yung kapwa ay nasasaktan. Ayaw mo yung kapwa ay umiiyak. Ayaw mo yung kapwa ay mapapahamak. Dahil punong-puno ka ng pag-ibig. Lahat ng mayroon yan, sumigaw ng praise the Lord. Pinadaan sa ilong. Amen? Kung sa ngayon, medyo may question pa, ayusin mo muna yung likeness of God natin. Amen? Second, joy. Lahat ng nagagalak, sumigaw ng praise the Lord. Alam po ninyo, mga minamahal, hindi niya sinabing happiness. Ang sinabi niya, joy. Pag sinabing happiness, mga minamahal, mababaw na kaligayahan yan. Amen? Ang tumatawa, masasabi natin siya ay masaya. Pero siya ba ay nagagalak? Pag sinabi mong kagalakan, nasa puso yan. Ang taong nagagalak, mga minamahal, hindi kailangan siya tumatawa ng tumatawa. Amen? Ang isang Kristiyanong punong-puno ng kagalakan sa kanyang puso, lahat ng kanyang nakikita, kapangit man ng bagay na yan, nagiging napakaganda sa kanya sapagkat punong-puno siya ng kagalakan. Ipinagpapasalamat niya yan sa ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Everybody shout, praise the Lord. Lahat na nakakatulog ng mahimbing sa gabi, sumigaw ng praise the Lord. Sapagkat may peace ang mga likeness of God. Kapag tayo obra maestra na mahal na Panginoon, taglay mo yung kapayapaan na yan. Amen? Sabi nung ating mga minamahal na kapatid, nung sila po mga minamahal ay naglilingkod sa mga Panginoon, ay makakatulog kang parang isang tulog ng bata. Amen? Pero nung sila nalamig sa mahal na Panginoon, hindi na sila makatulog, gulong-gulong isip nila, kung bakit natatakot sila. Bakit? Nawala na yung kapayapaan. Amen? Nawawala yung likeness. Nawawala yung pintura ng obra maestra. Amen? Pero ang sabi ng Biblia, if you are really the obra maestra of God, ang sabi diyan, taglay mo ang kapayapaan. Amen? Long-suffering, gentleness, goodness, and faith. The reason kung bakit ang init-init ng panahon, magkakasama pa rin tayo dito. Balot na balot tayo, mga minamahal, may nakapalda pa. Amen? Pero nakikita mo, grabe, ang pagdama ng banal na presensya ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Because we have this. Amen. Mayroon tayo ito because sabi nga, nung tayo lalangin ng Diyos, yan ang original na disenyo ng Diyos para sa iyo at para sa akin. To become spiritual and to become spirit. Sapagkat alam na mahal na Panginoon, isang araw makakasama tayo doon sa kalangitan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Pag-usapan natin ang pangalawa. Ang sabi ko nga kanina, pag sinabi nating likeness, ang pinag-usapan diyan, it is how the people, this pertains to how people see us. Kung paano nila tayo nakikita. Pero kapag sinabing image, pag sinabing image, mga minamahal, this pertains how people think, perceive about us. Paano na tayo, kapag naisip mo ba si Brother Joben, anong image mayroon ka? Kapag inisip mo ang ating beloved brother, beloved ordained preacher, Brother Bubuinir, anong image mayroon siya? Kapag naisip mo ang iyong mahal na sweetheart, anong image mayroon siya? Amen? Ang image nito, mga minamahal, kapag ang isang tatay ay walang ginawa kundi magalit na magalit, kapag namatay yan, ang mga magsasalita sa kanyang eulogy, sasabihin nila, bagamat nagagalit sa akin parati ang tatay ko. Kasi ang image na na-develop niya sa isip ng kanyang mga anak ay magagaliting tatay. Tawag diyan, image. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito yung nadidevelop natin sa ating pang-araw-araw na buhay. Sabi ng Biblia, mga minamahal, if we are created in the image of God, ang tanong natin, ano ba ang image of God? Ano ba ang imahe ng Diyos sa bawat tao, mga minamahal, na dapat nating gayahin para masabing we are created in the likeness and image of God? Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
Kindly, aklat ng awit, malapit na po tayo magtapos. Aklat ng awit, ang kabanatay 86, talatay 5, italon sa 15. Amen. From the book of Psalms, chapter 86, verses 5 and then 15. Amen. Ganito ito po ang sinasabi. Sapagkat ikaw, Panginoon, ay mabuti at mapagpatawad at sagana sa kagandahang loob sa lahat ng tumatawag sa iyo. Sa 15, ngunit ikaw, Panginoon, ay Diyos na puspos ng kahabagan at mapagbiyaya, banayad sa pagkagalit at sagana sa kagandahang loob at katotohanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Ito ba ang imahe na alam natin patungkol sa Diyos? Kindly sa English sabi niya, for thou, Lord, art good. Amen. Amen. Kaya nga may awit tayong, for the Lord is good. Sapagkat alam natin ang Diyos ay mabuti. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ang na-develop ng Diyos sa mga tao. Amen? Ang sabi diyan, ready to forgive. Mantaki mo ba naman, hindi tayo kadapat-dapat patawarin, pero pinatawad pa rin tayo ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, pag sinabing, if our God is good, kung gusto mong maging imahe ng Diyos, ay dapat punong-puno ka rin ng kabutihan. Amen? Kaya nga sinasabi natin, kayong mga magnanakaw, magbago na kayo. Kayong mga mamamatay tao, magbago na kayo. Kayong mga makasalanan, magbago na kayo. Bakit? Sapagkat nais naman na Panginoon, ibalik tayo sa ating original self. And that is being the image of God, which is good God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. The goodness. Sabi ng ating beloved elder. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, pag sinabi natin mga minamahal, paano natin gagawin yan mga minamahal? Kindly, aklat ng Romans, chapter 8, verses 29 up to 30. Kindly. From the book of Romans, chapter 8, verses 29 up to 30. Praise the Lord. Amen. Ganito pong sinasabi, sapagkat yaong mga nanguna pa'y kaniyang nakilala, ay tinalaga naman niya na maging katulad ng larawan ng kanyang anak upang siya ang maging panganay sa maraming magkakapatid. At yaong mga itinalaga niya ay kanyang tinawag naman, at ang mga tinawag ay inaring ganap naman niya, at ang mga inaring ganap ay niluwalhati din naman niya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maaring magtaka kayo ngayon mga minamahal, paano ko magiging mabait yung tatay ko? Paano magiging mabait yung kapatid ko? Yung aking mga kaibigan, walang panahon sa Diyos, paano sila magiging mabait? Don't worry! Amen. Tayo rin naman noon Sino ba tayo, pinanganak tayo na mabait na, talagang naglilingkod sa mahal na Panginoon? Hindi naman. Amen? Pero ang sabi ng Biblia, for whom He did foreknow, wala pa tayo, pero alam na ng Diyos. Lahat na magpasalamat ng napakalakas na palakpak sa Diyos. Hindi pa nga tayo ipinapanganak mga minamahal, nasa isip na tayo at puso ng mahal na Panginoon. Amen? Who did foreknow, He also did predestinate to be conformed to the image of His Son. Naka-design pala tayo mga minamahal na isang araw magiging katulad tayo sa imahe ng Diyos. Amen? Kaya pala mga minamahal, mas kinagrabe ang tigas ng ulo mo, isang araw narinig mo lang ang pangangalan ng salita ng Panginoon, grabing naramdaman mo, grabing malamig, tapos maya kita mo, sarili mo nandito na sa gitna, tumatanggap sa mahal na Panginoong Isus. Bakit? Sapagkat ang sabi ng Biblia, isang araw nakadestined yan, nakaplano yan, nakamarka sa kalendaryo yan, na isang araw, ikaw na isang napakasamang tao, maglilingkod at maglilingkod sa ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! That He might be the firstborn among many brethren. Kindly next. Moreover whom He did predestinate. Them He also called. Nakita nyo, bakit tayo tinawag? Kasi alam na naman ng Panginoon, darating ang araw na tayo tatawagin. Of whom He called, He also justified. Bakit tayo bumait? Bakit napatawad yung ating mga kasalanan? Dahil tayo'y predestinated na pinili na ng mahal na Panginoon. And whom He justified, then He also glorified. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Kapag ang isang tao palang makasalanan ay biglang bumait, mga minamahal, anong tawag natin sa kanila? Himala. Di ba ginagano natin? Himala, hindi ka na ninigarilyo ngayon. Himala, hindi ka na nag-iinom ngayon. Kapag ang isang tao, mga minamahal, sa sinasabi ng talatang ito, mga minamahal, hindi pala yun himala. Ang tawag doon, pinagpala. Amen? Bakit, mga minamahal? Ito po yung sinasabing himala. Ang isang himala, for example, ikaw ay bulag, wala kang paningin. Amen. Amen. Nagpuri ka, nilihans ka, nagkaroon ka ng paningin. Ang tawag dyan, himala. Wala. Tapos nagkaroon, yung nalihans ka, so sabi niya, miracles. Kaya Jesus Miracle Crusade. Amen? Pero isang bagay na meron ka na from the very start, at dahil lang sa isang pagkakataon, unti-unti kang nalayo dyan, nawala ka dyan. Ang sinasabi ng Biblia, mayroong Diyos na pwedeng magbalik sa'yo sa dati mong forma. Maging image and the likeness of God, ibabalik ka niya. Ang tawag dyan, pinagpala. Palapahan po natin ang ating manapay noon. Lahat ng pinagpala ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Kaya nga, mga minamahal, sinasabi na, himala. Hindi po yan himala. Dahil tayo ay ipinanganak. Noong una, bago pa nalangin ng malapay noon, ang mga tao, mga minamahal, ang nasa isip niya, we become in the likeness and image of God. Amen? Amen? At yan, unti-unti lang tayong nawawala. Dahil siguro sa kung anong problema, anong mga circumstansya meron tayo. Pero here comes Papa Jesus. Amen. Amen. At ang sabi niya, God can bring you back to where you were before. Ang sabi niyan, be yourself. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Second, God is always ready to forgive. Amen. Amen. Lahat ng mga walang kaaway hanggang sa mga oras na ito, sumigaw ng praise the Lord. Yung iba hanggang ngayon ay talagang hanggang sa aking hukay, dadalhin ko ang ating away na dalawa. Amen? Talagang pag nakikita lang nilang kanilang kapatid, ay talagang yan na naman. Galit na galit. Hindi na galit ang tawag doon. Ang tawag doon, puot. Amen? Ay kapag gano'n ang nararamdaman natin mga minamahal, ay magising na tayo sa katuwa, maawa tayo sa sarili natin. Amen? Sapagkat kapag ikaw ay napuot sa iyong kapwa, higit ka pa. Ikaw ay isang mamamatay tao. Hindi sinabi mga minamahal na katulad sa, kundi you are a murderer. Amen? Sa mata ng mahal na Panginoon. Hindi naman ako pumatay, Brad. Galit lang ako. God's word is God's word. Kailangan, ang sabi, hindi mo pwedeng baliin yan. Sapagkat kung ano sinabi ng mahal na Panginoon, yun ang kanyang standard na dapat gawin ng mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung sa oras na ito, mga minamahal, ay ayaw pa rin natin magpatawad sa mga taong nagkasala sa atin, nanakit ng ating damdamin. Amen? Amen? Kaya limal na kapatid, ating basahin, malapit na po tayo magtapos. Dito sa Aklat ng Mateo, ang kabanata ay 18, talatay 21 hanggang 22. Kylie. Dito po sa Aklat ng Mateo, ang kabanata ay 18, talatay 21 hanggang 22. Amen. Na magkagayoy, lumapit si Pedro at sinabi sa kanya, Panginoon, makailang magkakasala ang aking kapatid laban sa akin na siya'y aking patatawarin hanggang sa makapito? Sinabi sa kanya ni Jesus, hindi ko sinasabi sa iyo hanggang sa makapito, kundi hanggang sa makapitong pito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tinan niyo mga minamahal, ang sabi ng talata, sabi niyan, then came Peter to him. Kylie, sa English please. Amen, praise the Lord. Ang sabi niyan mga minamahal, and it not yet appear. Then came Peter to him and saith the Lord, how oft shall my brother sin against me? And I forgive him till 7 times? 7 beses lang ba? Isang araw. Amen. Sinaktan mo ako 1.
Hindi mo ko binigyan ng pagkain nato. Hindi mo ko sinakay sa sasakyan matre. Nako, sinimangutan mo ako 4. Ay, nako, nasikwag mo ako 5. 7. Amen? Ay, grabe ka, pinagalitan mo ako. Amen? 7 times ba? Anong sabi ng mahal na Panginoon? Kindly, Jesus said unto him, I say not unto thee until 7 times, but until 70 times 7. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pag sinabing 70 times 7, ano yon? 490. Tama ba ako? Amen? Yan po mga minamahal sa isang 490 mo patatawarin. Alala, gawin na niya lahat ang gusto niyang gawin. Pagkakasala sa iyo, bilangin mo yan, 2, 3, kulang ang daliri mo. Amen? Pero ang sabi ng Biblia, hanggat hindi mo naabot yon, patatawarin mo ang iyong kapatid. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Baka umiiyak ka dahil sa sama ng loob. Wala, Panginoon, sinaktan ako, pero sige, dahil sa iyo, sige na lang, pati na kami, peace. Amen? Everything you do is not for yourself and not for anyone, but it is for God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. I can do all things. Dahil doon sa nasa akin na Diyos, walang ibang ating mahal na Panginoon. Kaya maski na masama sa loob mo, kaya mong magpatawad. Bakit? Dahil kay Kristo. Maski na hiyang-hiya ka mga minamahal, takot na takot ka, na linulusob mo para lang mag-share ng salita ng mahal na Panginoon, dahil kay Kristo. Amen? Amen. Takot na takot ang mga tao sa San Carlos City because maraming COVID-19, pero nandito pa rin. Bakit? Dahil kay Kristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, sabi nga mga minamahal, if you do things not because of anyone else, but it is of God, mga minamahal, ang sabi diyan, there is nothing we cannot do. Amen? Wala tayong bagay na hindi kayang gawin. Amen? Kaya mga kapatid, kung mayroon pa kayong mga kasamaan na loob sa oras na ito, dahilan kung bakit hindi ka dumadalo, bilangin mo nga kung aabot ka ng 490. Amen? Kinabukasan, another 490 yan. Another 490. Tingnan ko lang kung sa dami niyan. Amen? Kaya mong padamihan yan. Sinasabi ko sa inyo, ang ibig sabihin lang ng mahal na Panginoon ay hindi para tayo magbilang ng kasalanan ng tao. Ang gusto lang niya sabihin, maging image tayo ng mahal na Panginoon na mapagpatawad na Diyos. Palakpakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Next, mga minamahal, ang sabi niyan, be compassionate. Alam po ninyo mga minamahal that God is compassion, full of compassion. Amen? Pag sinabing compassion, mga minamahal, yung awa ba? Amen? At kapag tayo po mga minamahal ay kinaawaan ng mahal na Panginoon, paano niya nagagawa yan? Kindly, dito, last two verses. Kindly. 1 John chapter 3, verse 2. Kindly. Beloved instrumentalist, please. Amen. Dito po sa aklat ng unang Juan, Kabanata 3, talatay 2. Mga minamahal, ngayon ay mga anak tayo ng Diyos at hindi pa nahahayag kung magiging ano tayo. Nalalaman natin na kung siya'y mahayag, tayo'y magiging katulad niya sapagkat siya'y ating makikitang gaya ng kanyang sarili. Umalakpak po tayo na napakalakas mga minamahal. Kulang na palakpak yan. Lahat ng anak ng Diyos sumigaw ng praise the Lord. Tandaan po ninyo mga minamahal, when God had compassion na patungo sa atin mga minamahal, hindi niya tinignan kung ano ang ating present na kalagayan. Ang tinignan niya kung ano ang magiging tayo pagdating ng panahon. Kaya nga sabi niya, Beloved, now are we the sons of God, and it doth not yet appear what we shall be. Amen? Amen. Hindi pa lumalabas ang pagiging talagang tunay na anak ng Diyos na meron ka. Kaya hindi ibig sabihin, porkit ikaw ay nabautismuhan, tigil ka na. Hindi pwedeng ikaw ay naglingkod ng 1 buwan, 3 taon, tigil ka na. Hindi. Ang sabi ng Biblia, it does not yet appear what we shall be. Paparating pa. There are more to come. Parang mo natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga, every day with Jesus is sweeter than the day before. Amen?
Araw-araw, excited ang anak ng Diyos. Anong meron ng Diyos para sa akin sa araw na ito? Amen? Hinahanap natin yung parati. Bakit? Sapagkat hindi pa yung maximum. Yung meron ka ngayon, porkit meron kang kusit bahay, may trabaho ka, yan na yan. Hindi pa yan. More than that, ang paparating pa na pagpapala na inihanda sa iyo ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung sa isip po sa oras, anak naman ako ng Diyos, bakit wala akong maisaing? Don't worry. Hindi pa yan ang pinaka-the best. May paparating pa. Amen? Ang masama kapag hindi ka marunong maghintay. Kaya nga, yung number 4, mga minamalan, sabi diyan, long suffering. Live with long suffering. Sabi ng Biblia, ang Diyos ay, grabe kung siya po mga minamahal ay magtiis. Hinuhod. Amen? Maski na talagang, alam niya mga minamahal na talagang, grabe na ang ginagawa ng tao. Pinagtitisan dahil alam niya, more to come. Amen? Yan ang dahilan kung bakit sa bawat banal na gawain, tayo'y lumuhod. Handa ang Diyos na magpatawad sa iyo at sa akin. Yan ang dahilan kung bakit pagdating ng umaga, paggising mo lamang at humingi ka ng kapatawaran at nagpasalamat ka sa mahal na Panginoon, grabing galak ng mahal na Panginoon. Sapagkat punong-puno siya ng pagpapahinuhod. Long suffering. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga pag sinabi natin compassionate mga minamahal, sabi niya, but we know that when He shall appear, we shall be like Him. Amen. Amen. Kung siya po'y nag-appear, we shall be like Him. Ano siya? Yung kanyang katawan, spiritual body. Amen? Amen? At sabi niya, siya ang larawan ng Diyos na hindi nakikita. We shall be like Him. Amen. Siya ang dahilan kung bakit mga minamahal, bagamat meron tayo mga pagsubok sa buhay, pinatatagumpayan natin bakit siya nagtagumpay sa pagsubok sa buhay. Amen? At siya handang kanyang ialay ang kanyang buhay para sa iyo at para sa akin sapagkat napagtagumpayan niya lahat ng mga bagay na yan. Palakpakan po natin ang napakalakas mga minamahal ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, lahat ng obra maestra ng mahal na Panginoon. Kung tayo ay kabilang diyan, mga minamahal. Amen? Kung sabi natin, in the likeness, hindi pinag-usapan muka. Amen? In the image, this is the prestige, this is how people perceive us to be. Mga minamahal, ibig sabihin, pinagpala ka sa lahat ng pinagpala. Amen? Amen? At ang huling talata ang sinasabi diyan, sa sino mang mayroong pag-ibig, mayroong pagpapahinuhod, yung long suffering, mayroong pagpapatawad, yung mapagpala. Grabe, mga minamahal. Amen? Yung nabasa natin kanina, kapag ikaw daw, mga minamahal, ay isa sa pinagpanamal na Panginoon, anong sinasabi ng Biblia? As we wait for the coming of the Lord. Last verse, aklat ng Isaiah, ang kabanatay 40, talatay 29 hanggang 31. Amen, ganito pong sinasabi. Siya'y nagbibigay ng lakas sa mahina at ang walang kapangyarihan ay pinananaganan niya sa kalakasan. Pati ng mga kabinataan ay manlalata at mapapagod at ang mga binata ay lubos na mga bubuwal. Ngunit silang nagaghihintay sa Panginoon ay mga babagong lakas. Sila'y paiilang lang na may mga pakpak na parang mga agila. Amen. Sila'y magsisitakbo at hindi mga papagod. Sila'y magsisilakat at hindi mga hihina. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Hindi natin alam, sabi ng ating beloved ordained preacher nung overnight, ang sabi niya, huwag mong isipin na next week pa darating ang mahal na Panginoon, o next year, o next month. Amen? Isipin mo, bawat minuto, darating na ang mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, kung alam mo na mga minamahal na talagang yan ay paparating na, ay hindi ka na mag-absent. Amen? Dahil malay mo, ay dumating na ang mahal na Panginoon.
Sapagkat no one knows the time. Only for sure na alam natin darating ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At ang tanong na yan, pag dumating ba ang mahal na Panginoon, may masumpungan kaya siyang Kristiyanong naghihintay sa Kanya? Baka ang ilan magiging busy na sa kanilang negosyo. Baka ang ilan nagpapakasarap-sarap na sa buhay dahil sa mga pagpapalang bigay din ng mahal na Panginoon. Siguraduhin natin mga minamahal na sa bawat araw, naghihintay tayo sa pagbabalik ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Tandaan po niyo mga minamahal, magkaiba yung naghihintay at nagpapatay ng oras. Amen. Kapag nagpapatay ka ng oras, sige lang, kung anong pwedeng magawa. Wala pa naman ang mahal na Panginoon eh. Sige, gagawa muna tayo kung anong pwede natin gawin. Ang tawag doon, pagpatay ng oras while waiting. Amen? Amen. Ang gusto ng mahal na Panginoon, yung attentive na naghihintay sa mahal na Panginoon. Amen. Amen. Walang attentive mga minamahal na naghihintay sa mahal na Panginoon na inuuna niya ang mall sa araw ng gawain. Amen. Amen. Nakakatawa yan pero totoo. Amen. Sasabihin mo, naghihintay naman ako sa mahal na Panginoon pero nasaan ka noong Miyerkules? Nasaan ka noong Biyernes? Nasaan ka noong Linggo? Sa totoong attentive. Tingnan nyo, ang ginawang example ng mahal na Panginoon, gwardiya. Alam niyo ang gwardiya. Hindi natutulog ang gwardiya habang nasa destino. Amen? Bawat kaluskos, attentive yan. Ganun kaagad ang gwardiya. Bakit? Nagbabantay ang gwardiya. Parawa mo natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Tayo ba mga minamahal, katulad tayo ng gwardiya sa paghihintay sa mahal na Panginoon? Amen? Walang ganit gwardyang patulog-tulog. Walang gwardyang nag-i-ignore ng bawat sirkumstansya ng pagbabalik ng mahal na Panginoon. Ang gwardyang tunay, bawat naririnig, bawat nakikita, gumaganap para siguraduhin sa pagbabalik ng kanyang Diyos, kasama siyang kukunin buhay ng ating mahal na Panginoon. Tayo po natin tumayo mga minamahal, umawi tayo sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Oh, my soul, do you not know? Have you not heard? It's been told from the beginning. The Lord your God is on your side. Oh, my soul, don't be afraid. Hope in the Lord. By His righteousness and power, He will strengthen, He will guide, and I will soar on wings like eagles, held by the hand of God. I will run and not go tired, and on His name I call, for the Lord is never weary. His ways are beyond my thoughts. I will trust in Him with all my heart. Oh, my soul, do you not know? Have you not heard? It's been told from the beginning. The Lord your God is on your side. Oh, my soul, don't be afraid. Hope in the Lord. By His righteousness and power, He will strengthen, He will guide. My soul, on wings
hallelujah. And not grow tired with all the same I know. For the Lord is never weary. His ways are beyond my thoughts. I will trust in Him with all my heart. Amen. Mga minamahal, lahat ng obra maestra ng Diyos, hindi tayo ginawa overnight lang. Amen? Amen? Lahat tayo, mga minamahal, pinaghandaan ng Diyos. And that's the reason why we are so special in His eyes. Kaya nga sabi nga ng awitin, "Oh my soul, do you not know? Have you not heard?" Di ba natin alam, mga minamahal, hindi pa natin naring napakinggan. Even from the very beginning, the Lord our God is on our side. Alam niyo, mga minamahal, nung overnight, grabe. Ang dami natin napakinggang mga patotoo. Akala natin, iniwanan na sila ng Diyos. Akala natin, pinabayaan na sila ng Panginoon. Akala natin, hindi sila naririnig ng Diyos. Pero ang sabi ng talata, don't you not know? Hindi mo ba alam yan? Hindi mo pa napakinggan? Na even from the very, very beginning, the Lord our God is on our side. Kaya nga, sabi dito, do not be afraid. Hope in the Lord because of His righteousness and power. He will strengthen. Oh, my soul, do you not know? Have you not heard? It's been told from the beginning. The Lord your God is on your side. Oh, my soul, don't be afraid. Hope in the Lord Because of His righteousness and power. He will strengthen you. Even praise the Lord. We worship the Lord, we praise the name of His God. I will run and not grow tired. For the Lord is never weary. His ways are beyond my thoughts. I will trust in Him with all my Isa lang po mga minamahal. And I will soar wings like eagles. I will Let us pray. Tayo po natin dumalangin, mga minamahal. Pakatandaan po natin, mga minamahal, we are so special in the eyes of God. Sa oras na ito, huwag mong isipin, bagamat ikaw ay grabing problema, ay nakalimutan ka na ng Diyos. Kung sa oras na ito, kung grabing dinaranas mong kahirapan, huwag mong isipin, pinabayaan ka na ng mahal na Panginoon. Because God is always on our side. Sa bawat hininga na mayroon tayo, mga minamahal, God prepared that for us. Inihanda yan ng mahal na Panginoon, especially for us.
Kaya sa oras na ito tayo po'y dumalangin, mga minamahal. Tumawag tayo sa mga Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos, amang banal sa iyong pangalan, aming pinakamamalapit ng Isus. Maraming salamat sa iyong mga salita. Nalaman namin na kami obra maestra na iyong sariling kaisipan at maging sa iyong mga gawa. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Napagtanto namin, grabe kung gaano kami ka-special sa iyong at nalaman namin, mahal na Panginoon, that everything that is happening on us, lahat ito'y plano upang kami ay mapabuti sa aming kalalagayan. Sa oras ito, mahal na Panginoon, sa pandalangin ng aming ginagamit ng Evangelista Waldes Estrada Almeida, ay pumaminamal na mamanggagawa. Humihingi kami ng kapatawaran. Dumarating ang oras na parang nawawalan kami ng tiwala sa iyo. Dumarating ang oras na parang bang naiinip kami sa mga pagpapalang inaasahan namin galing sa iyo. Humihingi kami ng kapatawaran. Sidlan mo aming puso ng kalakasan at kagalakan upang patuloy namin may sagawa ang aming pong paghihintay hanggang sa iyong pagbabalik na may kagalakan at pagtitiwala sa iyong mga salita. Pagpalain mo kami, mahal na Panginoon, sa pandalangin ng aming ginagalang at minamalibang lista, Waldes Estrada Almeida, ay pumaminamal na mamangagawa. Ito ang aming samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mga mahal sa buhay na nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay itaas. Walang imposible sa Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin pinakamamalapit ng isa yung salita. Kapag aming maramdaman sa itong Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway sa oras na ito. Sa pandalangin ng aming ginagalang at minamalibang lista, Waldes Estrada Almeida, ay pumaminaman na mamanggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo ng mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, coronavirus, cast out in Jesus' name. High blood cast out in Jesus' name. Unbelieving doubts cast out in Jesus' name. Thinking people cast out in Jesus' name. Lahat ng gawa ng kaaway by the power of darkness in the mighty name of Jesus. Mga panlalabig, pagkababag sa iglesia, cast out in Jesus' name. Mga panlulupaypay, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Be healed in Jesus' name. Be healed in Jesus' name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory, glory, glory. At tayo na po maminamalit tumayo. At tayo po magpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Tayo po tatlong beses sabay sigaw ng hallelujah, praise the Lord. Amen. Huwag magbibiro sapagkat marami na po nakapagpatunay mga minamahal that by saying hallelujah, praise the Lord. Sabi nga, 3,000. Sabi nung isa nating mahal na kapatid, ang kanyang karamdaman pinagagaling ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bawat salita, hallelujah, praise the Lord. Amen. Sa pagsagawa ng bagay na because it is a heavenly language. Amen. Na pawang pagpupuri sa mahal na Panginoon. 3 beses mga minamahal, sabay talon. Lahat muna ng pinagpala pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Thank you so much, dear God. Amen. Praise the Lord. At diyan po natatapos mga minamahal ating pag-aaral ng salita ng Diyos. To God be the glory. At tayo na po mga minamahal ay itadago sa ating po mga announcement. Narito po ang ating po mga kapatid, ating beloved elder, Brother Marlon. Amen. Amen. Palakpakan po natin minsan ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon sa kanyang salita mo. Minamahal na ating pong napakinggan. Nila ating pong pinagpalang mga ating pong beloved Elder Jubed Fer. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Gaano tayo tunay na kapalad mga minamahal na ang Diyos na ating pinagigingkuran ay Diyos na may lalang ng lahat ng bagay. Maging tayo po ay talagang isa sa talagang nangingibabaw sa lahat ng nilikha ng ating mahal na Panginoon. Amen. At ating pahalagahan, minamahal itong ating natamong pagpalang ito ang ating mapaglingkuran, ang ating pinakamamahal na Panginoon. Magpatuloy tayo sa kanya minamahal at huwag na tayong lumayo sa kaluban ng ating malapay upang tayo ay patuloy pagpalain
pasaganay ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Lahat muna ng pinagpala po mga minamahal, magsabi ng Praise the Lord. Lahat na pinagpala, magsabi ng Praise the Lord. Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon. At bago tayo patuloy mo sa kabagan lamang nating mahal na Panginoon sa kapitulo natin po bilang preacher, ako po yung napababo ng pinapataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba, para lamang sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ating pong binabati, ating pong beloved Evangelist Pastor Wildes Almeida na magandang hapon. Inaalala ang turo ng isang araw ating pong minamaginagang Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa pong mga beloved children, sa ating pong minamahal na mga gawa, sa dakong ito, sa ating pong minamahal na elders, si Imam po datihan mas sa mga bisita, sa ating mga Facebook viewers, at dito man sa Pilipinas, sa ibang bansa, isang palang hapon at araw po sa ating lahat. At siyempre, aking tingi pinapabuot ang isang happy Mother's Day po. Amen sa lahat ng mga ilaw ng tahanan. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa inyong walang sawa na talagang pagkalinga at pag-aruga at talagang nagsilbi na talagang sa loob ng tahanan ay napakahalaga po, mga minamahal ng gampanin ng mga ina po, mga minamahal. At siyempre, lalo na sa spiritual po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating Diyos na buhay. Lahat muli magsabi ng Praise the Lord. Amen. At tayo po, mga minamahal, ay darako sa ating pong regular announcement po, mga minamahal. Ang malagawain ng ating pinakamabala Panginoon, tuloy-tuloy po yung dinaraos dito, mga minamahal. Ating pong midweek service tuwing Wednesday, nag-start po na 1:00 ng hapon, natapos na po ng 5:00 ng hapon. Ang ating pong overnight prayer, mga minamahal, tuwing Friday, nag-start ng 9:00 ng gabi at natapos na po, mga minamahal, ng 3:00 ng o 6:00 ng umaga na po ng Sabado, mga minamahal. At sa linggo, mga minamahal, ay nag-start po ng 9:00 ng umaga, natapos na po tayo ng 3:00 ng hapon. Amen. At bago tayo magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong regular announcement, nandito pa po yung ating mga bisita, kung mayroon man at sila hindi pa nakatanggap sa ating mahal na Panginoon. Mayroon po ba tayong mga bisita, mga minamahal, na ating kasama at sila hindi pa nakatanggap sa mahal na Panginoon? Kung wala po, mga minamahal, amen, tayo po ay tuloy-tuloy na po, mga minamahal, sa ating pong regular announcement. At gayon din po, mga minamahal, sa Bible study ng ating mahal na Panginoon tuwing Tuesday sa Barangay Tibag. Nag-isa po na 2:00 ng hapon, natapos na po na 5:00 ng hapon. Patuloy tayong dumalo, mga minamahal, sa balagawain ng ating mahal na Panginoon at dito lamang tayo makakuha ng ating kalakasang spiritual po, mga minamahal, ang ating pananampalataya, mga minamahal, na anumang problema, anumang karamdaman, pag-usi kahirapan ang maaari pang dumating, mga minamahal, kapag tayo ay laging sumasagana sa gawain ng mahal na Panginoon, punong-puno tayo ng pag-asa, ng pag-ibig, pananampalataya sa mahal na Panginoon, hindi tayo kailanman mailulugmok ng anumang problema at kahirapan sa mundong ito, mga minamahal. Amen? Praise the Lord. At yung ating pong 5 piso, 10 piso, mga minamahal, idaan po natin dyan sa maliit na box po sa Beloved Star Information sa inyo pong likuran upang makapagpatuloy po yung balagawain ng malapit ng True TV po, mga minamahal, at ating napakikinggan sa unat pangaral ating mahal na Pastor Wildes Almeida ang salita ng ating mahal na Panginoon. Maraming mga kababayan po natin ang kapag sila ay makapakinig, nagkaroon po, mga minamahal, ng katugunan sa kanilang dalangin. Amen? Kaya idaan po natin yung 5 piso, 10 piso dyan sa maliit na box po sa ating pong Beloved Star Information. At patuloy tayo, mga minamahal, sa ating pong paghahayo, sa ating pag-follow up, mga minamahal, sa ating mga kapatid po, at ating laging ipaalala na sila ay miss na mahal na Panginoon, partikular na doon sa mga bihira na po nating makasama. At syempre sa ating mga mahal sa buhay, sa ating pamilya, huwag tayong manghinawa na i-encourage sila na ating silang makasama sa paglingkod sa mahal na Panginoon, sapagkat ang ating ginagawang ito, mga minamahal, sabi nga ay pagtamasa ng pagpapala na hindi kailanman maibibigay ng mundong ito. Amen? Ang kaligtasan at buhay na walang hanggan. Praise the Lord! Kaya tayo po'y manghinawa, huwag manghinawa na maghahayo at mag-follow up po, mga minamahal. Amen. At kung tayo man, mga minamahal, may mga katarungan, nais po nating magpa-counsel po, mga minamahal, sa ating mga beloved sister po, mga minamahal, maaari po kayo lumapit sa ating mga beloved at divine. Diyan rin po sa Beloved Star Information,
beloved daughter natin pong beloved ordained preacher. Handa po nila kayo paglingkuran. Sa atin naman po mga beloved brothers po, dito po sa luran, ng ating po beloved ordained preacher po, mga minamahal, lumapit lamang po kayo, handa po nila kayong paglingkuran, mga minamahal. At mga minamahal, after ng ating pong banal ng ating pong closing prayer po, mga minamahal, ay meron pong child dedication po, mga minamahal. Amen. At ang pangalan po ng bata na iaalay po, mga minamahal, ay Liam Gabriel. Tama po ba ang aking pong pag-pronounce? Liam Gabriel Z. Lusanta. Amen. At sila, ang ating pong mga godparents po ay ating pong tinatawagan ka ng pansin upang syempre after po maminamalay tayo yung lumapit na lamang po dito. Ating pong beloved brother Ernesto Fulgencio, beloved brother Noel Lusanta Jr., beloved brother Christian Lusanta, beloved brother Paul John Salis, beloved brother Daniel Lusanta, beloved brother Harold, beloved brother Julius, amen, beloved brother Ian Garcia, beloved brother John Lloyd Garcia, beloved brother Dan Ray Carpina, beloved brother Mark Yab de San Andres, beloved brother Rigor Soriano, at beloved brother Roy Pilones, amen. At sa atin naman pong mga beloved sisters po, sa ating pong beloved sister Nerissa Ann B. Zamora, beloved sister Mary Rose Coral, beloved sister Val Christine Hernandez, beloved sister Esther Garcia, beloved sister Melody Benitez, beloved sister Mary Rose Incomio, beloved sister Joy B. Blanco, beloved sister Mary Joy Asilo, beloved sister Kathy Austria, at beloved sister Lorilyn Studelio. Amen. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon at aming pong tinatawag inyong pansin. After po ng closing prayer, maaari po kayo dito na po, lumapit po kayo sa harapan po at sa naka-assign po ay upang may sagara po yung child dedication o yung pag-alay sa bata. Amen. At sabi nga mo, minamahal ng Biblia, napakahalaga mo, minamahal mga bata ay atin po talagang mailapit sa ating pinakamamahal pa yung mahingi ang basbasang patnubay ng ating malapay naway sila lumaki na may takot sa ating Diyos na buhay at may pagmamahal sa kanilang mga magulang, sa kanilang pamilya. Amen. Kaya napakapalad po ng pamilya Lusanta na ang iyo pong paglapit na ito sa malapay noon ay ayon sa kalooban ng malapay. Palapakan po natin minsan pa ang ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Amen. At mga minamahal sa hindi po pa nakaalam nung gaya ng in-announce sa ating pong beloved ordained preacher, mga minamahal nung overnight. Lahat po muna nung nakadalo nung overnight, pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Amen. At sila rin po, mga minamahal, ang magbibigay po sa atin yan ng information. Narito po ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubu niya. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Brother Marlon, our beloved elder. Palakpakan muna natin ang ating pinakamamahal na Jesus na minamahal. At bago na tayo mag-closing prayer, mayroon pa akong tatlong mahalagang bagay na ipagbilin sa lahat ng ating minamahal na mga kapatiran. At unang-una na po yung laging sinasabi ng ibang lingkod, ipinagbibilin ng ating dearly beloved Pastor Will Distrad Almeda na wag talaga tayong mag-absent sa gawain ng mga Panginoon. Sunod-sunod na po itong ating tema na talagang magiging aware na po tayo sa rapture of the church dahil ultimo na po ang ating beloved minister Will D. James Almeida Jr. ay nag-post sa Facebook na galing ang mensahe na sa ating beloved Annalisa Almeida Smith na ang sabi nga niya, maminamahal, yung binanggit kanina ng ating mga ngaral na wag nang mag-isip ang mga Kristiyano ng taon, buwan, kahit araw. Ang sabi ng ating mensahe na nabasa, maminamahal, minuto na lamang po, minuto or seconds, magbabalik ang mahal na Panginoon. Kung hindi ka excited na tanggapin ang pangako ng Diyos na langit at buhay na walang hanggan, ibig sabihin, maminamahal, maging miserabling Kristiyano ka. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon.
Kaya wag na wag tayong mag-absent sa gawain ng mahal na Panginoon. Miyerkules, 3 times a week. Miyerkules, Biyernes at Linggo. Amen. Amen. At isipin daw natin, maminamahal, kapag nag-absent tayo, yung absent natin na yan, yun na yung rapture of the church. Magbabalik ka malapit, tutunog ang trumpeta. Hindi ka dadalo. Isang tiyak na bagay, maiiwan ka sa rapture of the church. Pangalawa ko pong ipinagbibilin ay yung sinasabi po ngayon sa kasalukuyan ng ating lugar na kinalalagyan ng ating beloved and honorable mayor. Ang sabi niya, maminamahal, mag-start na po bukas at alam ko po ngayon nakatalaga na. Yun pong mga checkpoint muli dahil temporary lockdown na naman po muli ang San Carlos City, Pangasinan at babalik po tayo maminamahal doon sa talagang mahihirapan tayo. Kaya kung kayo po'y maging masunurin lamang, i-wear yung pong ating face mask, face shield, kahit saan tayo magpunta. At kapag kayo dadalo sa Miyerkules, sa Biyernes at Linggo, sabihin ninyong kami ay dadalo dahil kami ay patuloy na nalangin na itong COVID-19 na ito ay malulusaw na sa pangalan ni Jesus. At tayo po ang instrumento ng ating spiritual world, sa spiritual na espiritu, maminamahal. Tayo po ay nagipagbuno, nagipanalangin, ipinanalangin talaga natin palagi na mawala na po, ma-wipe out na po itong trangkaso, ito pong COVID-19. Kaya sumunod tayo sa protocol ng gobyerno, magdala palagi ng alcohol. Pag uwi natin, galing tayo sa ating mga pamilihang bayan, sa palengke, sa mga groceries, saan man kayo lumalabas, maminamahal, maghugas ng kamay at maglagay ng alcohol. Amen. Yung mga patakaran na ito dahil sinabi ito last overnight ng ating beloved elder. Maminamahal, ang sabi niya, kaya palang i-prevent itong karamdaman na ito kapag sundin natin yung lagi kang nakamask. Malayo ka, maminamahal, sa peligro. At lagi kang naka-face shield kung ikay lumalabas. At pagdating sa bahay, maminamahal, magbihis muna bago papasok dahil hindi mo alam, mayroong virus na pumakapit, nag-alcohol ka, naghugas ka ng iyong kamay. Ito lang po ang ating gagawin. Sundin natin itong protocol na ito. At maminamahal, dahil mismo na sinabi ng ating mahal na Pangulo na tayo po ay huhulihin. Okay lang po kung bibigyan lang muna tayo ng mga karampatang diyan sa kung sino mang makahuli at seminar muna tayo. Pero ang kasunod daw niyan, maminamahal, ay mayroon ng kaakibat na bayad. Kung wala kang kakayahan magbayad, ipipreso ka, maminamahal. Ilagay ka sa bilangguan. So, kapag tayo maging masunurin, maging lahat, maminamahal, ng mga kapatiran natin sa lahat ng barangay, saan man kayo naroon, sundin po natin ito dahil protocol po ito ng ating gobyerno, gawin po natin. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At ikinagagala ko po na yung pangatlo ko pong ihabilin sa inyo, maminamahal, ay yung sinasabi ko nga sa inyo, huwag tayong magtambak ng basura dito sa pastoral. Kung ano mang dala-dala natin mga basura, pwede pong ibulsa natin, ilagay natin sa supot yan, ilagay natin at doon na natin sa ating mga tahanan, ilagay ng maayos yan. Doon na natin ilagay sa compost pit natin. At dahil yung ating mga kapitbahay, nagsasaka na sila, maminamahal, at talagang nakakaistorbo po yung ating mga basura. Kaya hindi lang po, lalo na sa ating tindahan diyan na andyan, maminamahal, tulungan po natin na maging malinis po yan. At wala po tayong situate na aalis tayo sa ating pastoral. Ano makita ninyong dumi, maminamahal, ay pulutin na ninyo. Kung mayroong trash can dyan, ilagay sa trash can. Kung yan po ay mga daladalahan natin na mga basura, at pwede lang pong damputin na natin yan, dalhin na natin sa ating tahanan, doon na po natin yan iayos. Amen. Palakpakan po natin mahal na Panginoon. Hindi po mahirap yung aking pinagbibilin kung tayo maging masunurin, maminamahal, protektado at protektudo tayo ng ating Diyos na buhay. Kaya ako'y sumasampalataya, nagtitiwala sa ating mahal na Panginoon na lahat ng ating pong pinag-aralan sa buong maghapong ito ay nailagay na po sa ating puso, sa ating isipan at gagawin na po natin ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Purihin ang ating Diyos na buhay at idaanin niyo, maminamahal, yung ating pong 10 pesos, 15 pesos, 20 pesos para sa ating TV radio program. Yung ating TV at radio program, palagi po natin yung napapanood. Kagabi, maminamahal, sa Channel 8, dito sa Pangasinan, Jesus Miracle Crusade on television. Yung ating every Tuesday na gawain, maminamahal, Martes, diyan sa dako ng residence ng mga Binitis sa may Tibag. Kayo po ay pumaroon alas 2 ng hapon hanggang alas 5 ng hapon ang ating Bible study diyan. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At
ulitin ko po, mga minamahal, huwag na huwag tayong mag-absent sa gawain naman ng Panginoon. Amen? Amen? Amen! At sumunod po tayo sa protocol ng ating gobyerno at tumulong po tayo sa paglilinis. Actually po, mga minamahal, bago pa po ito nangyari, hindi ko na ikinagugulat dahil ang ating mahal na pastor, ang ating beloved Mama Dear, kahit saan kami magpunta nung araw, kasama ko palagi, nandun ako sa harapan nila, katabi ako ng driver, lagi kaming may dalang alkohol. Lagi kaming pinapadala ng mga yung maliliit na mga tawilit. At bawat kain, bago kumain, pagkatapos kumain, binibigyan kami ng alkohol at kinakailangan mag-alkohol kami. Kinakailangan daw protektado tayo palagi. Alam niyo po, kaya ngayon pa lang minamahal na alala ko, talagang itinuturo na ng mga lingkod ng Diyos, ng propeta ng Diyos, itong mga bagay na ito. Ibig sabihin, hindi na to bago sa atin. Matagal nang itinuturo ng banal na iglesyang ito. Kaya totoong tayo po'y sumusunod talaga sa sinasabing kalinisan. Godliness, hallelujah, cleanliness is good, next to godliness. Ibig sabihin, itong ating po ngayong pagpupuro ng ating mga sarili, itong dumating na pandemya na ito, talagang sinasala na tayo ng gusto ng ating mahal na Panginoon. Karapat dapat tayong tumanggap ng kanyang mga pangako, ang langit at ang buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay at yung ialay na bata, maminamahal, right after ng ating closing prayer, pumunta na lang po dito sa harapan pagkatapos ng lihans upang ialay na po yung inyo pong mahal na supling. Tayo pong lahat ay tumayo at tayo na po magpasalamat sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah sa araw na ito. At ating tinatawagan ating beloved Elder Brother Salde D. Guzman upang tayo po ay samahan sa ating closing prayer nang tayo po ay ingatan ng ating pinakamamalapit sa ating pag-uwi sa ating mga kanya-kanya mga tahanan. Praise the Lord. Glory to Jesus. Praise the Lord po. Dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan pinakamamalapan ni Kristo. Kami po ay nagpupuripas sa salamat, mahal na Panginoon, po namin kalusugan, kalakasan na nagmumula sa iyo, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa maghapon, mahal na Panginoon, aming paglilingkod, pangkaway, sambahin namin sa Espiritu at katotohanan, pasalamatan ka namin sa lahat ng kabutang kagandaan mo sa aming buhay. Na yung pinagpalat na ilangasan, mahal na Panginoon, mula sa pag-iimsi, sa makalangit na awiting joyful at solemn song, sa buhay ng patutuyo, mga anak, mahal na Panginoon, sa espesyal na awitin po, mahal na Panginoon ng aming beloved adult squad, children squad, mahal na Panginoon sa special na awitin po ng aming youth single squad, mahal na Panginoon maging sa special na awitin po para sa pag-aalala, mahal na Panginoon sa Mother's Day, mahal na Panginoon na silang ginamit mo, kami silang sa mundong ito, mag-aruga, magpalaki sa baga tulong mo, mahal na Panginoon. Ano po sa special na awitin po namin youth single squad combined with Finest Generation Choir, mahal na Panginoon. Salamat po sa pagkilos mo na mainam sa aming kalagitnaan. Mahal na Panginoon ang siyang tanglaw gabay sa lamin. Aming mahal na Panginoon kagalak at kalakasan. Mahal na Panginoon na madama namin yung matamis na presensya. Mahal na Panginoon tangin namin kayamanan. Mahal na Panginoon. Higit at lubos po namin pinasasalamatan sa iyo. Mahal na Panginoon dakilang banghelyo ng kaligtasan. Nadala po ng aming ibig ng mga ngaral na siyang tanglaw gabay sa lamin ng aming buhay. Salamat po sa karunungan at pagkaunawa, mahal na Panginoon, aming may pamuhay ito sa bagat tulong mo, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa bahagi ng pagbibigay namin kapatandog na siyang susi ng pagpapala, mahal na Panginoon. Salamat po. At sa araw po, mahal na Panginoon, ng Wednesday, mahal na Panginoon, aming midweek service, mahal na Panginoon. Nawa po ang lahat ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, naririto, wala dito, makasama at makapiling po namin sa paglilingkod sa iyo sa huling araw na ito na mapanganib. Mahal na Panginoon, mga salot na lumalaganap, mahal na Panginoon, mga aksidente, ang tanging makapagliligtas lang sa amin, mahal na Panginoon, itong aming ginagawa, naging matapat sa paglilingkod sa iyo, higit sa lahat. Mahal na Panginoon, sa nalalapit ng pagbabalik kaligtasan buhay na walang hanggan at patuloy namin dinadalangin, mahal na Panginoon, ang aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Walang imposible sa iyo, mahal na Panginoon, kabagan mo kami, aming kagalakan na muli mo siyang itayo sa iyong banal na pulpito, mahal na Panginoon. Salamat po sa samantalangin pag-iwalay kung paano kami pinarating maluwalhati sa lugar na ito, mahal na Panginoon, samahan mo po ang bawat isa sa amin. Mahal na Panginoon, ligtas sa maluwalhati sa kanya-kanyang tahanan, mahal na Panginoon, sumaamin ang kapayapaan, kagalakan, higit sa lahat ang pag-ibig. Sa lahat ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, maging sa aming kapwa-tao.
Salamat po, mahal na Panginoon, sa pangkalatang panalangin po na aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Amen and amen. Praise the Lord.